Ayan, magandang araw Pilipinas. Ayan, welcome to grand live streaming of CNS Vlog PS. Ayan, magandang hapon sa inyo lahat. Good day. Ayan, magandang tanghali. Ayan, good morning sa ibang bansa. Ayan. Maraming salamat sa nakatutok ngayon sa LS ni CNS Vlog PS. Ayan, welcome po kayo sa aking grand live streaming. Ayan, maraming salamat sa mga nakatutok ngayon sa LS ni Idol Kid. Maraming salamat sa mga nagpa-member. Ayan, si Malen Emanel, Aiza Latigay, at guwapo si Kuya Renz Villamiano. Ayan. One of my member ngayon, si Kuya Renz, kahit wala siya dito. Ayan. Shoutout sa iyo, Kuya Renz. Magandang hapon. Ayan. Ay, medyo dabaw na tayo. Dito na lang tayo. Kung naka-live ngayon, ayan. Camille's TV, hi po Kuya Renz. Ayan, gwapo ngayon sa iyo, gwapo Uncle CNS. Yes. Ayan, Chupes Universe, sana all. Ayan, may santahat. Ayan, may santahat. Ayan. Medyo mainit nga. Ayan, mainit nga ang aking santahat. Mamaya tatanggalin natin at babatiin ko na rin kayo ng advance Merry Christmas po sa inyong lahat. Ayan, maraming salamat sa mga nakatutok sa LS ngayon yan. Ayan. Ganda ng bahay. Ganda ng bahay. Background lang yan, bro. Ayan. Ayan. Ikaw na lang ang inihantay ni Mami para mag-start. Ayan. Mag-start na yaw, sabi ni Kuya Renz Villamiano. Ayan, Camille's TV. Maraming salamat, gwapo. Ayan. Simple lot. Yan, maraming salamat. At shout out kay Madam Kristen Telly. Ayan, nasa taas to ba? Ayan, shout out kay Madam Kristen Telly. Yes po, magandang araw sa inyong lahat. Ayan, aming magandang secretary ng Team Alliance. Shout out sa lahat. Ayan, off campus, Madam. Ayan. Hello po, magandang tanghali, magandang hapon, magandang umaga or gabi kung nasan man kayo ngayon. Ayan, welcome po sa grand live stream ni Medyas King. May Santa Claus hat ngayon. Ako wala, nakakahiya naman. May edit nga eh. Kaya lang talaga, sabi ko bago mag-open yan, isusot ko ang aking hat. Ayan, shoutout sa mga dito shoutout sa mga medyas dyan sa likuran mo. Meron kang dyan, tatlong medyas. Yan. Grabe. Nakilala tuloy tayo sa medyas. Ayan. Maraming salamat kay Maygin Vlogs. Ayan, shoutout sa iyo. At salamat sa pagtutok sa aking videos. Ayan, pinuporsige kasi nila na maging 1,000 views ang aking tawag nito, ang aking video na yan. Kasama niya si classmate niya, si Pope. Ang aking pamangkin yan, si Paing Ocampo. Maraming salamat sa inyong dalawa dyan. Ayan. Yes, hello, Mami G, Mami Lot. Annyeong. Ayan, shoutout pala kayo, Mami G. Yan ka mo production. Ayan, medyo lumubog na. Yes. Ang mga mami. Oo, ang mga mami na mga internet sensation. Ayan. At ang Team SLL, of course. Team Alliance, Team Advocate. Hello. Yes. Shout out din sa Solid SLL. Ayan. Kamusta? Camille! Annyeong! Ayan. Mamaya may pa-premiere tayo. Ayan, 3 p.m. Ayan, sunod-sunod yung premiere natin. 3 p.m., 3:30, 4:30, at 5:30, 6:30. Ayan, may mga premiere po tayo. Maging active lang po doon sa ating mga pa-premiere. Ayan. Yes. Kailangan natin maging active. Yan, may ipapamigay po tayo mga pajikas natin dyan. At yung mga nagbakas, ayan, babangitin ko lang yung mga nagbakas doon sa mga description box. Ayan, may ipapamigay tayo ng 7,000 pesos. Wow! Ayan, lahat po
pamigay ni si Inas Vlog. At the same time, yung mga member ko na hindi pa rin member, ayan, hindi pa rin member, na gustong magpa-member, ayan, magpa-member na po kayo para masama po kayo doon sa paroleta natin. Yun, may Yes. papamigay po akong 6,000 pesos para sa aking mga member. Ayan, magpa-member na po kayo at maraming salamat sa mga bago kong member ngayon. Ayan, si Malid Emanel, Aiza Latigay, at si Kuya Renz Bello. Sana all. Ayan. Shoutout sa mga nag-rejoin at sa mga new members dyan. Mabuhay kayong lahat. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat yan. Ayan, nakakanibago. Mukhang hindi na ako pang Grand LSU. Dito sa we're so Christmas. Our colors is so Christmas. Tingnan mo, you are red and I'm green. O, di ba? Bongga. Mukhang luntian ko na talaga. Ayan. Pasko na yung kulay natin. Shout out to 70 million people in the house. Yan. Maraming salamat sa pagtutok sa Grand LS ni Tinas Vlog. Yes. Maraming salamat. At tambay lang kayo dyan. At maya-maya may pag-premier tayo. Maging active at marami tayong bubunutin mga pajikas natin. Yes. Okay. Ayan, shoutout kay Mami G. Ayan, andyan, nakatutok sa LS natin. Yan, Rose Fabrication. Ayan, maraming salamat sa iyo, Bayaw, Rose Fabrication. Salamat sa pagpasyal. Ayan. Si Amazing Loklok. Ayan, nandiyan na rin. Tamtak Dan, Idol. Ayan. Tamtak Post. Ayan, nag-love shoutout po sa lahat. Ayan. Maraming salamat. At mamaya may mag-guest tayo. Ayan, si yes. Guest, may mga sessionistas ba mamaya, Tito Celso? May mga ngaroling later. May mga ngaroling sa atin mamaya. Yes, ihanda na po natin. Mga barya-barya natin dyan. Charot lang ha. Seryoso. Barya talaga. Ayan. Okay, sige. Okay, Tito Celso, sige, pray na muna tayo para makapag-start na. Yes. Okay, sige, let's go. Okay, ayan, shoutout po sa inyong lahat, mga Team Solid SLL, Team Alliance, Team Advocate, at sa lahat pa po ng mga team dyan ang hindi ko nabanggit, lahat ng nagagapuhan, nagagandahang mga audience natin sa ibaba. Let's start po, and to start our program, let's pray po muna. Let's start our program with an opening prayer. So, let's go. Ayan, sige. Papatay muna ako ng video. Okay, let's pray po everyone. Samahan nyo kami. Ayan. So, Lord, lumalapit po kami sa inyo ngayon and we humble ourselves. Tinataas po namin sa inyo yung Grand LS ni Tito Celso, ni CNS Vlogs PH. And we are praying, Panginoon, na maging successful po ito at maging blessing po ang program na ito. Kasama yung mga hosts at lahat po ng sponsors and of course sa kanila po na bumubuo ng Quad LS na ito. We also pray, Panginoon, na maging biyaya po ito sa mga participants, sa lahat po ng pupunta sa LS, sa mga audience, Lord, at magbibigay po sa kanila ng saya and kahit konting tulong po and blessing ngayong Christmas, Lord, at makakatulong sa kanilang mga pangangailangan kahit konti in financial. And we pray, Lord, na kayo po ang mag-restore ng aming kalakasan at ng joy sa bawat isa at i-bless niyo po kami ng pusong mapagpatawad at mapagbigay, lalo na po ngayong Pasko. And also, we are praying na yung spirit po ng Christmas, yung mga ibabaw sa amin sa kabila ng aming mga differences. Yun. So, lastly, Lord, we just want to honor you through this activity and lahat-lahat po ng success, ng kaayusan ng LS na ito ay ibinabalik po namin sa inyo. Maraming salamat po. In the name of our Lord Jesus Christ, we pray. Amen. Ayan. Ay, salamat. God bless. Yan, God bless po sa inyo lahat. Yan, maraming salamat. At Hapon Ako TV, yan, salamat sa pagpasyal mo. Ayan, welcome. Madam AJ Kusanet Channel. Ayan, shout out sa iyo. Mamas 5 Kilos. Ayan, maraming salamat po sa inyo lahat. Violeta, nandiyan na rin. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat yan. Amen. Yes, thank you so much. And thank you so much po sa inyo lahat. Mamaya 3 p.m. Ayan, Ate Chope,
Ayan, hindi ko Sino ba uy, hello, hello sa inyo lahat diyan, baka may bumati sa'kin hindi ko nabati. Ang feeling. Yes, mabilis, Hindi ko na mabilis ang ating nakikita, pagka-chat. Ayan, pasensya na yung hindi nababasa. Ayan, maraming thank you. Ayan. Maraming salamat ay sa Latigay. Chupis World, ayan, Chupis Universe. Ayan, maraming salamat. Mamas 5 kilos, ayan, Cory Estrada, Hansel, ayan, nandyan po siyan lahat. Tapos ako TV, out na ako, uncle, di ako makatambay. Pasok na po, ayan, sabi niya, ako na ako TV. Ate Ayan, shout out sa iyo, Chopet. attorney. Ayan na po, ako na ako TV. Yes, yes. Ayan. Genevieve Hapon ako Alcano, ayan, TV, shout hello out po. sa Solid SLL, nandiyan na rin. Ayan, Simply Lot, ayan, Violet Silo at Violeta Batibot. Ayan. Ayan, may work ako ngayon and ang gabi, yan, paalis na to. Yan, sabi niya. Yan, salamat sa pagpasyal mo, attorney. Ako na po. Yan, maraming salamat. AJ Kasanet Channel, may galag shout out, inaanak, at may Jim Vlog. Ayan, shout out. Ayan, Camille TV, Mamas 5 Kilos. Yan, salamat. Tutok at shout out sa 24 million in the house. Ayan, tutok lang kayo sa Grand LS. CNS Vlog. Yes, at manatiling active. Active talaga. Yesterday. Active talaga. At shoutout din pala kay MGO Albert yan. Marinong Gala Official at shoutout sa aming team. Ayan, Team Alaga. Shoutout MGO. Maraming salamat sa iyong partisipasyon dito sa Grand LS ni Tito Celso. At shoutout din kay Redi Yan Dasitas. Salamat din at na nakatuto kayo dyan sa LS. Salamat sa Pascal yan. Renz Belliam yan. Congrats to Uncle Kines Vlog. Ayan for Grand LS today. Yes. Yahoo, go. Yes, maraming salamat Kuya Renz. Ayan, tambay lang kayo dyan. Tutok sa LS ni at may maya paparapit po tayo at may mga pa-premier po tayo magiging. Yes. Shoutout sa iyo, madam. Long time no see na naman. Ayan. Ayan. Hinahanda ko lang po yung mga link ng ating mga premieres, ng ating mga nagagapuhan at nagagandahang magpe-premiere. Sana all may premiere. Shoutout sa inyo dyan. Diba? Shoutout din kay shoutout din kay Ate Simply Lodlot, ang aking tawag nito, quad collaboration LS, si Samo Production, Mami at si Engineer sa Singapore. Yan, shoutout sa mga kasama ko dito. Ayan, nandito na yung si Bunso. Yan, Kyra. Hello, Kuya. Marinang Galaw Official, Manilot at Simply Lotot. AD Kasanet Channel. Ayan, may galaw shoutout. NGO, Marinang Galaw Official. Guwapo, idol. Red Stallion yan, sabi ni Marinang Galaw Official. Ay, guwapo talaga yan. Walang duda. I agree. Hello, Kuya Albert. Yan, may galaw shoutout. Sabi ni Bunso. Yan, videographer. Ayan, si Bunso, ang magaling kong mag-edit ng mga videos ko. Maraming salamat. Ayan. Hello, Kera Yahoo. Sabi ni Red William yan, Jennifer Alcano. Yan, salamat. Mama, 5 kilos, kilo at Jane. Galing. Shout out sa 28 million in the house. Ayan, tutok lang at abang-abang lang. Mamaya, asan ba yung mga bubunutin natin mamaya? Grabe, yung mga pa-entry natin. Binilang ko, umabot ng humigit kumulang sa 5,000 na entry doon sa description. Yun. Ilan kaya yung entries ko dyan sa 5,000 na yan? Parang ilan lang nakita ko sa YouTube. Ayan. Shoutout sa mga maraming entries dyan, 5,000. Baka yung 4,000 dyan, inyo na. Sige na. Ayan. Kami wala. Ako hindi magpa-entry ng bonggang-bongga. Maraming si Red Official yan. Mga solid SLL, sina Violeta, sina tawag nito, sina Aisa Latiga, yung maraming mga pa-entry. Ayan. Wala, tapos na ito, nakita yung tawag dito. Ang daming pa-entries. Madami ito. Sana all. Madami ito. Ako talaga totally nagupit nito, Tin. Ako nagupit. Pinagtyagaan ko talaga ito na ako mismo nagupit nito. Kaya, as in, gunting lang, Tito Celso? Wala kang ganon? Yung paper cutter? Wala. Ito yung... Ay, ang bongga mo naman.
Ito nga yung gunting na tinanggupit ko, ayan, edi na ang sakit sa ano pinagtyagaan. niyan, sa ganito, Talagang sa buto. talagang grabe talaga. Ganito kadami ang aking, Oh my mga gosh! bukas do'n sa Ay, mga ang video bongga, may namin. magandang umakyat. Ayoko na, wala na, may nanalo na sa kagandahan, nandiyan na si Wala na, Charmaine patay na Gamo tayo Production. diyan. Yung Gamo Production na nasa taas ngayon, grabe pamalakasan yung profile Aba, niyan. bongga Shoutout sa'yo, Mami G. Koreana lang yung TP natin diyan, Ma'am Shia. Ayan, umakyat. Ayan, shoutout sa'yo, Mami G, Gamo Aki Production. din si Mami Lot, Tito Celso. Bakit yung Yan, akyat yan mamaya si Ate Lot yan. Shoutout sa'yo, Ate Lot. Akyat ka ba? Ayan. Yes, may Donya na umakyat. Yes. Oo nga, Ang red kasi carpet. kaya sabi ni MJ, grabe binilang talaga. Kasi nga, yung bawat tawag nito, bawat papel na bond paper, mayroong 30 na entry na nakalagay doon. So, ginugupit ko yon. So, nung binilang ko, nasa 140 times 30, nasa 4,200. Nung ginupit ko yun, Oh, plus yung mga dinagdag ko pa. So, talagang umabot halos ito ng 5,000 na nagbakas doon sa mga video na nilapag namin. Kaya madami bonggang-bonggang talaga. 5K. So, yun na nga, yung mga mananalo naman dito, yun, laan ako ng 7,000 na 7,000 pesos. Ayan. Yun ang aking pamaskong handog ni Tina. O, di ba? Bongga talaga. Thank you so much for Santa Claus. Ang bongga ni Tito Celso, Santa Claus sa Santa Claus. Di ba? Palagi dito ako nakahawak. Akala ko Ano? nandito yung puti ko. Nandito pala sa kabila. Yung Tito Celso, ganun mo. Parang Akala ko graduation nandito. lang. May gaganon. Grabe. Camille! Meijin Haller! Ganda! Ma'am Kat! Anyong! Ate Wella! Ate Zenny! Ayan. Ate Elaine! Haller! Salamat sa iyo, Ma'am Kat. Salamat sa pagtutok yan. Yan, Merry Christmas. Yan, Marinong Gawa Official! Hello! Yes. Ayan dyan na si Mama, Chris Endol. Ayan, sige Mama, BG ka lang dyan. Kailangan active ka forever. Maging active kayo hanggat gusto nyo. Ayan, shoutout kay Ricardo Soriano. Nandito na ba? Nakatutok na ba tayo? Wala si Papa. Sabi ko nga, invite ko. Napaka-hectic talaga na schedule ni Ricardo Soriano. Opo. Iba talaga pag in demand. Ay, shoutout sa Teddy Bear. Ayun, in demand talaga. Ayun, no, si Mami Jean. Teddy Bear. Ayan, presenting the Teddy Bear of Mommy G. Hi, Ate Mayet. OMG, nagdadating na ang Team Maingay. Anyo, saya Team Maingay. Mag-ingay lang kayo hanggat gusto nyo. Ayan, shoutout kay Mayet. Ayan, Makarilay. Yes. Shoutout sa iyo. May 3 pa-heart. May Jen Vlog. Yan, Best William yan. Nag-love shoutout po. Ganda yun. May Jen Vlog. Ganda yarn. Sana all ganda yarn, di ba? Ganda yun. Di ba? Nagmi-millennial na ako kasi yung mga anak ko may millennial sa akin. Natututo na ako ng millennial. Why not, Tito Celso? You should be. Ayan. Parehas kayo nila Mami Lot, nila Mami G. Nagiging millennial na kayong tatlo. Millennial na talaga. Ayan. Jose Mario de la Cruz. Hello po. Magandang hapon sa lahat. Yan. Magandang hapon sa iyo, Jose Mario de la Cruz. Maraming salamat sa pag-special. Tutok lang. Yan, may mga pabigay tayo mga pa-GCash. Mamaya, active lang kayo doon sa premiere. Ayan, 3 PM. Yan, malapit na. Nag-out na kayo, ma. Ang aga nyo naman nag-out. Ano yan? May gala kayo, tapos hindi nyo ako sinasama. You're so unfair. Ayan. Unfair talaga. Ayan. Tusok po, sabi ni Eldes Amposta. VNC family. Hello sa magandang nanay ni Tintin, Christine Dol. Ayan, may galag shoutout ba? Sabi niya. Ayan, hello daw ma, sabi ni Mami Lottie. Shaira, ganda. Ate Violeta. Ayan, nag-out kami. Sana manalo kami ngayon. Ayan, sabi niya. Na, lahat po ng walang entries dyan, mga first time nyo, ayan, lahat po ng first time
first timers, ayan, magdiwang kayo dahil may paraffle sa inyo later. Basta manatili kayong active forever. Okay? Ayan. Ayun. Jose Mario de la Cruz. Ayun. Ayan, hello kay Kuya Jose Mario de la Cruz, ang husband ni Ate Grace na isa ring maganda. Si Ate Grace, katrabaho yun ni Mama. Nandyan ba si Ate Grace? Parang hindi ko siya nakita. Ayun. Nakatutok. Grabe. Ayun. Ayun na, Tito Celso, nagdadatingan ng mga katrabaho ni Mama. Oo. Ayun, maraming salamat sa kahit hectic ang schedule naman ni Ricardo Soriano. Ayan naman ang kanyang may bahay at ang kanyang mga BFF. Yan, nakatutok sa LS ni Sidas Vlog PSN. Hi po sa inyo lahat dyan at maraming salamat sa pagpasyal sa Grand LS. Yes. Pamain sa teddy bear, sabi ni Mama's 5 kiddos. Yes, oo nga po, nagtago na ulit yung ating bear, si Mama Bear. Ayan. Tago na siya. Kyra, Bel Serrano, Camille TV. Ayan, regular shoutout sa inyo lahat. Ayan, Legend Vlog, maraming salamat. Johan Yomol, aking pamangkin. Yan, shoutout. At maraming salamat din. Yan, akyat ka ba, Ate Lot? Ayan, akyat ka para mag-puntahan tayo dito. Ayan. Ay, naku, pagkantahan, exit ako dyan. Maraming salamat. Oh my goodness. Kantahan talaga, President Denny. Mukhang mapapalabang ka dito. Ayan, untahan lang, hindi kantahan. Ano lang ako mga pangsabayang bigkasan lang tayo, ganun. Pero hindi tayo, walang tono. Ganun. Ayan, sabi ni Bunso, Shaira, hello po, Ate at Mayan Vlog. Ayan, pa-heart ni Bunso. Ayan, maraming salamat Bunso, Shaira. Ayan. Dan kayo po, Uncle. Ayan, Yahoo. Ayan, maraming salamat Kuya Renz Villamiano. At sa mga nagpa-member sa akin, ayan, kasama na po kayo mamaya. May padalawang entry po ako dun sa ruleta. Ayan, at the same time, ayan, ngayon, magmamanual tayo. Kasama dapat ito sa description box. Yun, no? Ayan, may dagdag na naman tayo. Ballpen na gagamitin natin. Ayan. Tama mo nga, no? Tigli limang entry. Yung si Malin Emanel, Aiza Latigay, at si Red William nga. Tama mo sa description ba? Gupitin. Ayan, maraming salamat po ulit sa mga nagpapa-member, nagpapalipat dyan, nag-i-invite, nag-share, at kung ano-ano pa, basta manatiling active. Maraming salamat po. Ayan. Tutuktuin tayo. Ayan, tutuktuin tayo, sabi ni Ate Cynthia. Yes. Yes. Yan, shared, sabi ni Camille TV. Ayan, gwapong case sa'yo. Yung blue pala sa likod mo, Uncle. Ayan, yung hindi na-cover ng green screen. Oo, ano ba to si Paeng? Oo, bro, mukhang natakpan lang yung tawag nito, yung pinaka-frame ni Selma. Pero kasi Tito Celso, maganda siya. Hindi siya mukhang hindi siya mukhang another thing. Hindi siya mukhang another world. Mukhang magkarugtong actually. Akala mo nasa likod lang na nakadikit. Mukha lang siyang design sa likod. Lahat talaga napapansin ni Paeng, sabi ni Camilo, ayan na Paeng. Lahat daw talaga pinapansin mo. Hansel, Zenny Caldeo, Solid SLL, Hansel. Donya, yung Gama Production na nakaakyat. Oo, Donya yan. Kaya sabi ni bro. Ayan. Ayan, Elaine. So wala yatang nakaset na premiere po si Kuya Engineer. Wala siya. Opo. Kaya so pwede tayong magbunot. Ayan, pwede tayong magbunot ng 3 o'clock. Ayan, wala palang premiere si Engineer sa Singapore. Ayan. Yes. Mukhang hectic rin ang schedule ni Kuya. Nung pumunta nga ako sa LS din ni Engineer, yan akyat si Mami G, yung mukhang busy nga si Engineer, si Madam, si Mami G ang naging host. Opo.
ang nagmo-moderate. Yes, Malene Manel, Aiza Latigay, saka si Kuya Renz Villamiano. Yan, isama mo sa description box yan. Kasi nagpa-member sa akin. Gugupitin, manual to. Alam na this. Pag nanalo ito, pag sulat ni Bunso ngayon, ito yung mga bago kong member. Opo. Shoutout kay May dyan na napakasipag. Go lang ng go, May. Yan, mamaya akit yan si May. Yan ang ating Yun, guest. Akit kami, ay abangan ko yan. Kailangan nasa gitna si May, tapos kami nasa gilid. Ayaw ni Bunso, hindi daw siya nag-practice. Kasi Tito Celso, sinabi mo dapat surprise lang. Binigla no? Si Kuya Paeng, ito na. Idadagdag natin to, si Malin Emanel, si Aiza Latigay, si Kuya Renz na, kula pa. DJ muna, Uncle. Patapos na tong premiere ni SLL. Sige lang, go lang. Shoutout sa mga ano dyan, mga editor. Editor-in-chief, charot. Go lang ng go. Mega love shoutout sa lahat ng solid SLL. Sabi po ni Mama's 5 kilos. Habang nagugupit ako, Ting, ikaw muna magbasa dyan. Sige lang, Tito Celso. Gusto ko yan yung pagbabasa. Hindi ako nahuhuli dyan. Never akong na-late sa pagbabasa. Lagi akong nakakasabay sa flow ng live chat. Tama. Tama ka dyan kasi hindi mo binabasa lahat. Naalala ko na naman, Tin. Ayan. Nagalit na naman si Tito Jun sa'yo. Ayan, hindi mo binabasa yung message niya. Oo nga. Uy, wala pa si Tito Jun dito. Shoutout kay Tito Jun Quintero. Nasaan ka na po? Nauna ako sa inyo now. Simply Lot nagpalipad ng 499 million pesos. Oh my gosh! Grabe! Ang aking maagang pamasko. Ayan, maraming salamat sa aking ate Simply Lot. Yes, grabe naman talaga ang SLL. Ayan, alam mo, Tin, yan ang salarin kung bakit pumasok ako sa YouTube. Oo nga, opo. Lahat naman po yata tayo. Siya ang salarin, kaya kaya ngayong nandito tayo, Mami Lot, baka naman, kayo na rin bahala sa amin. Ayan. Merry Christmas, ito na ang pamasko ko sa'yo. Ayan, pamasko na daw yung pamasko sa akin, maagang pamasko. Tapos may kasama na itong pine trees. Wala nang dagdag. Ayan. Asan ba yung ating? Ito pala. Ayan, ipapasok ko na. Mami Lord, wala na daw bandagdag. Mamaya, ngayon kulay yellow, mamaya may pakulay red yan, Tito Celso. Kaya, hintayin nyo lang. Ayan. Pinressure si Mami Lord. Ayan, Aiza Latigay, ito yung pa-entry do sa description box. At ito kay Kuya Renz Villamiano. Ayan. Yes. Ayan. At kay Malin Emanel. Yes, bongga-bongga mo entry. Kasama na rin kayo sa Roleta mamaya. Camille Stevie, AJ Kusinat Shannon, hello po. Bel Serrano, Solid SLL, Simply Lot, may 3 puso pa bukod sa 3 pine trees. And sabi po ni Hansel ng Solid SLL, Yahoo! At may 3 palakpak. Si Camille naman may 2 green na puso. Ano kayang ibig sabihin ng green na puso ni Camille? Camille, ano yarn? Marami na akong entry dahil nagpalipad ako, sabi ni Mami Lot. Dito sa tapos puro nabunot din si Mami Lot. Yung pamasko niya sa inyo, nabalik sa kanya. Kasama ko ba sa entry yan, Ate Lot? Yung palipad mo? Tapos i-re-roll mo lang. Parang ginulo mo lang yung aking Grand LS. Ginulo talaga. Ayan, Mami Lot, ginulo lang daw tapos niyo. Tapos sinasabi mo maagang pamasko. Paano na sa Pasko wala na pala akong pamasko. Ayan, pinalipad mo na sa akin. Pina-feel lang muna sa inyo. Tapos pamasko nyo na rin daw po yun sa kanya para quits. Ayan. Si Mami Lot, malaki ang chance na manalo kasi marami siyang entry. Sabi po ni Camille Stevie. Yes. May mga entry yan si Ate Lot. Hindi ko alam kung paano gagawin pag nabunot yan. Baka i-re-roll din yan. Baka nga, no? Tito Celso, feeling ko din po. Bala ko nga nung nakaraan, ikausapan si Ate Lot kasi marami siyang entry.
baka po pwede ka akong gawin na lang, Christine Telly, kasi hindi nag-a-attend sa LS. Pwede Tito Cel. Ang bright talaga ni Tito Cel. So, grabe. May, narinig mo yun, May? May. Hindi, kung agree si Ate Lot yan. Kung agree. Kung hindi naman, hindi ko oo nga gagawin pala, yan. may permission pa pala. Wag muna. Ayan, shoutout po sa lahat ng mga Kailangan. nagbi-BG dyan ha. Hindi ko na nababasa kasi alam nyo naman, ang galing-galing kong magbasa. Sana all maraming entries. Yahoo, sabi po ni Kuya Renz Villamiano na napakagwapo. Ayan. And then, member na kayo guys para manalo. Grabe kayo. Ako talaga ang salarin. Yes, Ate Lot, kayo talaga ang salarin. Ikaw talaga ang mentor. Yan. Shoutout pala, mamaya abangan yung aking premiere. Yan. Si Ate Lot talaga ang aking mentor yan sa YouTube. Yan. Kung hindi dahil sa kanya, yan. Wala ako ngayon dito sa mga grand islands na ito. Kaya siya talaga ang salarin dito. Oo nga eh. Isa lamang akong hamak na naboboard nung mga panahon ng lockdown noon habang nagkaklase. Anak, may pa-entry ulit tayo. Si may pa-member. Ayan, maraming salamat. 5 entry ulit. Uy, si Ate Lynn! At kasama din ulit sa ruleta mamaya. 2 Anyong, Ate Lynn. Ayan, anyong sa'yo. Lin, yan, maraming salamat. Hello, Joanna Balmores na may 3 puso. Grabe, marami na akong members ngayon. May git 40 na ang aking members. At shout out yan. Yan, may premiere ako mamaya. Panoorin nyo ang aking premiere. Yan. May maganda akong balita. Wow. Bonggang-bongga yan yung premiere. Magandang balita. Ayun, bakit na? Ayun sayang nito isang entry. Bakit nandito si Shaira Day? Ba't napunta to dito? Dito sa baka meron pa dyan sa gilid-gilid mo, Christine Telly naman, paki-double check po. Ay, sure ako wala. Kasi hindi ka nag-attend ng LS. Grabe naman. Grabe ka sa akin, wala agad. Ayan. Yan, si Ren Official yan. Maraming entry sa akin yan. Pero yung Christine Telly. Si Ren Official di natutulog yun. Nagpapa-entry lang pag madaling araw. Grabe. Auntie Simply Lotlot, hello po. Mega love shoutout. Sabi ni Elaine at sabi ni Maygene. Ate Elaine, Ate Hansel, virtual hug sa inyong dalawa. And then Cory Estrada, mega love shoutout. Lynn, si Mami Lot, ayan, tawa siya ng tawa. Hindi ko alam kung dahil ibibigay sa akin yung entries niya o dahil siya yung salarin. Yan. Joanna Balmores, mega love shoutout. Sabi po ni Jennifer Alcano. Sabi naman ni Elaine, hello Len, mega love shoutout. And sabi ni Joanna Balmores, Don invited by May, friend Jennifer Alcano. Bonggang-bongga yung maraming friend. Tapos ini-invite dito sa LS ni Tito Cel. So mabuhay kayong lahat. Ayan. Next. Ayan. Ito yung entry ni Linlin. Ayan. Ilalagay natin dito. Ayan, dami dito. Ate Lynn. Grabe yan. Halloween natin mamaya. Ang dami na nito. Ayan. Grabe. Okay. And then, si Maygene, sabi ni Ate Elaine, hello po, isang mainit na hapon sa inyo. Sabi po ni Marlene Cinco. Hello sa iyo dyan. Marlene Cinco. Ayan, nakakain ko yung hair ko na kulay pink. Marinong Gala Official. Ayan, naka-thanks doc ng 3. And then, Roms Fabrication. Dami mo ng member, Kuya Host. Oo nga po. Oo nga, marami na akong member. At yan, nasa 40 plus ng aking member. Yan, maraming nabudol na si Ines Vlogs PS. Yan. Sana all. Unbeatable. Nabudol talaga. Kaya maraming salamat. At may paglalaanan tayo dyan. Yan. Panoorin nyo yung premiere ko. Ay, parang excited ako dun sa premiere ni Tito Cel. So baka nakakaiyak yun. Yes. Ayan. Mamaya, magkaiyakan na naman tayo dyan. Para mag-apply na naman. Para mag-apply na naman tayo for monetization nito. 3 a.m. Yan, para po sa mga hindi nakakaalam, may mga 3 a.m. late talks na nagkakaiyakan na nagaganap.
Ate Simply Grabe. Lot, mega love shoutout sa'yo from Roms Fabrication. Renz Villamiano, Yahoo! Ayan, ang saya-saya ni Kuya Renz. Sana all happy. Majin Vlogs, may pa-virtual hug. Simply Lot, hello Roms Fabrication. Mega love shoutout sa'yo. Welay Olgina, Hansel, Jennifer Alcano, naka-BG ang ating mga solid SLL. Chelsea, ayan, si Roms Fabrication tumatawa. Dito Celso, tinatawa na kayo ni Roms Fabrication Ayan, dahil gwapo yan. marami na raw kayong nabudol. Ayan, Mm. gwapo. Alam mo, yung bayaw ko na yan, si Roms Fabrication, magaling yan. Tawag dito. Magaling pagdating sa mga sukatan kasi welder yan, si Ay, Roms Fabrication. Kaya nga, pag nag-attend ako ng LS na yan, yung mga gustong magpasukat yan, napakagaling magsukat niya ng aking bayaw si Roms Fabrication. Yan, magaling yan. At yan. gwapo yan, gwapo yan. Bayaw Ayan ko. ang pinakamahalaga talaga sa lahat. Yung gwapo ka. Ayan, Shoutout so sa shout out 29 sa million mga in the gusto house. magpasukat ha. Ayan, Wala na-miss na ko kayong ito. ibang hahanapin. Ayan, na-miss ko ito, yung mga ganitong Grand LS. Ayan. Oo nga, kulang tayo. Wala si Ren. Ayan, shout out po yan ng people na busy dahil kay Ome Quintero. Ayan, bahala kayong dalawa diyang magkapatid. Ayan, Mag-usap kayo. shoutout kay Ren Official. Baka wala din dito. Mukhang Opo. mukhang bumibili ng saging tin. Namakyaw ng saging sa palengke. Ayan. Ayan. Nandito na rin ang aking utol na si Jun Quintero, Julia Tegular. Ay, nandito si Tito Jun? Ayan, shoutout din nila. Ayun! Dali. Tito Jun, anyong. Hello. Ayan, may nagpa-member uli. Ayan, marami akong mabubudol ngayon. Yan. Budol talaga. Yan, maraming salamat. Kimi Dor. Uy, si Kimi Dor. Hello po, Kimi Dor, ang OFW. Entry na kayong dalawa. At the same time, idadagdag natin 5 pa bunot. Ayan, kasama doon sa description box. At may dalawa kayong pa-entry doon sa ruleta. Ayan, chance po kayo manalo. Ayan, 7,000 po. Ayan, ipapamigay ko doon sa ruleta. At the same time, ayan, para nagkabaliktad, 6,000 lang. Grabe ka, dinagdagan mo na naman si Ines. Sa ruleta, 6,000. Tapos sa mga pa-entry ko doon sa description box, ayan, 7,000. Bali, Yan, ang dami bongga. 15,000 ang ipapamigay ni CNS Vlogs PF. At nagpapasalamat ako, ayan, kay Madam AJ Cosinet Channel sa Yes. sponsor. Ayan, kay Madam Estrella Vyfield at kay Yes. siyempre kay Prof. Paing Ocampo. Ayan, Yes. sponsor din sa akin yan. Yes, si sana Ate Lot. all. At si Ate Lot, Diba? ayan, binigyan ako ng, pinaliparan ako ng 499 pero hindi siya nag-sponsor sa akin. tapos dito Celso, mabubunot pa siya ng multiple times, diba? Oo nga, tapos sabi niya, yun na daw ang pamasko ko, hindi na ako pwede mamasko. Grabe naman. Opo. Ayan. Hello, Madam. Maraming salamat. Hello, Kimi Dorang, OFW. Si Kimi Dorang, Madam Kimi Dorang. Ako to si Rentin. If you remember Rentin, baka hindi kasi kilala ni Madam si Christine Telly. Si Rentin lang yung kilala niya. Hindi ko makilala yung Christine Telly. Ako mas kilala ko yung Christine Telly kaysa doon sa Rentin. Sikat yan yung Christine Telly yun. Ayan. Ayan, hello po. Christine, basahin mo yung private chat, bebe. Okay. Ayan, wait lang po meron tayong... Ayan, mukhang naka-off ka pa rin si Mami G. Si Patas Mami G, mukhang ayan, entry ni Dorang OFW. Ayan. 4 p.m. Okay, noted, Ma'am Shi. Yan, sige. Ayan, alas 3:15, ayan, remind natin, ayan, magpapabunot na tayo doon sa ating pa-entry. Ayan, yung mga nagbakas doon sa description box. Ayan, unti-unti na tayo magbunot kasi tawag nito, maraming bubunutin nito. Yes, kaya, ayan, medyo ako, nagbibinalata ng very light. Kaya po yung mga nandiyan sa baba, manatili kayong active at lalong-lalo na kung may entries kayo, para hindi mapunta sa akin, mag-present kayo agad. Lalo-lalo na yung kay Mami Lot. Nag-i-interesan yung entry ni Mami Lot. Sabi ni, ayan, magbabasa na ako ulit. Wait lang, ha?
Hello, Kimi Dorang OFW, sabi ni Simply Lot Lot. Mga tulog pa sila ate, sabi po ni Tito June. Madam AJ Kusinet Channel, Mega Love, shoutout, kamusta ka na? Sabi po ni Kimi Dorang. Theophilus Universe, ayan, may 3 puso na kumikinang-kinang, sana all. And Admin Rose, but, hello po, na napaka-iksi ng pangalan. Madam Kimi Dorang, stay ka lang po. Stay lang po, other account ko sa SLS ni Ate Kate. Ayan. Ano si May Jean. Lex Vlog. Hello, Lex Vlog. Naka-BG. Ay, ko pala yan. Ano ba yan? Akala ko lalaki. Madam, dalawa kami Babae doon. yan, Yung isa babae. lalaki si Ren. Si Ren yung kilala pala ni Madam. Si Ren yun yung isa. Ayan, shoutout kay Camille's TV. Ayan, nagpa-member din. Ayan, ilista mo na sa 5 entries yan, Camille's TV. Ayan, maraming salamat sa iyo, Camille's TV. Ayan, may entry ka na, Ayan, yan, thank 5 you. para sa distribution box. At ay, mayroon ka rin pa entry yan sa Roleta, 2 entry. Ayan, tutok lang, Yes. tutok to win. Ayan. Mamaya 3 p.m. yan, bubunot na tayo doon sa mga nagbakas, yung mga pa-entry natin. Yes. 3 minutes na lang po. Tignan natin ang mga premiere kung naka-ready na. Si sila AJ ko sa channel, wala pa din akong makitang premiere nila until now. Yeah. So, anong nangyari? Ayan, sige magbasa muna tayo habang tayo ay nag-iintay. Next Saturday po, ang GLS ko, Madam Kimi Dorang, invite kita. Ayan, Madam Kimi, invite ka raw sa GLS ni Simply Lot Lot. Helen Vlog. Ayan, ano ba yan? Medyo na na yung ating lalamunan kung ano-ano nang lumalabas sa aking pagkatao ng mga salita. Yan ko si Kumidorang OFW. Yan, shoutout. Ngayon ko lang napansin. Jacket ang aking member. Yes. OFW. Ay, ayan pa na si AJ Kusinet. Wait lang po kasi meron tayong mga mensahe. Marlene Cinco, thank you. Jennifer Alcano to invite me here. Ayan, maraming salamat. Aalis ako later, Uncle. May service me sa church. Yan, God bless you. Grand Ellis Uncle. Maraming salamat. Enjoy po. Yan, sabi ni Camille. Ayan. Christian T. Alcantara, hello. Yan, may galag shoutout sa iyo. Christian T. Alcantara. Yan, tutok lang kayo dyan. Ayan, may mga palikas tayo mamaya. Yan. Ay, Tito Celso! Premier Christian Telly. Tito, wait lang po. Excuse lang. Nakakauwi yan. Wala daw premier din. Opo, wait lang po. Excuse me lang po sa ating mga audience. Kasi po, 1 minute na lang, 3 p.m. na. And si Mami G, si Gamma Production ay nakaset po pala ng 3 p.m. Kasi nga po, walang premiere si Kuya Engineer. So, siya yata yung nag-take ng slot. So, ngayon, ibababa na natin yung link ni Mami G, tas punta muna tayo doon. And then, babalik tayo. Guys, manatili kayong active forever dahil may bunutan. Okay? And may pa-entry. Dalawa bubunutan natin dyan kay Mami G after ng premiere. Yan, maging active lang kayo at bubunutin natin yan. Kukunin, hindi pa nakakit si Prof. Yan, kukuha Yesterday. Nito. Kaya magpaparoleta na. Kaya mong kuhanin na? Wala pa si Paing. Ano yun, Tito Celso? Yung active na yung active. Sa premiere. Pagbalik, yan, roleta kagad. Mabibigay tayo ng 100 gigas. Ayan po, naibaba na ni Christine Telly ang ating premiere from Gamma Production. Let's go sa punta na po tayo doon at mag-support. Ayan, maging active. Si Bunso na lang daw. Yan, si Bunso na lang daw, ang kukuha. Yan na lang magpaparoleta. Wala pa kasi si Paing kasi usapan namin na si Paing ang... Okay po, sige. Thank you, May. Yan, pa-support po natin. Ayan, ipipin natin yung Opo. Kay Mami G. Ayan, shoutout po sa lahat. Pa-support po yung nakapin. Yan, maging active lang pagkatapos ng premiere. Magbubunot tayo ng 100 pesos. Yan, Gcash. At the same time, start na po tayo ng mga pabunot natin, yung mga nagbaka sa description box, yung mga pa-entry.
Yan, OTW na raw sila. Thank you so much po sa inyong lahat. Let's go na. Ayan. Yan. Amazing look. Miss you. Yan, musta ka na? Yan, super, Super miss you. Ayan. Monica na. Yan, tinatanong. Kemi Dora. OFW. Amazing look. Lex Vlog. Yan, maraming salamat sa iyo, Lex Vlog. On the way na po sa premiere. Ayan. Si Lex Vlog pala, ito yung babae. Akala ko yung lalaki. Madam Christine, yan, pakikumusta mo ako kay Baby Rentin. Ayan, pakisabi, miss ko na siya. Ayan, sabi ni Dora OFW. Madam, alam mo ba dapat nandito ngayon si Ren, kaso lang may biglaang errand, ayun, may biglaang gawain kaya ayun. Minsan hindi natin may iwasan yung mga biglaan. Ang biglaan na yan, talagang hindi talaga maiwasan eh. Kaya wala siya, ayun. Pero baka mamaya humabol siya. Sige, kakamusta po kita. We miss you, madam. Yan, Salamat, pa-support po natin salamat. yung nakapin. Yan, premiere ni Gamo Production. Yes, let's go na doon. At maraming salamat din sa mga mga bonggang-bonggang maraming gadgets na nakatutok dito sa LS, tapos nakatutok din sa Premiere, at nakatutok pa sa ibang LS. Mabuhay kayo ang gusto nyo. Yan, kayo ang tunay na supporters talaga, solid supporters. Thumbs up po. Ay, si Ate Grace! Hello, Ate Grace! Kawork yan ni Mama, Tito Celso. Si Grace Gokong? Gokong? Bakit Gokong, Ate Grace, ang iyong last name dyan? Kasama ko ito sa Kwan. Ay, hindi ba? Yes. Ayan, shout out kay Madam Grace Gokong na inaangkin ni Madam Kristen Telly. Nakaibigan daw na kanyang mama. Shout out sa iyo. Salamat, Team Sangka. Yan, nandiyan si Rose Fabricado. Hello, Ate Grace. Wrong number ako. Patawarin mo ako right now. Ayan. Shout out Nagulat sa ako iyo, sa iyo, Team. Kasi palaging pumupunta rin sa akin yan. Binabakasan ko yung mga video din niya, si Madam Grace Gokong. Ayan. Alagad niya yan. Ang kanya main channel ay Grace Gokong. Tama ba, Madam Grace Gokong? Ikaw ba yan? Alagad mo yan. Ayan. Shout out, Joanna Balmores. Yan, 3 Berto lang. Yan. May galab shout out sa iyo, Joanna Balmores. Salamat. Nandito kami ngayon sa premiere. Ayan, nakapin. Baka gusto mong mag-support. Yan, pagbalik natin dito, may bubunutin tayong 2 100 Gcash. Yan. Maging active lang doon sa premiere. Yan. Pindutin mo yung link na nasa premiere. Nakapin. Ayan. Yan, talaga. Tito Celso, sabi natin, manatili kayong active. Kaya doon sa premiere ni Mami G, bonggang-bonggang active talaga sila. Yung light up talaga. Sunod-sunod na lang, mahihilo ka na lang. Ayun, active talaga yun. Nandito ako si Josh Babalos. Opo, masunurin sila ng bonggang-bongga. Oo nga. Grabe. Ayan. Ay, si Hanory, gising na. Ay, bakit yun? Bakit? Shoutout kay Hanory. Ayan, nakikita ba siya? Hindi siya nakikita. Ayan! Oo, si Hanory. Naglagas yung kanyang hair. Nag-shed. Asan ba yung ano ko? Ilan taon na ba yung team niya? Ano po, 2. 2 taon. Opo.
Siya ngayon ay taglagas. Bigas parang sa Japan. Yes. Tapos ang kasunod ay tagsibol. Di ba, Nuri? Kailangan sumibol ulit yung mga hair mo dyan. Dami-dami ng buhok dito. Kailang mayroon kang tawag nito. Akong Pang vacuum. pag-vacuum, may vacuum dapat. Natutulog yan kanina. Nagising na siya. Shoutout sa mga nakatulog na dyan at nagising na, nakapag-siesta na. Kamusta naman po kayo? Tutok na tayo sa LS ni CNS Vlogs PH. Paubos na yung kape ko. Parang gusto ko pa ulit. Nakakain ng kape ka ba dun sa isang araw? Ano lang po, isa or dalawa lang. Pero kapag busy, madami. Hindi ko pala talaga sa kape. Ayun. Yes? Love yan si Hanuri. Ayun, pwede. Kasama ka naman. Nakatutok ka naman sa LS ko. Ako, nakatutok naman si Diyos Mabalot. Ayun. So, pwede kong i-reroll yan. Ayan, mega love shoutout kay Madam Zali Lerio Channel. Ayan, mega love shoutout sa iyo, Madam. Ayan, tapos na. Shoutout daw sa iyo, Tin, sabi ni Madam Zali Lerio Channel. Ay, hello po! Ayan, Madam Zali Lerio Channel. Ayan, hello po sa inyo. Shoutout sa mga ka-FFT ko dyan. Ayan, maraming salamat sa Friends Forever team. Ay, maraming salamat. Kaya, Madam Estrella Byfield. Ayan, maraming salamat. Ka-FFT ko dyan. At kay Marinong Gala Official. Ayan, shoutout sa iyo, FTO. Ayan. Ay, andyan na si Kuya Alan. Kuya Saudi Boy TV, hello naman sa iyo dyan at sa iyong baby at sa iyong may bahay. Yan, may Kamusta? shoutout sa iyo, Idol Saudi Boy TV. Ayan. Shoutout sa aming team. Ayan, Team Alayan. Ayan, si Idol Saudi Boy TV. Thank you so much sa lahat ng nanatiling active at ng bonggang-bonggang mabilis na nag-chat ng mga emoji sa premiere ni Mami G. Yan, back na. Dami. At shoutout din sa aking bilas. Yan, si Kitchen at Vlogs. Ayan, mega love shoutout sa inyo dyan sa Dasmariñas, Cavite. Ayan, shoutout kay aking brother-in-law dyan, si Romel Rohel. Ayan, na nakatutok din siguro sa akin. Okay, ayan, hintayin lang natin. Na tayo, be. Hintayin natin sila na magbalikan. May ka ba po ba, Tito Celso? Naka-on yung harang ninyo? Naka-on ba? Yes, doubting. Ayan, baka nasa harang pa sila. Type 1 po kayo kung kung natapos nyo na yung harang or kung nakabalik na po kayo, type 1 para alam natin kung tayo ay magbubunatan na. Ayan. Ayan, type 1 lang po sa mga nakabalik na. Ayan, type 1, yung wala na sa harang. Ayan, type 1, yung wala na sa harang. Para magbunot na tayo ng 200 gikas. Ayan. Oops. Kung ano-ano napipindot ko sa YouTube. Ayan, na-i-post ko pa. Yan, kompleto na ba na? Kompleto na? Yan, marami nang nag-one. Magpapabunot na tayo mamaya. Yung active lang doon. Yan, may mga nag-type 1 na. Ibig sabihin, wala na sila sa harap. Yes po, they are ready to rumble na. Ayan. Mga active. Yan. Post publication, like vlog, yan, nandiyan na rin. Eldes Amposta, yan, nandiyan na rin. Ayan. Majan Vlogs, yan, ganda yarn, Majan Vlogs. Salamat kay Majan Vlogs. Yes, ganda yarn. Ganda yarn. Galing kumantan yan. Yes, di ba? Mamaya magiging... Gusto ko yung mga ganong boses lang, yung mga Moira, mga Kayla lang. Ay, mga Di ba malamig sa ears? Malamig ng boses. Grabe, talagang Imoy Pasko. Sana all.
Ayan, type 1 po tayo, mga Shoutout kababayan. kay Joel Choice, ang aking kababayan. Ayan, marhay na hapon sa imo, Manoy, Joel Choice. Yan, salamat sa pagpasyal kay Ines. Joel's Choice. Joel's Choice. Yes. Mega love shout out, Bell Argenix. Ayan, may jacket ka na, Argenix. Ayan. Yan. Mega love shout out, Argenix. Thumbs up daw, Uncle. Yan, maraming salamat sa inyo. Ayan. Ayan. Best Williamiano. Hello, Argenix. Yaho. Mhm. Ayan, parapol na tayo. Ayan na, roleta doon sa nag-attend ang premiere ni Mami G. Ayan, 200 Gcash. Ayan. Okay, start na tayo. Ayan, start na tayo. Ayan, yung mga nag-attend sa premiere. Ayan, pakibasa nga ninyo. Baka wala kayo dyan sa premiere. Ayan, baka hindi kayo naisulat. Ayan. Wala. Nak, mukhang nandiyan na lahat. Yan, ang ganda naman ng roleta. Yahoo, yan, ang ganda daw ng roleta natin. Mukhang kulay si Ines Vlog yan, Kuya Renz. Ayan, kulay si Ines Vlog. Maganda yung ruleta, maaliwala siyang tignan. Cute. Grabe. Sa roleta Diba? pa lang, maliwalas na. Ayan, start na tayo. Yan, 200. Ayan, sino kaya ang unang mananalo ng 100 Gcash? Ayan. Andyan daw po ba sa ruleta si Lex Vlog? Lex Vlog, yes. Nandyan daw. Yes, Ating, yes po. kasama po kayo. Sabi natin, Wela, hindi ko mabasa. Mabasa natin. Ayan. Amposta, Eldes ba to? LS Amposta. Ayan, kayo po ay dadalo. Ayan, say present lang po. Okay na po, say present. At ilaglag nyo na po yung iyong tawag nito, number na pa-Gcash. Yan, shoutout sa iyo, Yes. Bunso, kay Radi. Ayan, baka nandyan ka. Ayan, nandyan si Eldes Amposta, yan, present po. Ayan, ilapag mo. Ayan, nandyan si Shaira D. Paano ba? I-message si Shaira D o ilapag na lang yung number dito? Mukhang magtatagal din, ano? Pag nilapag dito, no? Kailangan kay Opo. Shaira D na. Direkta na kay Shaira D. Kaya Opo. shoutout sa iyo, Bunso, Shaira D. Ayan, nandyan na. Ay, ayan, naglapag na si Eldes. Ayan, kunin mga anak. Yan, kunin mo, ilagay mo yan. Kinukuha ni Bonsa para, ayan, copy po. Ayan, sabi ni Shaira. Gaagri TV Tamsak host. Yan, Hello sa lahat. Yan, bagitin mo Merry lang, Bunso. Christmas. Yan, Shaira, kung buburahin. Yan, ikaw naman message. Kung buburahin mo yun lang. At 100 pesos Gcash yan, Bunso. Andiyan na po Tito Celso si Gaagri TV. Hello daw po. Yan, shoutout sa idol ko na si Gaagri TV. Yan, salamat idol sa pagpasyal sa Grand LS ko. Yan, mabuhay po kayo idol. Yan, maraming salamat sa iyo. Ayan. Yes. Marlene Cinco, hindi namin mabasa ang liliit po ng letra. kahit naka full screen. Ayan. Pwede na po i-delete. Yan, paki-delete na lang Eldes Anposta. Yes, Ayan, Shaira, pwede na. Pwede na daw i-delete. Yan, hello mga host. Yan, may galab shoutout. At hello din sa iyo, Gaagri TV. Yan, maraming salamat at napasyal ka sa aking Grand LS. Yan, may galab shoutout sa iyo. Ayan, pangalawa doon sa nag-attend ng premiere. Ayan. Pangalawang 100 ng Gcash. Ayan. Kasali ba kami dyan kahit Opo, Joanna Belmores, kahit po invited na kayo, first time nyo pumunta, kakapasok nyo lang, basta nakanood kayo kanina nung video, kasali po kayo dyan. And later, may bunutan pa po sa lahat ng mga active. Ayan, si Ma'am Kat.
Ayan, Ma'am Kat, nakabuhay naman na si Ma'am Kat. Ayan. congratulations! Congratulations kay Ma'am Kat. Ayan. Maraming salamat. Biglang tawa si Kuya. Yes! Ma'am Biglang Kat is tagging palakpak. herself. Nandiyan na Ayan, si Ma'am Kat. ang aking nagmo-moderator si Ma'am Kat, kay present kay Ma'am Kat. Yes. Ayan, grabe. Kay present pa kay Ma'am Kat. Grabe. Ayan. Lapag mo na, Ma'am Kat, at i-message mo na dyan si Bunso Shaira. Siya po ang load yan. Yan. Next po, Tito Celso, is bubunot na tayo ng sa entries. Yes. Ilan bang bubunutin natin, Ten? Ilan ba nakalagay 10 dyan? times Ayan. 50 muna. Grabe, 10 na 50. Yan, shoutout sa iyo, Yes. NGO. Ayan, i-message nyo na si Marinong Gala Official. Yan, si MGO ang maglo-load din yan. Yan, shoutout. Ito na, Yes ito po. na. Handa na po tayo. na. Bubunot Yan, ito na tayo ng aking 10 50 pesos 10-50. Gcash. Ayan, 10-50 muna. Ayan, Sa lahat ng mga Grabe, nagpa-entries. Yan. Yung mga Ayan. bagong pasok lang po, mga walang entries, kapit lang kayo later, meron din kayong bunutan. But this time, para lamang po ito sa mga nagpa-entry sa mga nakaraang videos, nakaraang premieres ng ating mga At sa hosts. mga bagong member, yan, yung nagpa-member ngayon, yes. kasama na dito, yung bagong member. Yan. Yes, yung mga nagpalipad dyan kanina at mga nagpa-member. May mga entries na kayo dyan, kagaya ni Mami Lot, ang dami niyang entries. Okay, bunot na. Ayan, Yes. Bunot na. Ayan, hindi natin titingnan. Sino ba At ito? tayo Ito kauna-unahan. Ayan. Sige. Napakaswerte naman ito, si Marinong Gala Official. Bueno, mano. Marinong Gala. Yes. Ayan, Marinong Gala Official. Ayan, Kahit di na MGO. mag-present, siya rin maglilista. Ayan, meron naglilista na nito, tayong siya isang nanalo. winner. Teka Ayan, lang, isa. maglista tayo ha. And guys, Isa, kapag isa. po, ayan po, lilinawin lang po natin, Yeah. kapag po nabunot kayo, hihintayin namin kayong mag-present hanggang wala pa pong nabubunot na next na winner, i-accept pa po namin kayo or i-consider pa na panalo kayo. Pero kapag nakabunot na po tayo ng sunod na nanalo, ayun, wala na po yun. Pasensya na. Kaya po kailangan Ayan. yung makahabol bago Unang makabunot ng bago. Ayan, unang lista si MGO. Ayan, nandiyan na si MGO. Bubunot tayo, pangalawa. Yes, Ayan. yes. Okay. 9 na lang, 9. Bunot yan. Ayan, bunot yan. Sa ilalim, kukunin natin. Ayan, sa ilalim. Hindi mo na Yun, tayo. sana all nasa ilalim. Ayan, shoutout kay Violeta. Ayan, shoutout. Nandiyan ka ba, Violeta? Yun. Ayan, say Ate present. Violet. Tabas ka na, Jarn. Paki-miss call si Ate Violet. Tawagan nyo, i-chat nyo, i-ano nyo, Ayan. i-flood nyo ng messages. Ayan, Violeta. Ayan, inuurasan ka na ni Ma'am Kat. Ayan. Ayan, bunot ulit tayo, pangatlo. Ayan, kuha tayo sa ilalim. Sa ilalim tayo kumuha. Sino ba ito? Zenny Caldeo. Ayan, Zenny Caldeo. Nanalo ka ng 50. Yan, stay present. Wala ata si Violeta. Wala ba? Hindi nakapag-present si Ate Violet. Ay, ayan, di ko po narinig. Hindi ko po naririnig. Hindi kami naririnig. Ayan, nandiyan na si Violeta. Ayan, MGO, nandiyan na si Violeta. Message Sino mo na nga lang si ulit yung MGO. pangatlo, Tito? Ayan. Si Zenny Caldeo, Ayun, yan, si Ate shoutout, Zenny. Solid SLL, yung mga masisipag na nilista. nagbakas, ayan, nanalo kayo, pangatlo. Ayan, pakilista na lang, pangatlo. Ayan. Nandiyan ba si Zenny Caldeo? Yan, uurasan ka ni Ma'am Kat, Zenny. Ayan, bunot ulit tayo. Yan, sa ilalim, madami talaga ito. Ayan. Si Hanory yan, ha? Bakit?
Sali ka sa amin. Ayan, sino ba ito? Camille loves you. Ayan, You Camille know, loves you. Camilo. Napakaswerte Ayan, talaga ng nanalo Camille ka. na yun, no? Ayan, present na daw. Camille loves you. Nanalo ka. Ayan, yan, present na si Senny Caldeo. Ayan, si Camille loves you. Camille TV. Ayan. Pangilan na to, Tin? Pang-apat, ano? Opo, pang-5 na yung Loves you. next. Ayan, pang-5 na tayo. Camille loves you. Yes. Ayan, present ka. Ayan, sa ilalim lang tayo Kapit lang kukuha. po. Nagbibilang si Marinong Gala. Oo, nagbibilang din si Countdown. MGO. Mukhang Okay. magsisimba nga ito. Parang nagpaalam. Nagpaalam kanina si Camille. Kung mukhang may appointment ata sa simbahan. Ayan. Camille, ano ba yan? Camille. Ayan na. Bubunot na ako. Ito, panlima. Ayan. Welay Olgina. Ayan, solid SLL. Marami to talaga mga pa-entry. Yan. Welay Olgina. Yan, nanalo ka. Parang umalis po. Yes, umalis yan na MGO. Yan, nasa church po. Ano yun, Tito Celso, yung kay Nasa Camille church po? nga yan si Camille. Wala kasi siya eh. Bali po, pang-apat pa lang po yan kung wala po si Camille. Dapat ito. Ah. Ito. Si Welay Olgina, dapat active sila dito. So, pang-apat pa lang si Ate Welay kasi wala si Camille. Welay Olgina, nandiyan ka ba ba? Ayan. Ate Welay! Si Welay Olgina. Where na you? Ayan. Ayan, nandiyan na. Present na. Ayan. Okay. Pangilan na to? Pang-5 na po yan. Kasi wala po si Camille kanina. Ayan. Sino kaya ito? Ayan. Pinky Tabol. Ayan, Pinky Tabol. It's a new name. Oo nga. Bago ito, Pinky Tabol. Pinky po, parang pink. Pinky Tabol. Oh, ayan si Pinky Tabon. Sino pong invite? Si Tabol. Kanino pong invite si Pinky Tabol? Paki-topic na po. Ayan, bibilangan ka ni MGO. Pinky Tabol. Ayan. Ayan, bubunot na tayo. Mukhang wala si Pinky Tabol. Bunot uli. Ayan. Tignan natin. Ayan. Mukhang solid SLL naman to. Jennifer Alcano. Ayan, nanalo Okay. ka. Pang-5 po ulit yan kasi wala si Pinky. Ayan. Ayan, make sure po na nandito kayo or matatapik ninyo yung mga invites nyo. Sayang. Nga. Ayan, maraming entry kayo. Kung hindi naman kayo magpe-present, ayan, hindi nyo makukuha itong mga prize na. Opo. Ayan, wala si Camille. Nag-present si Camille. Kaya wala nag-present. Wala na Camille. Nakabunot na ng next Camille. Diyan ka lang. Baka mabunot ka ulit later. Ayan, Marami Jennifer pang Alcano. bubulutin. Nandiyan na si Jennifer Alcano. Ayan. Next. Ayan. Jennifer Alcano. Okay, pang-6 na Kaya po. ito? Bakit may Christine Telly dito? Akala ko, walang Thank you so entry much, ito. Santa Claus. Ayan. Is it really me? OMG. Ayan. Kasi Ayan Tito na. Celso, binulungan ko si Christine May Telly. na paki-duplicate, pakidagdagan yung entry ko. Ayan. Congrats sa iyo sa akin ko. Present! Ayan Ay, na to mag-chat tayo. Ayan. Present na. Ayan. Ayan, ito pa. Ayan, nandito uli. Violeta. Ayan, yung mga maraming nagbabakas to sa akin. Yan, Violeta. Bali, Ayan, pang-7 na po Violeta. si Ate Violet ulit. Violeta. Ayan. Nandiyan ba ito si Violeta? Ate Violet, let's go. You say presents.
Ayan. Wala pa, wala pa. Baka hindi na naman naririnig ni Ate Violet kanina sabi. Ayan, nandiyan na. Ayan, Ayan nandiyan na. natin. Listo mo na. Nandiyan na. Ayan, kuha ulit tayo sa ilalim. Sa ilalim tayo kukuha. Pang-walo, kapit. Ilalim. Number 8, lucky number. Ayan, sino kaya ito? Finally, Sana all nandito may na. Christmas tree sa likod. Bumili ka Ayan, kasi. Hindi ka bumibili. Ayan yung anak ko to. Ayan si Awit. Ayan, Awit. Ayan, nanalo ka. Si Cheche ito, Tin. Sino po? Si Cheche. Yung panganay ko. Ayan. Ah, ayan, si Che. Okay. Ay, nawawala yung sombrero. Ayan, shoutout sa iyo, bro. Paingo ka mo. Ayan. Uncle, bakit ganyan yung bahay nyo? Ganda May ba, bilog. bro? Ay, ganda ba, bro, na design? May bilog. Salamat po Mas sa maganda. lahat ng mga nag-share. Ayan, Nasa mukhang kabilang wala yung anggulo anak ako, ko. nasa kabilang anggulo. Mukhang busy. Mukhang busy si... bilangan nyo na yan. Bilangan nyo na. Cheche. Cheche. Ninang! Ayan. Hello po, magandang hapon, Ninang. Bali, Ayan. pang-walo po ulit. Paskong Wala si Che. Wala. Bunot ulit tayo. Ayan, sa ilalim tayo. Pogi ni Wapo Haseyo. Sabi Ayan. ni Ate Oh. Elaine, hello daw. Ate Elaine. Gawin ko na yung ano, mamaya pang members. Umi Quintero. Ayan, Umi Ay, naku, nasa Quintero. barko yan. Naku, si Nasa barko Ome. yan. Wala, nag-uusap sila ni Ren. Busy silang dalawa today. Wala to, Tin. Wala to. Wala Wala. rin Malabo yan. po. Malabo yan, sa barko yan. Bunot ulit. Bunot Ayan, bunot ulit pang-walo ako. pa rin Yan, po. pangilan na? Mailap ang number 8 natin. Wala. Grabe. Ayan, ito. Bibiglayin na natin. Okay. Ayan. Wag. Okay lang biglain yan kasi hindi naman pag-ibig yan. Eldes Amposta uli. Yan, nanalo ka. Uy, si Eldis ang posta ulit. Ulit. So that is number 8. Ayan. Ay, may echo ako? Yes. Kanina pa ako nagsasalita, di nyo man sinabi sa akin. Teka lang. Hindi ka naman nagsasalita kanina ng bongga. Yung ano, naririnig namin yung YouTube, hindi yung boses mo yung nag-e-echo. Kararating lang nung anak ko, si Che, nasa harang daw. Okay na? Ah, Wala na. Ayan, naririnig nandiyan pa rin na, namin nandiyan yung whitey mo. Ako? na. Ayan, pang-siyam na ito, Tin. Ano, pang-siyam? Yan? Okay na? Nagdodoble. Dinig pa Okay na? dinig. Kanina kaya. Baka naman kay Tito Celso. Charot. Ayan, ito na, Hindi. pang-siyam. Baka ito. Nag-e-echo yung Wala whitey. na po sa- Hindi wala yung na. boses mo. Okay na? Agritech Mix TV. Meron pa rin. Hindi ko alam kung parang wala to dito. Ay no, parang May echo nandyan po kanina si Gaagri ah. Hindi, Agritech Mix TV to. Hindi si Ay, Agri TV to. Ibang channel to. Ikaw talaga, Tin. Mga wala ito, ha. Assuming na wala Ayun po, ito pasensya talaga. na kayo, Wala. nag-remix Hindi ko ako ng mga nakikita. channels. Ayan. Pang number 9. Wala to. Ayan. Ha. Okay, pero wala. Number So, 9. number 9 Ayan, ulit bunot ulit tayo. 9. Bunot-bunot. Ayan. Lou Freeman's Journey. Ayan. Ayan. Shout out. Lou Lou Freeman. Freeman's Panalo po kayo. Journey. Ayan. Mami G, akyat ka na. Nasa na yung Mami Lot? Nasa na yung mga mami? Okay na ako? Yes. Yes, No. wala na. Wala na. Kasi Very ano, good. yung sound ng laptop nakukuha nung ano ko, nung mic. Mm. Okay, kailangan naka-headset. Ayan. Binibilangan ka na ni MGO. Ayan. Lou Freeman's Journey. Walang forever. Ayan. Wala pa. Okay. Ayan. Number 9 Pang ilan ulit. dito? Nasaan Number kayo, 9, guys? Tito Celso, yung Christine Telly na lang bunutin mo. Andito ako. Gandang host, Jelaine Cortez. Ayan, nanalo po kayo.
Ganda Ayan. post. Yan, nangangalay na si Angel. Jelaine Cortez. Ayan, shoutout sa 37 million in the house. Yan, na nagbubunot na po tayo ng mga pajikas natin yan. Yung mga nagbakas ito ng ating mga video. Yes. Mga mami, umakyat na kayo. Ayan, nagpa-practice na mag-present si Ate Welay Ayan. para siya ulit. Mariam Clete. Ayan. Mukhang Tama wala ba ang pa aking si pagbabasa Manlu. pinagpangalan mo? Ayan, wala po. Ako dyan, yan. Hello, Mariam Ayan. Clete. Hello sa inyo. Merry Christmas din po sa inyo. Ayan, ito pang siyam uli. Pro Nilo Gaming. Ayan, Pro Nilo Gaming. Nanalo ka. Mukhang nasa bilyaran. Tito Nilo, asan ka na? Bakit ganyan kayo? Busy kayong lahat. Di daw makita. Ayan, sabi ni Ma'am Kat, ayan. Pro Nilo Gaming, ayan. Mukhang nasa bilyaran po. Nasa office. Nasa office po yan. Si Pro Nilo Ayan, Gaming. wala. Mukhang wala si, ayan, late na rin. Dumating si Madam Jelaine Cortez. Ngayon lang, nakabunot na tayo. Yes, Ayan, yes, tutok yes. lang kayo. Ate Jelaine, dyan Ayan, lang ilan, po kayo. nakatutok kayo Magbunot para- kayo ulit. Tutok lang. Ayan, pag siya muli ito, Tin, ano? Yes Pag-siyam? po, yes. Ang ilap naman ng Ayan, number bunot 9 ulit. natin. Ano ba kayo? Ayan, sino ba ito? Rochelle Season. Ayan, Rochelle Season. Sino ba Rochelle ito? Rochelle Season. Season. Yung mga season. Oh, Rochelle Season. Kanina pong invite si Rochelle Season. Yung timer natin naka-ink na. Nako, parang wala nang pag-asa. Rochelle Season. Galaw-galaw. Oh my gosh. Bakit wala yung number 9? Wala pa si Rochelle Season. Wala pa rin po. Mukhang wala. Mukhang wala. Sumuko na lang eh. Mukhang wala si Ate Rochelle. Sa ano yan, di ba? Rochelle Ayan, season shoutout pa. kaya First time ko lang nakikinig Mary yan. Ann Clete. Yan, shoutout sa iyo. Shoutout muna dyan sa iyo, pinsan. Yan, Mary Ann Clete. Ayan, nakatutok sa LSP Asinas. Ah, Ayan, maraming magpinsan salamat. po pala kayo. Ayan, Team PMC. Pagpinsan yung tatay niya Stefan, saka si mama magkapatid. PMC, hello, hello. Nagpa-practice na rin siya Yan, mag-present. pang-siyam uli, pang-siyam. Matagal itong pang-siyam na ito. Matagal yung number 9. Pinahirapan tayo ng number 9. Ayan, nandito na ata ito. Guwapo ito. Si Kuya rin, Villamiano. Kuya Renz. Yun o. Ayan. Gwapo nga rin yan. Kuya Renz Villamiano. China. Uy, nandiyan na si Ate Rochelle. Kaso Ate Rochelle nakabunot na. Ate Rochelle, Natagal mo. nakabunot po. Ay, nag-lag si Tito. Ayan si Uncle Celso Nanigas. Yes po, nag-freeze na po siya. So later po ay... Ate Rochelle, steady ka lang dyan. Tatanungin natin si Uncle kung paano yung verdict dyan sa ano. Kasi right now si Uncle naninigas. Baka giniginaw na yan si Uncle. Uncle, baka gusto niyo mag-jacket. Para hindi kayo giginawin dyan. Nanginig na si Uncle. Yes, like like me. Hindi, sige Ate Rochelle, tanungin po muna natin. Baka i-consider naman ni ano yan. Kasi Pasko ngayon, so take advantage. Take advantage? Ganun, take advantage. Kasi Wait Pasko. lang ha, parang mahina yung aking ano. Tito Celso, bigyan niyo po ng jacket ang inyong sarili. Yan. Shout out. Uncle Celso, yes, giniginaw si Uncle Nanigas. So antayin po natin siyang magpainit, no? Dapat meron siyang ganito yung dito sa likod ko. Yung fireplace. Fireplace, Kailangan niya yeah. yan. Yeah, kailangan niya ng ganyan. Uncle, kuha ka ng ganito. Uy, meron siya niyan. Meron siya niyan. Di mo ba nakita may 3 socks din sa likod? Pero yung iyo 4. So, mas mayaman Ay, ka. mahina yung sounds ko na naman. What's happening? Mahina ba? Parang ayos lang naman. Ang hina ng sound ni Kuya Paeng. Ah, talaga? Hello, Baka sorry. baka na-overpower lang ng boses ko. Baka giniginaw ako.
Ayan, nandito na. Yan, Yun! si Renz Villamiano. Ayan. Mahina boses ko. Malakas na. Kailangan talaga nasa bibig ko yung ano. You buy yung Bakit something like ganon? that, oh. Wait lang. Baka nasa settings yan. Ayan, nandiyan na si Kuya Renz sa team. Ayan, present na si Kuya Renz. Hello, yan. Malakas ba? Low. Ayan, pang 10 na ito, Tin. Opo. Pang 10 na. Low. Low? Hmm. Ayan, nabunot ulit si Camille Loves You. Nandiyan ka Yun, ba, Camille? Camille! Nandito ka uli, Camille. Yan, Kapag full nakapag-present ka, it's really meant for you. Ayan. Parang si MGO ba yan? Meant for her? Ay, hindi tayo makakasagot niyan, kundi Hello. si Camille mismo. Uy, Camille, mag-present ka. Virtual Where's hug ka lang that? dyan. Ayan na. So, it's really meant for her. The 10th slot is for Camille. Bongga, congratulations Ayan. po sa lahat. Lumakas ba? Yes. Lumakas ka na. Kahit ganito, kahit hindi ko hawakan, Pero mas malakas yung nakahawak ikaw. hirapan mo talaga ako. Gusto mo ko Ayan, pahirapan. yan, Camille. Ano pa bang pabunot natin, Tin? Ano pa po, ba? Yan, next may pabunot pa ba is, tayo? meron 5 Meron pa? times 100. So, may next premiere tayo ng alas 4 po ba? Ay, wala pong alas nakaset 4 ng pa? 4 kasi 3:30? dapat si Mami G yung 4 diba sa listahan natin. Kaso, Oo, naka 3 p.m. po pala talaga siya. So, So, wala ang Hello, 4. hello. Tuloy-tuloy ang bonus Yes. natin. Hello. yes, vacant tayo hanggang 4:30 p.m. Weekend bunot-bunot all the way. Yan. Ba't may Ano na bang yung mic ko? pabunot natin ngayon? Bakit lagi ako may problema? Ilang, Pagbigyan nyo na ako, wala naman 5 akong love times life. 100 po. Bakit 5 ayaw times gumana? 100 pesos. YouTube, pagbigyan mo na ako, wala naman akong love life. Ano ba? Bakit hindi okay Wala yung pa mic ko daw, doon? wala pa daw. Check ko nga. Ay, nawala na Parang naman si Tito mahina nga. Celso. Mahina nga yung mic ko. yan, sandali, Ano ba yan? Wala sandali, naman Tin. akong love life. Yan, Sandali, Alam mo, sandali. hindi ka mahina. Mas malakas lang talaga kami ni Tito Celso. Pero, audible naman. Audible. Yes. Kinakain. Joke lang, tama yun. Ay, naku. Later pa start namin 4 p.m. Kaya andito pa mi Mami Lot. Later pa Okay siya. na po ba yung mic ko? Mahina pa rin? Ano ba yan? Ba't ganun? Guys, comment kayo dyan ng number 1 kung okay na ba sa inyo yung boses ni Paeng. Kasi gusto ni... Nahihinaan pa rin daw si Ate Joanne. Teka, ba't mahina? What's wrong? Wala naman akong jowa. Baka pagbigyan niya na ako sa mic. Check ko Sige nga. Uy, it's okay na. Ano naman siya, hindi siya mahina. So mga nahihinahan po, double check natin yung ating audio. Charot, yung ating audio settings. Hindi. Bakit ikaw naririnig nila? Yan, okay na. Ano pa bang ipapabunot Kasi nga natin, malakas Tin? yung Bali, boses. 100 100 po, ba? 100. Opo. 100 Hello, Toy yan. Vlogger Aaron. 100 tayo. Toy Vlogger Shoutout 1! kay classmate Dan TV O, Vlog. di ba Yan, sabi ni shoutout sa'yo. Marinong Gala, hindi daw mahina. Ayan na, nag-ano na yung magjowa, Camille's TV and Marinang Gala official. Sabi nila, okay ka na Paeng. Tapos sabi ni MGO, di mahina Kuya Paeng. Ayan. Nag-confirm na. Salamat! Nag-confirm na yung couple natin. Maraming salamat sa inyo. Thank you. Napaka-bully. Ayan. Yan, shoutout sa iyo, Nimpa Olvina. Yan, maraming salamat sa iyo dyan. Tutok-tutok lang. Ayan, Oo pa, ni yung Kaolgi na. ayan, pang 100 na ito. Yes, the Limang first 100. 100. First 100. First Yan, 100. ang dami nito. Ayan. Bunot sa ilalim. Ayan. Wala. Hanap tayo. Yan, ipagdasal po natin ito na ang na. mga pangalan nyo nasa ilalim. Ayan. Admin Rose, bot. Ano ba ito? Ayan. Uy, si Admin Rose, bot.
Labas ka na Yan, po bilangan mo na dyan. dyan, Bot Ma'am Kat Burot. and Gio. Yan, 100 Gcash to. Grabe naman yung bot-borot. Ayan. Bot, burot, bot, Ate, bot. bot-burot. Ayan, Buhay ko bot, naman. bot. Ano ba yan? Bot-borot. Ayun, Bot, burot, bot. Ate Bot, burot, bot, bot. Rose. Ayan. Yan, bilangan mo na, Gio. Ayan na, nandiyan na siya. Nandiyan na, Prof. Ayan. Yes. Pangalawang Oh, 100. Pangalawang 100. Ayan, yan. Magic. Ang para sa akin ang magic yung bilog sa likod ni Uncle. Ayan. AG Cosenet Channel. Ay, Ayan. Ninang! AG Cosenet AG Channel. Yung Cosenet. ninang mo. Ayan, si Yan Ninang. nabunot. AJ Ayan, Cusinet AG Channel. Cosenet Channel. Na para sa akin, napakaraming entries niyan. Kasi, di ba yung kay Simple Lotto? Marami tong entry si Madam Marami AG Cosenet talaga. So, Channel. para sa akin, Maraming masipag reasonable magbakas. to be seeing the winner. Ninang's name. Ayan, Ayan. dyan, present. AG Cosenet yan. Okay na. Dalawa na. Congratulations po. Ayan, dalawa na. Congratulations po, Yan. Ninang. Yan, bunot ulit tayo. Pangatlo. Ayan, Magic. Ay, magic. Sir, sir tuloy. Para sa akin, ang magic yung nasa likod ni Uncle na bilog. Ay. Ito. Yan ang magic. Paano na? Ayan. Parang Yes, ibang Ay, dimension. shout portal out yan. na. Portal sa kabilang Oo mundo. nga eh. Parang portal sa bahay ko. SLL ito. Tama Elaine ba? Ano? Alzumi. Quezon Soriano. Ayan, Portal sa Yes. bahay ko. Elaine Oo, Alzumi. magkarugtong. Ayan, Elaine. Ate Elena Zumi, you say presence of mind. Ayan, may new Ayun. member si Argenix Tito Celso. Oo Pa-entry nga. din Oo nga, yan. yan, bibigyan natin ng entry yan, si RJ. Yes. Argenix. Naka-entry mo si RJ. Tito June. Ayan. Okay na ba? Nandiyan si Elaine. Hindi. Yes, nag-present na po si Ayan, Ate nandiyan na, Elaine. nandiyan na. Ayan, tatlo na. Yan, isama natin si RJ mamaya. Yes. Yan, Pang-apat pang-apat na na to. po Yan, yan. pang-apat. Pang-apat Ayan, na. Magic. Ayan, wala. Sa Sabi po ilalim ni ng- Tito June, Gusto ko pag Neng, sinasabi, Nimfa, kamusta ka na? Ayan. gusto ko pag sinasabi ni Uncle Magic, tapos meron siyang warper sa likod. Pupunta sa bahay ko. Ayan. Princess Pupoy at Princess Poppy. Yan, Princess Pupoy. Poppy! OMG, Oh. Princess Poppy. Saan ka? Tawagin sa Darwin yan. Nasa Australia pala to. Ayan. Tawagin sa Darwin. Maraming salamat, Argenix. Yan, salamat sa pagpapamember mo yan. Ayan, Ganda, kasama ka na mamaya sa Argenix. Roleta. Ayan. Ayan. So, Nandiyan ba? Nandiyan ba ito Princess ngayon? Poppy! Ilan mo na si Argenix? Kasama na. Nandiyan na rin. Wala wala ata Si si Princess Poppy. Princess Wala Poppy. si Si Princess. Princess Popoy. Nandiyan na si Mother Earth. Mother Earth, Wala. welcome to the world. Wala daw. Sabi ni MJ, pang-apat ulit ito. Yan, Magic. Magic Media. Wow, magic. Ayan, ito na. Ayan, Hansel. Ayan, Solid SLL. Yan, nanalo ka. Ay, Ayan, nandiyan yan. Hansel. Ayan, grabe. Puro Toy marami Solid vlogger, SLL nasaan ngayon. si Tita Princess Poppy mo? Ayan. Hansel, say present. Ayan. Hansel. Ayan. No. Ayan, Present, nandiyan na. present na siya. Nandiyan na. Pang-5 na po. Pang-5. Ayan, pang-5. Ayan, Magic, Medyas. Okay. Sino ba ito? Aba. Napakaswerte naman ito. Ren Official. Ayan, oh. Hala rin official, nasaan ka? Ayan, mukhang wala ito. Pag hindi nakapag-present. Bilangan mo na, MGO. Bilis-bilisan mo. Pinil mag-presence ka. Ayan, 100 Gcash to. Ayan, Ren Official. Bilisan mo. Pagbilang dyan, Ma'am Naku, Kat. hindi siya onliners. Mukhang hindi mo nanalo si Ren Official ngayon. Sandaan pa naman ito. Masipag to. Marami tong entry si Ren Official. Pero yung Christine Telly, nabunot ko kanina para isa lang entry nun.
Grabe, Tito Celso. Meron official, sumagot ka sa tawag ko. Charot. Mawawala na yan. Mawawala na, bibilisan ko na. Ayan, binibili ako na ni MGO. Ayan. Wait lang kasi Ma! Shoutout kay Tito Dan, alright. Si Tito Dan, alright. Ayan, shoutout sa aking classmate, Dan TV Vlog. Ayan, maraming salamat sa pagtutok sa Grand LS ni Pasabihin mo, classmate. Uncle, magic. Gusto ko yung pag sinasabi ni Uncle, magic. Magic Medyas. Ang Ayan. cute. 5 na lang kulang para maging 50 members. Ayan, sabi ni Ate Gusto Love. ko yung... Ayan. Hindi, apat Ayan, na lang. wala. Wala si Ren Official. Ayan, bubunot na tayo para fair sa lahat. Oo, sige. Ayan. Kukuha tayo ulit isa. Magic Medyas. No, kasi gwapo nga Sino sa'yo ba ito? yan. Nako. Solid SLL. Ito yung mga bago kong member. Ayan, may nakalagay pang new. Jenny P. Alcano. Ayan. Jenny... Ayan, Jenny F. ata yan. Alcano. Di ba Yan, bagong member ko ito. Ito yung pa-entry niya. May nakalagay pang new. Yan, new member. Ayan. Yan, Ate Jenny. Jenny P. Alcano, say present. Ayan, nanalo ka ng 100 Gcash. Pang ilan na yun? Grabe ka, Pen, ikaw nagbibilang. Panlima na ata ito. Wala si Ren Official. Tama ba? Panlima na ito? Tama Nakaabot ba? daw siya, Tito Celso! Umabot daw. Sabi ko, aawayin kita pag ikaw hindi ka umabot. Umabot. Panlima na ito, panlima. Ayan, nandyan si Jenny P. Alcano. Ayan. Pang Jenny, teka lang, tama ba? update yung listahan ko Tama ba? Panlima na yan? Panlima, tama ba? I-update mo nga si MGO. Tama ba, MGO? Pang 5 na yan, si Jenny P. Alcano. Yan, umabot daw si Ren. Buti na lang, umabot kundi. Outside ko lambo ka mamaya. Eh di pang-anim na yan, Tito Celso. Kung kasi nung umabot si Ren, siya yung pang-5. Tapos nakabunot pa kayo ng isa. Sumobra tayo ng isang 100. Okay na. Pabawasin na lang natin yung second na pabunot natin 100. Opo, Gagawin na lang opo. apat Doon na lang yan. tayo mag-adjust. Yeah. Tama. Ano pa ba? Ano pa ba pabunot natin ngayon? Ano pa ba? May And kasunod then pa? we Dalawa? have House and lot. House and lot. isa pong 200, isang 200. Ah, 200 yan, pesos, yan. guys. Shoutout po sa lahat. 200 to. 200 ito, 200. 200. Grabe. Ayan. Sino kaya maswerte? Ayan. Magic Yes, muna, yes, magic. yes. Kukuha tayo sa ilalim. Sa ilalim natin Yun. kukunin. Sana nasa ilalim yung mga Christine Telly. Isa lang yun. Wala na kasunod yung tin. Ito. Meron pa kayang rentin. Ano to? Akapani. Wala, hindi na umakit si Mami Lot at saka si Mami G. Ayan. Mukhang wala to dito. Ayan. Akapani. Sino po yan? Coruso? Akapan. Coruso. It sounds like Ayan. wala na. Mukhang wala to. Mukhang wala dyan sa live chat. Mukhang... Guys, nag-iisa lang yung 200 million pesos. OMG. Kaya dapat tutok-tuwin kayo. I mean, ayan, later. binibilangan. Yan, binibilangan na. Wow, sana all. Congrats, Jennifer. Pang 6 na po yan. Sabi ni Waylay. Wow, bongga Ay, wow. naman. Sana all. Yan, masisipag Sabi, magbakas. Wilay, napapasana oil na lang. Mukhang wala ito. Ayan, magic medyas uli. Ayan. Kukuha ulit tayo sa Magic ilalim. medyas, pero wala namang medyas. Ayan. Magic Ayan. medyas. Dapat pala yung bunutan ni Tito Celso medyas, no? Dapat Toy yung Vlogger Aaron. Ay, wow. Ayan. Toy Vlogger Aaron. Ang swerte naman ni Toy Vlogger. Ayan. Toy Vlogger Aaron! Ayan. Bilangan nyo na si Toy Vlogger Aaron. Ayan. Toy Vlogger Aaron! Ayan. Bilangan mo na, MJR, Ma'am Kat. Sulat mo na. Ayan.
Yan yung ventilador ni Uncle naririnig. Wala akong ventilador to. Eh, sorry, aircon pala. Aircon. Yan, aircon niya. Sorry, aircon pala yun. Sorry Sorry, naman. aircon pala. Aircon pala. Sorry naman sa aircon. Aircon ba? Naririnig ba? Hindi, joke. Hindi ko alam. Baka Kristen Sa amin ba yun? ventilador niya. Baka Hindi, Kristen pan Telly lang yun. gamit ko. Kay Kristen Telly, ako nga, ventilador kay Kristen Telly nga. Uy, Yung pero ceiling fan tahimik mo- siya, no? Yung ceiling Uy, fan wala mo si kasi hindi Aaron. naririnig. OMG, Aaron, where have you been all your life? Wala si Aaron. Ayan, akala ko nandiyan. Yan, wala daw, wala. Ayan, nabunot ulit tayo. Akala ko, panalo na. Ayan, Magic na Wala dyan. to. Magic ni Jess? What? Nandito yan, bro. Medyo busy Pampaswerte kasi si yan. Beng Beng today. Ayan, Driver ata siya, may lakad. Sino ba ito? Natatago yung Check ano ko. TV, hello po. Mama's 5 Ang swerte kilos. naman ito. Marinong Gala Official. MGO! Ayan, Yun, MGO, oh. ayan. Grabe. Ayan. Mukhang say present, MGO. Ang aking moderator, nanalo uli. Ayan, MGO. Good. Ayan. Ayan. Ano na bang ganap? Ano na? Ayun po, okay na yung mga bunutan. Ano na tayo we are getting ready sa, I know, may 30 minutes pa pala. Wala nga palang premiere ng 4. Meron pa po 40. tayong 30 Tuloy-tuloy na ba? minutes. Tito Celso, Tuloy-tuloy opo. na? Ayan, tuloy-tuloy na tayo. Bunot Pwede, ulit tayo Tito ng- Celso, pwedeng balik tayo. Bunutin na ulit natin yung 10 times 50, 5 times 100 ulit, and another, 4 times 100, tapos 1 times 200, and then later, after ng premiere ni Tita Estrella, punta na tayo sa ating mga songerests. Ayan, tama. Siyempre, Ay, yung isasama mga ko muna songs si natin, Argenix. anytime you're Yan, ready. kasama muna si Argenix doon sa bunutan. Sa kakanta. Tama ko, yan, Sa may kakanta. end. O sige. Sino bang mga kakanta? Si Paeng, si May Si Argenix. Hindi ako. Si Argenix ata. Tapos si May Jean. Tapos Locaret. si Ate Malin. Yan. Buno tayo ng 10 ulitin. Yes po, 10 times 50 ulit. Kapit ulit sa mga 50 pesos dyan. Yan. Maging active tayo dyan. Yan, pag natawag, present. Ayan, Yes. ayan, Magic. Paano muna? Gusto ko yung magic. Ayan. CR break lang po ako Ayan. saglit ha. Paeng Ayan, paano Chupis muna? World. Number Ayan, 1 Chupis yan, World. number 1. Yan, Chupis World. Yofis World. Chupis World. Ayan, Chupis World. Ayan, congrats, Chupis World. Nandiyan ka ba? Ayan, nandiyan na. Ayan, pangalawa. Eh? Ayan, nandiyan na, Chupis World. Pangit. Wait lang. Ganun pala yun. Ayan, pangalawa. Zenny Caldeo. Ayan, shoutout, Solid SLL. Ayan, Zenny Caldeo, nanalo ka. Ate Zenny. Pwede rin. I'm back! Pang ilan na po iyan? Dalawa na, si Tin. Jenny. Pangalawa na, Zenny Caldeo. Opo. Ayan. Ayan, pangatlo. Ayan, 50 Gcash. Ayan. Bundang ko yung sulat. Aiza Latigay. Ayan, Aiza Latigay. Aiza Latigay. Ate Aiza. Congrats, Ay, nakita Aiza yung ano. Latigay. Present Patay na lang. yung tago ko. Ayan, nandiyan na. Pang-apat. Ayan, pang-apat. Opo, pang-apat na. Tito Celso. Ay, hello Rosette po. Herrera. Ayan, Rosette Herrera. Ayan.
Hello daw, Paing. Rosette, Hello, pang-apat hello. ka. Say present. Present, Rosette Herrera. Nandiyan ka ba? Ayan, Rosette Herrera. Ate Rosette. Parang kanina may Rosette din. Ay, Rochelle pala yan. Cute ng name na Rosette. Yes, Mas cute yung Rochelle Paing. yung kanina. Parang paing cute. Kainis. Talagang pinilit. Sabi ni Simply Lotlot, solid SLL din yarn. Solid SLL ba ito? Si Rosette? Ayan, mukhang wala si Rosette. Oh. Yung members Kas- talaga, like sa dulo talaga bubunutin yun. Sa dulo gagawin. Yes, Prof. Kasi kahit wala siya, hindi siya present, automatic mananalo. Considered. Yes. Considered na yan. Basta member, yung mga Panalo kahit wala bagong dito. member na yan, panalo na. Yesterday. Yung message na lang natin. Yun yung policy natin for members. Panalo May work kahit daw wala si dito. Rosette. So, let's go to the next Oh. winner na. Meijin Ayan, Vlogs. ito uli. Yan, Tatlong wala virtual uli. hug. Yan. Pang-apat. Nandito tayo sa ilalim. Ayan. Sino ba ito? Z. Elaine Azumi. Another Ayan, SLL. Ayan, Elaine. bonggang-bongga. Elaine Azumi. Elaine Azumi. Ayan, congrats sa'yo. Ate Elaine. Nalo ka. Maraming Anytime solid pwede ako SLS. puntahan Oh, ni Uncle dito kasi yung warper nasa likod niya lang. Makapunta sa Ganun lang. Oh. ang ganda. Ang Pasok ganda na Uncle medyas mo. para ano. Prof, ang ganda na medyas mo dyan sa likod. Lalabas siya sa lalabas siya sa fireplace mo. Yan, si Ate Elaine. Present. Elaine Thumbs up Azumi. po from Pro Ayan. Nilo Pro Nilo Gaming. Gaming. Ayan, Tito Nino, nabunot ka kanina. Diyan ka Kaya lang siya ulit pa para kay Utol mabunot Pro ka Nilo ulit. Gaming. Ayan. So, Congrats, mamaya po, Elaine. Wala si Elaine. Nandiyan ba si Elaine? towards the end of the live stream. Nag-present na Elaine? po. Nag-present Nandiyan na. na si Elaine. Ayan. Panglima na po Buna tayo. na. Ayan, panlima. Panlima na ba ito? Panlima? Yes Panlima. po, yes. Grace Cuenca. Ayan. Mukhang LS lighters pala to. ni- Ayan. Grace Cuenca. Sino si Grace Cuenca? Kay Mami G ata ito. LS ni Mami G ito. Mama, si Grace Ate Cuenca. Grace mo. Ayan. Grace Cuenca. Ano yan? Kamag-anak ni Jake Alam ko Cuenca. lighters to eh. Sino ba ito? Grace Kamag-anak Cuenca? ni Jake Cuenca ata yan. Sana all Malamang bro. Ayan. Kakatapos lang ng deliver, sabi ni Kamag-anak. Tito Nilo. Yan, sana all Ayan. busy. Grace Cuenca. Sana all busy Pro Nilo Gaming. Ayan. Nagdi-deliver na si Pro Nilo Gaming. Yan, pag-ipon. Oh, talaga, ikaw na ang nag-deliver. Yes, Pro ma'am. Nilo Gaming, sabi ni Simply Lotlot. China Oil. Ayan. Lifers China daw, tama. horse. Lifers daw. Sabi ni Bunso, si Ira. Ayan, lifers po. Ayan. Mukhang wala si Grace Cuenca. Panglima pa rin po. Mukhang wala si Grace Cuenca. Ayan. Panlima uli ito. Opo, panglima. Napakaswerte. Marinong Gala Official. Ay, wow. Ayan na naman. Grabe, Grabe. mag-moderator na din kaya ako. Marinong Gala Official. Maraming pa-entry kasi ito si MGO. Ayan, nakita ko. Sana all marami maraming talaga to. entries. Ayan. Pang-anim na po tayo. Panglima si Pang-anim, Mario. pang-anim. Ayan, Congratulations. Pang-anim. Tutok to win po tayo yesterday. Nahulog si Paeng at hindi na umakit si Simply Lotlot at si Gamo Production. Ayan, Rap Sam. Ayan, Rap Sam. Sino po yan? Yung pingkong bangs. Ilalagay dito na kasi hindi ko maipapakita pag nandito. Rap Sam. Bigyan ko siya ng ice Ayan, cream. lumilindol na yung ano ni Uncle. Ayan, naririnig Rap yung Sam. Yan, lumilindol na daw, Bunso. pagbagsak ng mga utensils. Bigyan kita ice cream.
Ayan yung ice cream. Ayan, may piniflex si Rap Uncle na papel pero hindi mabasa. Mukhang Ah, malabo. Rafsam! Ayan. Rafsam! Parang Rafael sa Ma'am Casambrano. Kat! Hello kay Ma'am Kat. Ate Ayan, Lucio, yan. YTC. Ayan na. May ng ating net, kaya may Yung lag. ano, Rafsam. Ay, sorry, naririnig pala ako. Mukhang wala si Rapsam. China Oil, Baliw. Biglang tumatakbo. Wala po si Rap sa pang-anim ulit. Pang-anim yan, pang-anim ulit. Yan. Budot Gusto ko ulit. yung bilog Ayan. ni Uncle sa likod talaga. Ang galing. Bibigyan kita, wait. Gusto mo bro, pailawan ko ba yan bro? May ilaw yan yung aking tawag nito. Ah, may ilaw. Mamaya papailawan ko. Yung aking Sa akin kasi mga parang natatakpan nung ko pag sinusuot ko to. Wow! Parang Wow, nanalo ka bro. Yan paeng. Ayan. wow! May Preset entry na ka yan. dyan. Ayan oh. Yung sabi ko sa inyo, dapat kayo, Okay na, nagka-participate. pangilan na to? Pangilan na to? Nanalo pa talaga. Nanalo. Si Gwapo nga sa Nanalo si iyo. Prof. Ayan, guwapong Nice. heso yun. Yan paeng. Ayan. May pambawas sa pambawas sa sponsor ko kay Uncle. May dagdag ako kay Uncle. Pambawas yan. Ayan oh. Papailawin ko. Yan, may binubunot dito na. Paano ba Ilaw pailawin to? Oo, nailaw yan. May Hindi ako nailaw marunong. to, yan. Wag na Uncle, baka pumutok yan. Hindi, hindi. May binubunot lang daw dito. Ayan, ayan. May binubunot prop ito. Ayan, oh. Yan, tatanggalin lang ito. Pailawin mo yung iyo. Ayan. You're so unfair. Pagtanggal mo. Ayan. Ayan, prop. Ayan, ilaw na. Hala, paano yan? May binubunot lang, prop. Hi, Paeng. Ayan, Ay, ayan. Oh, Hey, hello! ayan, oh. Dito Ayan, sa oh. Advance Merry Christmas. Ayan, shoutout kay, ayan, kay Mami. Ayan. Chris. Ang ganda pala ng Mami ni Tintin, ano? Talagang hindi nagkamali si Ricardo. Parang Soriano. kapatid lang ni Christine Telly. Oo nga, oo Parang nga. kapatid lang. Pangilan na ba tayo, Tin? Ayan, pangilan na tayo? Pang-anim po ulit kasi wala si Raf. Sige. Ay, sige, no, pang-anim. pang-anim pala si Paeng. So now, number 7 na. Number 7. Ayan, ito ulit. Ayan. Galing, galing. Ayan, uy, ayan. Very good. Sino ba ito? Ma'am Kat. 7 daw Ayan, ang nanalo next. kayo, Okay. Ma'am Kat. Ma'am Kat! Ayan, nanalo si Ma'am Kat. Ayan, ayan, yung anak ko. Ayan. Congratulations, Ma'am Ginagalaw yung ating camera. Ayan, Ayan, tingnan mo naman. ayan Nahirapan na si Sine. Nagigiba na yung bahay ni CNS Vlogs PH. Ayan, Nagigiba ayan, na. Ma'am Kat, nanalo kayo. Ayan, ayan, Di ba pakali ang aking bunso. Ayan, Ma'am Kat. Yan, ginagalaw na si yung ni CNS Vlogs PH. Ayan, pangilan na to, pangilan. Pang-8 na po, pang-8. Pang-8, ayan, wala na, ayan, Lumilindol na dito. Ayan. Ayan, shout out, ayan. Colin SLL, ayan, Cory Estrada, ayan, wow. nanalo ka. Ayan, congrats. Ate Cory. Marami itong mga nagbakas, yan, Solid SLL, yan. Ate Maraming Arya salamat sa mga Explores. Solid SLL, yan. Hello. Ayan, Cory Estrada, ayan, nanalo ka. Ate Ang gwapo Arya, ni hello Angel. po. Ate Arya Explores. Ayan, shout out sa 36 million in the house, ayan, Cory Estrada. Ayan. Andiyan na. Ayan, nandyan po, na, ayan. hanap na. Nandiyan na. Mabilisan na ito. Ayan, Number pang-siyam na 9. ito. Number 9. Pang-siyam na ito. Mukhang may nagutom na dyan, dalawa. Ayan, dalawang co-host ko. Ayan, nagutom. Kain Ano to, po. Ayan. Ice cream lang, ice cream. Ano ba pangalan nito? Manilan to, Hindi Manilan. mabasa. Ayan, Gwapo ko Violeta. Ayan, shout out Ay, kay Ate Violet. Violet. Ayan, nanalo ka. Ayan, paikot-ikot lang ito mga masisipag magbakas. Ayan. Ate Ate Violet, Ayan, marami ring Violeta. entry yan. Maraming Ate entry Violet. to, marami talaga tong entry. Si Ma'am Kat, si Violeta, ayan, mga latigay, may mga nakikita talaga akong ayan. Nandiyan na si, ayan. Last Ano? one, Tito Celso. Yan na si Ate Last one na, Violet last one. Batibot. Number 10. Ayan. Si Last one na, Violet. ayan na. Last sa 50. Ayan. Opo. Ayan. Sino kaya ang mananalo?
pagsampo. Ayan. Nandito Gwapo kaya nga ito, sa'yo. Prop? Prop, nandito Gwapo kaya nga sa'yo ito? ba yan? Ay, nako, napakagwapo Renz naman yan. William Yano. Ayan, lalalo mo Kuya kayo. Renz. Ayan, si Kuya Yes. Renz. Ate Ayan, Arya, nagpalipad siya ng two pounds. Ate Tama Arya, ba? Ayan, maraming nagpalipad salamat, siya. Ate Sticker. Arya. Maraming Arya salamat. Explores na. Kaya palista si Arya. Isama Entry natin po doon sa- rin yan, di ba? Yes, mega love shoutout. Maraming salamat, Arya Explores. Yan, salamat sa pakulay. Ayan. Maraming Nandiyan ba si salamat Kuya sa Renz? Pakulay Blue. Kuya nandiyan ba si Renz! Kuya Renz. Mukhang wala Sana si wala Kuya dito. Renz. Kahit wala Kuya dito. Renz, Sana- where na you? Sana wala si Kuya Renz. Sana wala ka dito. Ganun. Gwapo yan, kahit wala dito, pero hindi panalo. Ayan, mukhang wala si Kuya Renz. Yan, bilangan nyo na si Kuya Renz. Bilangan na si Kuya Kuya Renz. Renz! Naku, saan na ba to si Kuya Renz? Mukhang Mukhang nag-mute wala si ata. Kuya Renz. Ayan, binibilangan ka na, Kuya Renz. Nanalo na raw kasi siya, Uncle. Okay na yun. Okay na doon sa kanya yun. Nanalo na ako. Grabe! Kota na raw, kota na. Kumota na. Ayan, wala ata si Kuya Renz. Ayan na. Ayan Yan na, Kuya nagpalipad pa! Ba? Kaya naman pala, nagpapalipad pala eh. Ayan, pasampo. Ayan, ano na ba next? Maraming Ayan, salamat nandiyan si kay Kuya Kuya Renz. Renz. Apat Congrats, po na Kuya Renz. 100. Okay. Palipad si Kuya Renz. Ayan. Ayan. Pinalipad din sa akin ni Kuya Renz yung napadalunan niya. Grabe si Kuya Renz. Yes. Oo. Ayan, ilan ulitin? Ilan yung... Apat po na 100. Apat na 100. Ayan. Ay, Apat wow. na 100 uli. Ay, wow. Ayan, ito na uli. Ayan, wala Ayan. Number 1. Number 1, 100 Gcash. Ayan. Ito na. Sino yan? Camille loves you. Ay, Ayan, wow. Ay, ito na bongga naman. talaga si Camille. Ayan, Camille Ang loves taray. you. Grabe, si Camille. Ayan. Grabe yung Camille. Ano yun? Ano nangangalabit ka na naman? Ayan, bilangan na yan si Camille. Baka wala na naman. Ako, Camille, talagang napakalapit sa iyo ng mga pabunot at paroleta. Grabe si Ikaw na. Camille. Camille Ikaw na ang- loves you. Ayan. Anak ng roleta. Grabe. Ayan. Dapat natin dun sa, ayun no. Ayan. Nandiyan ba si Camille? Ayan, binibilangan ka na Camille, Camille. where na you? Ayan, teka lang. Tandaan to, MGO. Ayan, 100. Apat na 100 to, MGO. Ayan. Yes po. Apat na 100 yan. Kasi kanina, Ito pa yung- nakabunot tayo ng 6. So right now, apat na lang. Yep. Nasa church na raw si Ayan, Camille mukhang nasa loves you church na kasama. naman. Ah, talaga? Wala. Marinovel official. Sabi ni Ate Lot, yan, alog-alog daw. Yan, alogin. Yan. Ayan, alogin Alog, daw. Uncle. Ayan, alog. Yan, umalog na naman ang aking camera. Yan, alog-alog. Ayan, ito na. Ayan, Alog-alog ha. tayo. Charot ko ba? Ayan. So wala si Camille. So we have number 1 ulit. Number 1 ulit. Alright. Sino kaya ito? Kaswerte naman ng mga wala. Oh, yan ito ang- na naman. Grabe, solid SLL na naman. Ayan. Yan, Ate Elaine. Elaine Ate Azumi. Ayan, masisipag kasi ito magbakas sa mga Yes. binababa nating description. Ayan mga nito. justified Grabe. winners. Yan, Elaine Azumi. Yan. Ate Andyan yarn. Elaine. Andyan yarn. Present si Ate Elaine. Yan. Ayan, may request si Ate Lo. Takpan daw muna tapos alog-alog. Ayan, asan ba yung takip nito? Asan ba yung takip? Buong Sige, ng sige. alog-alog daw dapat Tito Celso. Wow, Yung Mars, buong- ikaw na. From Ate Mukhang Cory. nawawala yung takip nito. Hindi ko na makita. Ayan, Parang- haluin ko na lang. Congratulations, Ate Elaine, na maganda. Ayan. Pangilan to, Tin? Pangalawa Pangalawa pa lang. po. Ayan. Yes. Ayan. Ayan, bunot uli. Ayan, bunot. Magic. Hindi tayo titingin. Ano yung kinakain ni Simply Lotlot ba? Magic.
Simply Lot. Ang sabi ni At Simply Lot, 4:30 p.m. po ay premiere ni Madam Estrella by kain Grabe. tayo maruya. Ayan, si Ma'am Kat, Ma'am nanalo na naman. Kat! Ma'am Kat na Ma'am naman. Kat. Ayan, oh. Andyan Yan, yarn. Ayan, China oil nanalo print. ulit. Grabe. Ma'am Kat, congrats kay Ma'am Kat. Congrats. Yan, nandiyan yan si Ma'am Kat. Yan, pangatlo na ito, no? Pangatlo, Opo, yan, opo. alog. Yan. Congrats sa mga Merienda nanalo. tayo ng maruya. Parang ang gusto namin na Uncle Jollibee. Ayan. Tama ba, Uncle? Ayan, oh. Pwede. Favorite ko yun. Masarap Yung yung sito. maruya. Ayan. Jollibee. Ito na. Hindi tayo titingin Gusto ko para... Jollibee. Ayan, ito na. Tama ba, Sino Uncle? kaya Jollibee? ito? Masarap yan. Yung Jollibee na yan, yung C3. Ayan. Solid Ano, ah? SLL. Ayan, solid Oh, SLL. Ate Zenny. Zenny. Zenny Caldeo. Ayan, nanalo kayo. Ayan, ito na yung mga makas nyo. Ito na, nanalo kayo. Yes. Salamat. Ayan. Zenny Caldeo. Ayan. Mami Lot, are you eating maruya or turon? Simply Lot, Jollibee tayo. Ayan, Order. pa-order yan. Magpapa-order. Naalala ko tuloy si Jollibee. Ayan, papa-order nga akong Jollibee mamaya. Yun, no? Yes, Uncle. Uncle, sabay mo na kami. Pwede. Sabay mo na kami. Yan, May, pwede, narinig pwede. mo ba yun, May? Maid, bakit kumain ka na? Mag-Jollibee tayo mamaya. Ayan. Zenny Caldeo, ayan, nandiyan na. Ayan, Nandiyan na pang-ilan po. na ito? Pang-ilan na ito? Pang-apat na po. Yahoo! Last na to, SLL lang last na to, sa no? kalam. From Apo. Ate Bali, Cor ayan, Estrada. last na ito. Yes. Bali pang, Sa kalam yan. pang-apat. Si ano. ayan. Opo. Ayan na. Ayan. Sabi ni Tito Dan TV Vlog, mate, kumikutita ulo mo. Oh, ayan. Yes, Tito Dan. Ayan. Mukhang si Ma'am Kat na naman to. Paulins TV. Ay, Uy, wow. Collins Ma'am TV. Kat, Collins Ayan, oh. TV. Paulins TV. Ayan. Jabi. Sipag talaga nito. Pag nanalo si Laging Gwapong nakasingit yung Maseo. Jollibee. Pag nanalo si Gwapong Maseo, may Jollibee tayo. Ayan. Collins TV. Yun, Ayan, and Jollibee then, daw, Jollibee. Ayan. after Sabi ni yan, Chelsea, hindi ko pa po nalulunok yung latch. Uncle, pwede pa, habol pa yung Jollibee daw. Hindi pa daw nalulunok. di ba, wala pa, nasa lalamunan pa lang. Kumakain pa lang tanghalian si Bunso. Grabe na late si Bunso. Ngayon pala nananghalian. Mamaya order Sakto. kami na naman. Yan. Jollibee. Congrats po, Ma'am Kat. Yan, Yahoo. Ayan, sabi ni Elaine. Ayan, ano na ba? Ano ba kasunod na? Next is Ayan. 1 times 200 na po. Isang 200. Ayan, Yes. alog. Akala ko ang kasunod, order na sa Jollibee. Mamaya pa yung bro. Maaga pa merienda. Ayan, aloin natin. Mukhang ginugutom na yung mga co-hosts natin. Hindi kayo nag-lunch, Ayan. Grabe. Ayan, ito na. Ayan, bubunot na si Ines. Ayan, magic. Uy, Magic nag-iisa daw. lang yan, 200. 200 to Kapit-kapit. 200. Ayan. Sino kaya maswerte na ito? Ayan, mayroon na. Gwapong Eto na. Maseo yan. Ayan, ito na. Basta order ng Jollibee, si Sino Gwapong kaya? Maseo. Marilo Latigay. Ayan, Ay, Marilo. wow! Marilu Ate Latigay. Marilu! Marilo Latigay. Yan, congrats. Nanalo ko ng 200 Gcash. Pre-sin from Pro Nilo Gaming. Ayan, present daw, sabi ni Pro Nilo Practice Gaming. ni Nilo para sa pagbunot sa kanya ulit. Calling Ayan. Ate Mar... Yan, na-present na si Ate Calling. Marilu Ayan, nandiyan na. Latigay. Nandiyan na Ayan, po. nandiyan na. Ayan. Congrats. VC Marilu family. Latigay. Yan. Ayan. Congratulations po sa inyong lahat. Ayan, Congrats. mamaya po ulit ay meron pa tayong 15 minutes bago mag-premiere si Madam Estrella. So, Okay. baka may gustong kumanta dyan, Charot. Siyempre si Angel ang kakanta. Siyempre si Angel Ang yan. gusto kumanta dyan, yung isa dyan co-host na yan. Magaling kumanta Uncle, yan. nag-i-echo ako, Uncle. Mukha mo Saan na kasi ba si yung ano Echo ko? Rosales, bro. Congratulations po sa lahat ng mga nabunot dyan. Baka naman, Charot. Sa mga nabunot po sa pa-entries. Mamaya po, meron pa tayong bubunutin na Ayan, marami pa tayong 10 bubunutin. Yes, 10-50 Gcash, 5 times 100 ulit, at meron ulit dalawa pang 200 pesos.
So Marami pa. marami tayong winners Marami pa, para marami pa, sa marami pa. live stream Tapos na to. And then meron pang later, paroleta sa dulo. Ayan, yes, yung mga siguro, members yung mga, naman na yung mga members pwedeng yan, may manalo paroleta. kahit wala dito. At Yan, saka, Napakagandang policy. meron pa bang roleta para sa mga active sa live chat? Or yun Yes. sa premiere na po yun? Separate Hindi, pa Meron pa, yun. mayroon pang Oh. 800 pesos Yes. na naka-allocated sa mga active mamaya. Ayan. Yes, Yes, yes. pwede tayo magpa-active later. At So, yung mga ngayon lang sigurado bumisita- ako, Tintin, Prof. Yan, sigurado ako mamaya pag nagpa-live tawag to, pa-present tayo. Ayan, maraming mga artista na naman na darating. Ayan. Opo, mga main channels lahat po ng Naalala ko first nung- timers. Naalala ko, Prof, nung ating Grand LS, nung Team Alliance, madaming artista dumating. Yes, nakalain mo yun. Dinalaw tayo nila Sarah Yeah. Geronimo. Ayun po May ah. John Lloyd Cruz pa. Mamaya po Grabe. mag-invite kayo lahat po ng first time na pupunta sa LS ni Tito Celso. Basta po main channels lang po lahat po ng first time mga kapatid nyo, magulang nyo. Yan, papuntahin nyo later o kaya ngayon na para makanood rin sila ng premiere, may chance silang manalo. Diba? So, may Yes. bunutan tayo dyan Ayun, later. may Jollibee na daw. Jollibee na dyan. Sabi ni Oh, may pang Jollibee din po kayo. Yeah. Isang song naman dyan. Ayan, Jollibee ng na isang yan, song. sabi ni Sabi ni- Simply Lotlot. sabi ni Kuya Re. Isang Sige, song Uncle, naman ano daw tayo? to. Kaya ba natin, Uncle, tigisa tayo? Sige, Prof. Tigisa Ano kami tayong na, kanta Uncle. dito, eh. Mag-isa Alam mo tayo naman, na. Yun, kanta yun. Ako magbe-beatbox na lang ako, charot. Kristen Telly, mapapalaban niya ng kantahan mamaya. Parang magsisipol na lang ako dito, Wisa. Ang ganda ng ilaw ko. Ayan, Merry Christmas po sa inyong lahat. Ayan. Yes, Merry Christmas everyone. Advanced Merry Christmas. Ayan. Pwedeng padagdag ng view shorts, videos, kaka-upload ko lang. 17 seconds lang po ang kail. Sabi po ni Ate Chope. Yes. Ibaba mo to Best World. Ayan. Ibaba mo. Yan. Ate Chope, Yes, pakibaba na well. lang yung link. Choppies World. World. Ibaba mo, Sige, ibaba mo. antay lang po tayo. Meron pa tayong spare time before the next wave. Yes, we have 11 minutes before the premiere of Madam Estrella Bayfield. Bayfield. Michael. Baked salmon. Ay, sarap naman ito. Ayan, panoorin natin si Rinig ba ipin ako? natin. Hello. Yan, ipin Yun. natin yung Rinig ako? Yes. You Ang are taray heard ng, very ang beautiful. taray ng Bayfield. Yan, shoutout dun sa mataray na Bayfield. Pasulput-sulput po, Uncle Driver ang legal wife ngayon. Sabi po ni Madam Beng Beng. mukhang Yes, busy Ate si Beng. Bengkan. Ayan. Support po natin yung nakapin, si Chupis World. Yan, pasilip naman. ang Puntahan kanyang lang po ano, natin ano. muna yung binabang short Support video natin. ni Ate Chofe. 17 Ayan. seconds Tayo- lang po yan. Yes. Yes. Nandito na si Jos Mabalos. Sabi. Sorry. At pagbalik po natin ay haharanahin kayo ni Paeng. Gwapo ha sa'yo. Yan. Grabe. Sarap nito ah. Maraming salamat, Kuya Renz, sa pagpunta sa video ni Ate Chofe. Yan. Wait lang. Nasaan na ba yung link na yan? Medyo ayaw. Ay, bakit ayaw? Yan. Copy. Tapos na ako, Chupis World. Ayan, napanood ko na yung beef curry. Yan, maraming salamat po sa mga done dyan, sa mga nagpunta po sa link ni Ate Teofes Universe. Yung mga hindi pa po nakakapunta, let's go po doon. Saglit lang, 17 seconds lang po, baka naman. At pagbalik nyo, Grabe. ikakanta na si Gwapong Haseyo. Ayan, curry beef. Kakanta ng nararamdaman na yarn. Yes, ikakanta niya na po ang kanyang feelings, Char. Yan, Ate Chope. Yan. Ayan, nakita ko. Ito, naka-upcoming premiere na pala. Ayan, mamaya panoorin nyo, 5:30 Ayan,
Sana all. Guwapo. Ay, naku yun. Guwapo. Ayan, Salamat kantahan po, mo na Tito kami, Prof. Jun. Mami Lot, salamat. Kaya Ate maraming Cory. salamat kay Uncle Jun Quintero. Yan, Danas George Video. Yan, sabi ni Ate Lot. Ayan, Chona Sarial. Ayan, BNC Family. Dan Tupe. Ayan. BNC family. Ate Chona Tito Celso, Sarela. let's welcome MJ Pescuela. Magandang hapon Yan, sa inyo. maganda. Invite po ako ni Ma'am Kat. Yes, Ay, mega love shout out. hello, Ate MJ Escuela. Ayan, mega love shout Yes, out. yes. Maraming salamat Kaibigan ni sa Ma'am. pag-invite mo dyan, Ma'am Kat. Yan, tutok-tuwin lang tayo. Ayan, tambay-tambay lang dyan. Ayan, mamaya may mga pa-Gcash po tayo mamaya. Ala ata si Mahal. Tito Nilo nagpadala ng basta may usapan sila ni Ome. Busy silang dalawa today ni Mahal. Ayan. Sa mga hindi pa May po errand nakakaalam, sila. Sa mga hindi pa po aware, pag si Uncle Celso po, pinasok yung likod niya dyan, makakarating siya sa akin. Uy, bakit nag-iba na yung iyong background, Paing? You're not Ito na, binalik ko na. na. Binalik ko na. Okay, so, pwede ba tayong kumanta, Uncle? Ako ba muna? Ayan, kakanta na. Kakanta tayo ni Prof. Okay, Yan, let's shout out go. po sa lahat. Yan. Kanta tayo ng medyo good vibes, yung hindi nakakaiyak. Yeah. Dapat sa gitna si Yung hindi nakakalungkot. Gitna talaga. Yun ito ba gusto mong mangyari? Yan, ikakanta na po ang Feelings. Ayan. Song number 1. Ayan. Song number 1. Nakanta ko na to. Paborito ko ito kanta yan. Pwede ko lang yung- Album mo yan, album. Solo. Andiyan na rin si Crystal. Yan na. Branch. Connected. Crystal Branch, hello. Yan, napaka-foreigner naman ni Ate Crystal Yes, Branch. very foreigner. Are you from Texas? Charot. Are you from Texas? Because I love Texas. chicken Hello, joy. hello. Kamusta po? Maraming salamat, Ma'am Kat, sa Yan, maraming pag-invite ng salamat sa buong mga- bayan. Yes. Maraming salamat sa mga kaibigan ni Ma'am Kat na sina Ate MJ and then Ate Crystal Branch. Yes. All right, from Tito Dan TV Vlog. Ayan. Na maganda yung mic. Eventually, magkakaroon kami ng budget para magkaroon kami ng ganong klaseng mic ni Tito Dan. Di ba? Tama ba, Uncle? Ang ganda ng mic niya, no? Oo nga, ang ganda ng mic ni Meron pang classmate. parang Brad harang, Pickett. ano ba yun? Parang harang, tama ba? Grabe, ang laki ng... Yung parang pang recording. Sana Oo, all. galing, galing. Pang recording. Samantalang ako, grabe, di ako marinig kanina. Hindi talaga marinig. Ngayon, okay. Ayan. Naka-earphone Alright, lang. sige, kanta tayo ng medyo masaya. Masaya dapat. Yes, masaya ang feelings, Narn. Wala nyo kung anong masayang kanta to. Mukhang bag Christmas yan, Prof. Pang Christmas to. Masaya to, masaya. Ayan. Sa may bahay ba? Rinig ba? Yes. Ayan, Clear. masayang kanta to. Masaya. Yan, masaya na ito. Grabe. Pasko na naman, Yun, no? ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Tanging ang ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Nanganap ang pag-ibig kahit wala ka na, nangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Hello kay Chris Sindol. Kami ng Ate Elaine Hansel, Guapo CNS. Yes. Pasko na naman,
tanging nais ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. Kahit wala ka na, nangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka, makasama ka sa araw ng Pasko. Oh, sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap ang pag-ibig. Kahit wala ka na, nangarap at umaasa pa rin ako. Muling makikita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Pasko. Ayun, no? Alright. Malapit na talaga Pasko. Yan, advance Merry Christmas na sa inyo Yan. lahat. Shoutout po sa lahat ng umiyak at nasaktan. Grabe, good vibes, no? Lively. Ang lively. Oh, Galing, galing. mapanakit yung ating songwrist. Upbeat Galing. na medyo masaya, yan. Upbeat na masaya. Galing talaga. Yan. Sige po, maraming salamat po sa Eng na nagpaiyak sa ating mga audience. Ibababa ko na po ang link ni Madam Estrella para sa kanyang premiere. Yan, support po natin. Maging active lang. Yan, pagbalik, may bubunutin po tayo na 100 GCash. Ayan, maging active lang uli. At susunod yan, bunot-bunot na naman tayo muli. Ayan. Yes. Pasupport po natin yung binabang link. Ayan, ipipin ko po. Yan. Ayan, Punta nakapin. tayo sa premiere na Baked Salmon. Iyon, no? Ayan. Yes. Premiere ni Madam Estrella Byfield. Yan, pasupport po natin. Ayan. At shoutout sa 39 million in the house. Yan, maraming salamat sa pag-support. Ayan. Bakit? Ano yun? Hanori! Hanuri daw, Hanuri daw, Hanuri. Hanori! Hanori! Ayan. Nahanap Hanori. niya. Ayun o, hinahanap mo. Sino tumatawag? Hanori! Hanori! Hala? Hala? Call? Hala? Tawag ka? Tawag? Ha? Nakikinig. Ayan, At punta support na po po natin tayo yung sa nakapin. premiere. Ayan, nandito na ako. Kaya Andiyan, andito na ang mga solid SLL, sina Kuya Renz, nandito na rin. Si Pro Nilo Gaming nandito na. Wow, bonggang-bongga. Yes, Maging- kasama natin doon sa ako. Sa Ay, bakit humihinto yung ano ko? Maging active lang po tayo, ha? Alam doon ko lang sa naman, ruleta, ma'am. tayong lahat. Asan yung Si takip? May pa rin ba mag-roleta niyan? Prop. Nandito na si Bunso. Sa'yo Okay. na yung sa tawag nito, yung sa members lang, ma'am. Sige. Ready Nandito ako na. dito. Tingnan mo na yung active doon kay Estrella Byfield. Tapos ipasok mo sa ruleta. Sana ulo maanggulo. BGB na ako, sir, from Zally Channel. Stay home from Dan TV Vlog. J. hindi. Ardonius, thumbs up. Hindi. Shoutout kay ating kaibigan J. Ay, ma'am. Ardonius. Mamaya na lang yung Welcome sa live stream yung CNS premiere, Stage. yung Right kasunod. now, yung Ikaw makasama natin ko kita. sa premiere. It's linked somewhere in the live chat. Paki-up na ulit. Pwede bang i-upload?
Baked salmon with baked sweet peppers, baby carrots, and asparagus. Ay, mo na lang. Baby carrots. Baby Sana parrot. all baby. O yan, baby. Shout out sa team babies. Yeah. Parang lahat ng nasa team babies, tumandaan na. Ako na lang naiiwan. My gosh. My God. Sana all. China oil. Sana all Kasi, baby kasi forever. meron kaming team babies, pero yung mga kasama ko, nagsitandaan. Ako na lang naiiwan na baby. Yes, binata na nga si Aaron eh, no? Nagka-jowa na. Naunahan pa ako. Joanna. Grabe sa mga Yawa talaga, bro. Naunahan pa ako. Ano ba naman kasi hindi ako sinasagot ni ganito, ni ganyan. Ano yun? Ano Ay. yun? Sino ba yun? Sino ba yun? Ay! Sino ba yun? Wait lang, may makita. Ay, bait. Ay! Bakit? May nakasnake. Tawag ka, oh. mabait. Tawag ka? Hello, Tawag? ano naman yan? Tawag ka na naman. Yun naman si Paeng, oh. Ano? Tawag ka niya? Oh, hello. Tawag ka? Si Uncle, steady lang. Ha? Kasi baka kagating si Uncle, steady lang. Uy! Ang bait. Si Uncle, naka-steady lang kasi baka kagating siya eh. Akit ang akyat, nangangalabit. Oh, bakit? Ano yun? Aray ko. Ano? Mamaya. Mamaya tayo magpa-play, ha? Stay na kayo ngayon. Bola yung lalaroin namin. Kailangan namin dun sa labas. Ha? Mamaya na. Sana all may premiere. Oo nga, wala ka bang premiere, Tin? Wala ka ba nakaset na premiere? Siyempre, ang next premiere niya, yung pasal daw. Busy ka na. Kasi puro ang magiging content niya these days, Matagal-tagal puro na about yun. wedding preparation, Grabe! wedding preparation. Naging wedding Puro planner na Grabe. yung channel. Dapat gumawa kayo ng content na ganun kasi kasi ako malapit na rin eh. So papanoorin ko yun para meron akong reference. Gusto ko yan, gusto ko yan. Ito pala yung mga preparation na ginagawa. Ito pala yun. Sige. Push natin yon. Kasi tatag namin si Paeng at saka si Toot. Charot. Sino si Tut? Siyempre yung future GF mo. Akala ko Tut yung pangalan niya. Toot, grabe ka dyan. Ay hala, bakit hindi nagalaw yung premiere? Ate Rosette Herrera. Natawag po kayo kanina. Nanalo ba siya? Nandun ba siya kanina? Nung tinawag? Hindi siya nakaabot eh. Ay, pero hindi kayo nakaabot, ate. Active lang po tayo sa ating premiere ni Madam Australia Byfield. Saktong active lang. And then, right after the premiere, we'll get winners of 100 Gcash. Hindi ko alam kung ilan, dalawa ata. yes, dalawa. Yeah, 2 winners. Tapos, if happen na yung Dalawang 2 winners, 100, lalaki at saka babae, tapos parang bagay sila, magbibigay si CNS Vlogs PH ng extra 50 pesos dun sa dalawa na yun. For example, nanalo si MGO, tapos si Camille, tapos naniniwala kung bagay sila, so extra 50 pesos dun sa dalawang nanalo. Kasi ang CNS Vlogs PH, sinusuportahan ang relationship. Naging matchmaker na. Naging matchmaker. So sa description ni Uncle nakalagay doon matchmaker. Bookid/matchmaker. Kasi marami pong tataka, like, bakit dalawa? Bakit hindi isa? Kasi nga po pag dalawa, baka makachempo tayo ng dalawang bagay, like bagay silang dalawa. Tapos, syempre, ini-incentivize ni Uncle yung mga ganun. Yung mga, ay, bagay itong Yes. magawa. Pero pag, if ever lalaki babae, tapos hindi naman bagay, hindi ni Uncle i-push through. Pag bagay lang. Yung example kanina, si MGO at si Camille TV, mukhang pwede, no? Baka supportahan ni Uncle yung ganong klaseng tandem. Yun. Bully lang. Bakit bully? Galing siya sa doc. Si Ate nagpa-check up Rosel. siguro sa atin.
Pero ngayon, libre ka na, Ate Rosette. You can, you can stand by na. Marami pa naman tayo, Ate Rosette. Yes. Meron pa naman tayo for those with entries. Tapos later, yung meron tayo sa members. Malaki ata ang budget. 8,000 ata yun. 8,000 for members. Tapos hindi lang yon kasi meron pa tayong mga for participants. Yung mga active mamaya, yung mga yung mga Pang first time. Yeah, tsaka mga first time, iwan. Ayan na naman, hello! Ayan na naman, yung bait. Hello. Ang bait naman yan. Ang bait. Ay, Hello ang daw. bait. Hello. Kasi kanina nakaupo lang si Cristel, so medyo umanggulo yung camera ng pa-right. Tapos nakita ko, may bait, may nakatayo dun. Bait. Yes, puro laway na naman. Nagmamadali siya. Wala siyang kalaro. Shoutout sa mga walang kalaro dyan. Tuto ka lang, marami pang bubunutin, sabi ni Mami Lot kay Rosette. Okay po. Ayoko sabi ng niya. ayoko ng kalaro kasi sawa na ako maglaro. Gusto ko seryoso na. Yan, humugot na naman. Si Uncle, no comment na lang. No comment na lang. Natawa si Napapaisip sa Bunso. Grabe na. Natawa dito sa tagiliran na si Bunso. Kaya si Chelsea. Yan. Ganda daw na hugot eh. Sawa na ako maglaro. Seryoso na tayo. Grabe, May, narinig mo ba yun? Ano masasabi mo sa kuya mo, May? Seryosong tao. Seryosong tao. Ayan na ba sa ano daw komento mo? Ayan. Comment mo nga dyan sa chat. Tinatawanan ka tuloy ni Mama, o hugutero ka. Ay, Yung mga nakikinig ko ba may si Tita dyan? Magandang hapon, Tita. Magandang hapon Ayan. sa'yo dyan. Kristen Chris, Don, yan, daw, hugot hugot daw. daw. Sobrahan ng hugot si Angel. Biglang pinasa kay Angel. Nananahimik. Ay, ang cute ng mga bell pepper. Ayan, pinanindigan ko na yung aking Bakit yun sa'yo pa, hinubad mo yung hat mo? Kasi yung wala kay yung Prof, tawag oh. dito, parang nawawala pag green screen. Sa oo, para siyang hindi na bubuo. Okay, Parang dots. parang love life ko, di nabubuo. Hindi na Tama ba yun, bubuo. Angel? Gumaganon sa angkin, gumaganon. O gayar. Oh, graduation. graduation na prof, Ano ba tawag kaya doon? kailangan ikabila mo na. Yan na. Gumaganon. Long hair Ang yarn. next, Long uy, ready na ba si na May Jean? Ay, ang sabi ko kasi sa kanila, anytime you're ready. Okay, sige. Nandiyan na. So, Nakatutok sa LS. Ako kasi medyo kailangan niya mag-extend ng konti sa work dahil medyo late daw dumating yung kanyang manager. yes. Pero pauwi na raw siya, na-inform ako. May duet kayo? Wait lang, hindi lang naman siya yung yung kakanta. Oo Baka nga, si na mauna May Jean. Tapos ikaw, sino pa ba? Malin eh. Si Ate Yan, Malin. shoutout pala kay Malin. Anyway, kung wala pa naman sila, Mukhang I can take over tapos sa mga blank slate. Yun ang gusto ko dyan eh. Yun ang gusto ko. Flexible tayo. Hindi ka kagad si Put. Alam mo, kung hindi ka flexible, hindi ka magkakarelasyon. Ako. Dapat flexible ka. Flexible talaga. Dapat flexible tayo. Kasi kung nilimit natin sa ganito, hindi tayo magkakarelasyon ng ganyan. Akala mo may jowa. Daming sinabi, akala mo may jowa. Lapit na lapit. Bluetooth disconnected. Tingnan Kaya mo, sabi may... ni Ate Lot, bakit hindi buong background mo host? Ayan, kasi isa lang Important binigay po mo yan, Ate Lot, Mami Lot. kung dalawa po. Kasi simple lot, maliit yung binili mo yung bilog. Dapat medyo malaki pa daw, sabi ni Uncle. Medyo maliit daw yung bilog. Hindi ka. hindi kayo parehas ng green screen. Pareho kami ng green screen. Pero mas malapit yung camera ko sa akin.
Ayan, I tama, see. tama. Medyo malayo ako. Ayan, malayo. Alam mo, Uncle, meron ako suggestion. Kung okay lang sa inyo, papinturahan nyo yung pader nyo, gawin yung green para hindi nyo na kailangan maglagay ng kahit ano. Yan. Yes. Mag-a-adjust lahat yan. Mag-a-adjust lahat yan. Grabe, ano. Kailangan green? Hindi ko alam kung pwede blue eh. Pero Sabi alam ko yung yung mga kwarto green ni... yung pwede. Alam ko merong isa sa inyo, yung isa kina May, ang kwarto nila, kulay green ata ang pintura. Kung... Hindi ko alam Kulay kung merong... Pink. Kulay Wala pink. palang green. Yung kay Ate Che. Ayan, sa taas. Yan. Kulay, green. Uncle, pwede kayong umakyat doon sa kwarto niya. Minsan, doon kayo mag-try. Tapos itry niyo yung green screen yan. Pasok na pasok yan. Pwede. Tsaka, It's done! wala naman si, ano dyan, di ba, si Che. So, pwede niyo gawing ano yun, Uncle, headquarters ng live stream. Quarter Headquarters. talaga. Ito yung headquarters ng live Pinalayan stream. si Jay. Green screen. Kilala, tanda si Che sa taas ngayon, nakatutok sa LS natin. Ayan, may wala. pasok pa. They're Nandun sa going taas. back na. Ayan, tapos na. Ate tapos na Marie, yung, lifers, done premiere. Okay na. So, later. So what should we do first? Bunot or kakanta? Kanta muna, si Uncle. Kanta ka muna, Christian Telly. Wala ba? Christine Pang Telly ano nga lang na- po ako. Pang sabayang big Si Kristen Telly na huli ko kumakanta ng Ikaw Lamang. Wala Habang, pa. sabi ko parang, Wala. Kristen Telly. Wala. Mga alam Wala. yun eh, adik. Ayan, Wala. salamat po sa lahat ng nagbabalikan. Ikaw Lamang. Sana all Ayun. nagbabalikan. Lahat ba fan ng mga nagbabalikan dyan? Ayan. Ayoko nang balikan. Gusto ko halikan. Halikan talaga. Kalikan. Grabe naman. Grabe. Jowang Jowa yarn. Jowang Jowa yarn. Tuwa sa'yo si May, natatawa dito sa tagiliran ko. Uy, tinatawanan ka ni May, oh. May natatawa siya. Hugot daw, bro. May natatawa siya. Iba yung may natatawa na sana. Pag tinatawanan ako, tatawa siya sa akin. Para ba natutuwa siya? Natutuwa. Iba yun. Magkaiba yan. Sige na, kanta ka na pa, kantahin mo na yung feelings mo. Go. So let's sing another Christmas song. Yes Magandang po. Christmas song. Habang later po, after ng may mga Ginagawa kakanta, pa ni Bonsa. Yan. may mga songers Ruleta. po tayo. After nilang kumanta, ay babalik tayo sa bunutan habang... Pero no pressure naman. Like, Yes. kung mamaya pa sila pwede. Kasi marami tayong, medyo maluwag tayo kasi yun yung lesson natin dyan. Pag hindi tayo marunong maging flexible, hindi tayo magkaka-joke. So, Yes. Yes. Kailangan maging flexible po ng ating mga streamers like Paeng and Tito Celso. Kasi ang next nating premiere ay 5:30 p.m. 5:30 pa. Yes, Ayaw kay Uncle na, next. 5:30. So mga harana muna kayong dalawa nila Tito. Okay. Yan na, nandiyan na rin yung, medyo nakaready yung ruleta. Siguro before that, isang song muna, Uncle, or ruleta muna? Yes. Kanta ka muna, Prof. Kanta ka muna Kanta habang muna tayo. inaayos pa ni Kanta Bonsa muna yung tayo. roulette. Mute na ako, Chill muna mute. tayo. And maraming salamat again sa ating sa sponsors, sa mga sponsor ni Uncle Stereso, si Prof ka muna. Yes. Madam Australia by Field. Share lang. Yes. Nandun ba siya sa premiere Yan, niya? marami. Parang, Parang hindi. Parang wala. makikita And niyo si na lang AJ yung- Kusinet. Channel. Yes, si Ninang. Maraming salamat po. Iyan na natin. Mag-bluetooth lang ako. Sorry, tinitipid ko kasi yung battery. Baka malobot agad ako. Yes, Ma'am Kat. Harana na yarn. Yun, oh. Mga Christmas lang na lagi ko kinakanta para kill. Okay, let's go. Rinig ba? Rinig. Sumasagot. Rinig ba, Christine Telly? My idea of a perfect Christmas is to spend it with you in a party or dinner for two. Anywhere would do. Celebrating the Yuletide season
of our lives. Simple pleasures are made special too when they're shared with you. Looking through some photographs, faces of friends we'll always remember. Watching busy shoppers rushing about in the cool breeze of December, sparkling lights of curtain, children's carols in the air, by the Christmas tree, a shower of stardust in your hair. I can't think of a better Christmas than my wish coming true. And my wish is that you'd let me spend my whole life with you. Ate Reset Herrera, Kuya Renz, Mama Spike Ido, si Uncle Celso nahulog. Crystal Branch, Looking through some old photographs, faces of friends we'll always remember. Watching busy shoppers rushing about in the cool breeze of December, sparkling lights of curtain, children's carols in the air, by the Christmas tree, a shower of stardust in your hair. I can't think of a better Christmas than my wish coming true. And my wish is that you let me spend my whole life with you. My idea of a perfect Christmas, spending it with you. Alright. ayan, salamat naman sa mga palakpak natin dyan. Majin Vlogs, Dan TV Vlog, si Tito Dan. Delayed yata panood ko kay Ma'am Estrella. Yes, Tito Dan, kasi kanina pa po tapos yung premiere niya. Nakakanta na po ako ng isang song. And then, yan, salamat po, Ate Hansel, Ma'am Kat, Ate Chona, sa iba po, maraming salamat. Nahulog lang si Uncle at nag-message sa akin si Chelsea, teka lang daw dahil nahulog sila. So right now, kami dalawa lang ni Christine Telly nandito. So dahil siyempre kakatapos ko lang, let's now have Christine Telly na nagpe-prepare dyan sa likod. Meron siyang prepare na song, Ikaw Lamang, kinanta niya. So, saan na ba? Yan, kakanta? Christine Telly? Hello? Uy, hindi ako kakanta, loka-loka. Si Paeng lang po yung mga harana sa atin today dahil po hindi ako marunong doon. Ang alam ko lang po ay tumula ng maayos. Yun lang. Nahuli ko si Christine Telly kumanta ng Ikaw Lamang. I think kakantahin niya rin ngayon. Baka may gusto Go kong Tin from Uncle June. Uy, sa Uncle June nagre-request. Tin daw. Hindi po ako marunong kumanta. Wala po akong alam. Lupang hinirang lang po yung alam ko kanta. Go Paeng, kaya mo yan. Bunutan Ano pa na ba? ba? Ay, nahulog si Tito Celso pala. Hindi pa po tayo makakabunot ngayon or makakapag-ruleta sa premiere dahil
Unfortunately, Wait lang. nahulog si Uncle Celso kasabay ng mga ruleta na inakyat niya. So nahulog lahat. Ang natira na lang kami ni Christine Pele dito. Wala na kaming reserva sa backstage. So antayin lang po natin siguro while waiting, kanta tayo ng isa na namang malungkot na kanta. Okay, sige, kanta tayo ng yung kinakanta natin lagi. Wait. Kanta tayo ng Paskong Walang Hanggan. Paskong Walang Hanggan. Wait lang po. Narinig natin yung mga hampas dan sa kwarto ni Christine Pele. Narinig po natin. Uy, ano daw, yung hipag yata ni Ma'am Kat yun, magaling raw kumanta, paakyatin daw. Ay, we. Sabi Ano ni po? Ma'am. Yung Meron po ba kanina, siyang- nakalimutan ko yung name Sige, niya. sige. Type, I'm here. More songs, okay. Yan tayo ng Paskong Walang Hanggan. It's also a good song. Pero antayin din natin yung Paskong Hagdan daw Walang po. Hanggan. Ayan. Sige, pwede Meron po sa ka next. nung nung Ang hagdan. problema po natin dito, sige, noted po, Ma'am Kat, kasi wala pa rin si Uncle. Parang, I think nagde-data na siya ngayon. Hindi ko alam kung, ay, cute ni Ri. Hello. Bait naman yan. Okay. Taga-cheer lang ako, sabi ni Ma'am Kat. Game. Oh, yung bait ni Ri. Oh, Bait na umulit. bait. Steady lang siya. Okay, kanta tayo. Isa pa. Cute ng dog yan. Yes, kakanta pa ulit. Yan. Paskong Walang Hanggan. Let's do this. Ang laki niyang dogges. Wait lang, hindi tumutunog yung ano ko. Wait, hindi tumutunog ah. Ba't ganun? Naka-low volume pala. Sorry. Ulit. Kaya pala tuloy. Andiyan na si Uncle, pero medyo nag-finalizing touches pa ata si Uncle. So, let's give him time. Binig ba ako? Yes, you are heard. Tanong mo sa akin kung ano ang gusto ko upang mapaligaya ang aking Pasko. Bakit mo pa kaya kailangan sabihin sa akin yan? Para naman kasing hindi mo pa alam. Aking araw-araw ay iyon ang inibang mula pa nung ikaw ay aking nakilala. Pinasayaw ang ikot ng aking munting mundo, binigyan ng dahilan ang bawat oras at minuto. Ang bawat kong pangarap yung pinalitan. Binigyan ako ng lakas, tiyaga at tapang na harapin ang bawat tanong at pag-aalinlangan. Dahil alam kong ikaw ay katabi ko lamang. At sa tuwing pagsikat at paglubog ng araw, nagsisimula at nagwawakas sa salitang ikaw. Kaya wag mo nang itanong kung ano pa sa akin ang kulang, dahil bawat araw kasama ka
si Uncle. Yan, nalobat na si Uncle na wala na yung may ilaw. Lobat mo yung battery. Mama's 5 kilos, God's world. Maya-maya po mag-ano na tayo, mag-draw na tayo. Nakabulog lang si Uncle. Yung kapit ng mukha ko. May mga umiiyak na po dyan. Bunas-bunas lang ang luha. Ang aking araw-araw ay iyon ang ibang Pagkat daw, Ben. ikaw ay aking nakilala. Pinasayaw ang ibon ang aking munting mundo. Binigyan ng dahilan bawat oras sa iyong mundo. Ang bawat kong pangarap yung pinalibang. Binigyan ako ng lakas, tiyaga at tapang na harapin ang bawat tanong at pag-aalinlangan. Dahil alam ko, ikaw ay katabi ko lamang. Sa tuwing pagsikat at pagulog ng araw, nagsisimula at nagwawakas sa salitang ikaw. Kaya wag mo na itanong ano ba sa akin ang kulang. Dahil bawat araw sa mata ay Pasko, walang hanggan. Kaya wag mo na itanong ano ba sa akin ang kulang. Dahil bawat araw sa mata ay Pasko, walang hanggan. Ayos. Saktong-sakto, nandiyan na yung ruleta natin. Yes, Gawin maraming na natin. salamat, Paing, sa another session ng pagpapalungkot sa ating Another lively song. Sana na-appreciate yung liveliness ng kanta na yun. Yes. I'm sure marami ang naantig Natuwa. ang damdamin. May pa Yan. tayo doon sa premiere. Ayan. So right now, nakikita natin ang roleta from the premiere of Australia. Pambata yata ang YouTube. Oops. Ayun yung Ayan. Diba? Shout out Ano, tanda niyang pangalan. Aray ko. Yan, welcome po. Hello Sis po. MJ. Yan, sige Ano po. ba? Shout out doon sa MJ. Yes. Hello po, Standby good afternoon. lang Ate MJ, ha? Ang ating talented na guest. Ayun. Yan po. So, ready na po. Type 1 po, type 1. Kung ready na po tayo. Yan, sa mga nag-attend kanina sa premiere ni Madam Australia Viking. Yes, type 1 po tayo. Let's get ready. Yes, mamaya po si Ate MJ naman ang manghaharana sa atin. Pero bago yan, magbunutan muna tayo para may manalo na. Kapabunot. Bubunutan pa. Hanap mo na ako nito. Ano ba yun? Habang nagre-ready si Ate MJ ng kanyang pangmalakasang pagkanta later. Okay? Ayan, nag-type 1 na sila. Type 1. Yan, ready. So, meron po tayong dalawang bubunutin. Yan, Daming dalawang vloggers 100. natin. Ayan. Dito Nilo, di ako marunong. Kaya Nakakaya. so naman daw. Ayan, mamaya. Ayan. Sa may bahay lang yung alam ko.
Ayan. Jonas Ariel, BNC family. Yan. Maraming salamat. Corey Estrada. Ayan. Start na tayo. Ayan. 100 Gcash. Ayan. Sa mga nag-attend ng premiere ni Yes. Madam Estrella Byfield. 2 times Ayan. 100. Stay present lang pag natawag kayo. Go! Yes, yes. Let's go, let's go. Ayan, habang tayo umiikot. Ay, ayan na. Yan. AJ Kusinet Channel. Yan. Congrats. First winner, AJ Kusinet Channel. Say present po. Ayan. Habang tayo waiting kay AJ Kusinet Channel, baka po may mga magpapa-member pa po dyan. Habol-habol na po lahat ng mga gusto pa po magpa-member kay CNS Vlogs PH nang magawa na po ng entry. Mahabol natin sa bunutan later. Yan. Maraming salamat po. Ayan. Kakanta ata. Jollibee. Ayan. Pwede po ba ako mag-song mga host? Yahoo? Sa next Grand LS po ni Uncle. Ikaw talaga, Kuya Rez. Akala ko kakanta ka ngayon. Grabe Oo, ka, akala ko Kuya rin Rez. now. Nag-ready ka na, Kuya Renz, kasi. Kaya Nagre-ready nandyan na pala rin si, ano, si si MJ. Ate MJ, yan. Sige. Yes, Ayan, nagre-ready nag-ready siya. Sige. Ano ko lang, set up ka Yun lang na dyan. lang, Madam AJ Kusinet Channel. Yan. Si Bunso, si Ira ang mag-load niyan. Yan. Maraming salamat. Madam AJ Kusinet Channel. Yan. Pangalawa po tayo. Nag-vocal vocalization pa si Madam Ate AJ MJ. Kusinet Channel. Palapag na lang, Madam AJ Kusinet Channel. Yan. Kukunin niya ni Shaira Lee. Sa noon, magaling kumanta, no? Magaling yan. Magaling. Kumanta ka nga na ikaw lamang, na nahuli kita. Grabe. Congratulations po ulit kay AJ Kusinet Channel. Now, for the next winner sa premiere. Mhm. Oo. Lumagpas pa kay Kuya Red. Ayan. Kaputik! Ang kaputi. Shout out Kaputik. Kaputik, ikaw ang nanalo. Ayan, bilangan na yan. Kaputi. Kaputik. Hello, hello. Habang waiting tayo kay Kaputik, what is our next thing to do? Kakanta ba si Ate MJ or magbubunutan na tayo muna ng ano, Ano na yarn? kanta na yarn? Wait lang, kunti pa lang nabubunot natin. Yan na ba? Yan na yung pangalawa? Nandiyan na ba siya? Kaputik. Wala pa. Pangalawa na yan, pangalawa na. Wala pa. Pero wala pa naman. Pero wala pa siya, yes. Hintayin natin. Mukhang wala ito si Kaputik. Yan, wala OMG, na. it's already Bunot ulit. ink. Ayan, yan. Bunot ulit, Bunso. Ayan. Tapusin muna natin to kay Madam Estrella. Let's Ito roll pa, the wala si roulette Kaputik. again. Admin Rose, hello. Classmate, Dan TV Vlog. Ayan, may galad shoutout sa iyo, classmate. Simple lot. Eh, paano yan? Ano ba yan? Simple lot. I-re-roll ba natin yan? Christine O, Telly na yarn. Charot. Hindi ba yan nibibigay? O i-re-roll na natin? Reroll yata Simple yan lot. si Mami Lord. Ayan.
hintayin natin yung message ni Ate Lot. Yan, kung Let's iti-take wait, it let's niya wait. or Present, sabi ni Mami Lottie. I think she's going to take it. Take Ayan. it or leave it. Take it. take it na. Paroleta na yan. yarn. Ayan, paroleta na bunso. Isa pa. Ayan, reroll ulit. Ayan. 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 See, sabi sa inyo, pag simple lotlot, paroleta na yarn. Oo nga, oo nga. Magaling talaga yung simple landlord na yan. Ayan po, nilapag yan ni AJ ko channel ang kanyang GCash. Ayan, bunso, pakuha na lang yung kay Madam AJ ko sa channel. Ayan. Banggit na rin pag okay na, pag na-get mo na, bunso, para mabura ni Madam AJ ko sa Jollibee. Gusto ko ng Jollibee. Ayan, Uy, Ano? Ayan, wala ata yung prop dito. Kuya Renz. Ayan. Kuya Renz. Ayan. Mukha wala yan, si Kuya Renz. Kanina pa wala yan. Ayan, at maya-maya at narinig natin sa ating MJ. Yes. Na, The hipag of Mom Cat. Ayan, Introducing. Oh, ayan, nandiyan na si Kuya Renz. Ayan, bagsak mo na Kuya Renz, yung number mo Kuya Renz para ma-loadan na ni Bunso. Okay, bagsak yung number, Kuya Renz. Kasi mayroong tumitingin dyan. Bagsak mo na Kuya Renz. Ayan. Abang hinihintay natin yung number ni Kuya Renz, ayan, pwede nang kumanta yung ating guest. Yes. Ayan, si MJ. Ayan. Yes, introducing our guest, Niya po ba magpaano muna? si CMJ. Mga ilang Hello sentence po. na ano, parang May intro. echo ba ate? Okay, clear yung sound mo. Ano, si CMJ. Hello po, good afternoon. Makita na yarn. gusto niyo bang makita si CMJ? Aray ko. Type 1. Parang ready na si Ate MJ. Ni Renz Villamiana. Ayan. Pakita na yarn. Parang nakapala yata kami ko. Iba yun ah. Ayan, nag-type 1 na po sila. Madami. Nag-type 1. Parang more than 100 na. Ayan. Yan ako na sa yung cam. Yarn. Yun, no? Pag na, para kunyari nasa ano tayo, ano ba yun? Anong kanta yun? Pakito na yarn, sabi ni Renz Villamiana. Ayan, Marinang Gala Official. Yan, ganon. Aray ko. Yan, Sige Rizy. po. Ang dami nag-type 1. Kayang-kaya mo na yan. Laban na yarn. Gusto ko Ayan, ba? Elaine, one na rin. Ayan, Ansel, yan, one na rin. Ronilo Gaming, ayan, number 1 na rin, oh. Nag-type 1 na rin. Ano ba? Uy, Okay sino na po. si nakakainis? Shoutout sa'yo nakakainis na nag-type 1 na din. Grabe, Nakakainis. nakakainis. Ayan, nandiyan na rin. Mukhang katunog ng CNS yan, ah. Nakakainis. Ay, ito na lang. Ay, buksan ko, tapos ito na lang makita. Yan. O, di ba may pa-suspense? na lang. Ayan. Ganda yarn. Hello po. Mukha ko, Si Christine Don, ayan, type 1 na rin. Ayan, Hey, Ma'am, ayan, nagpakita na. Nagpakita na ang ating guest singer. Ayan. Ayan, Si sige, Ma'am game. Kat, si Ma'am Kat yan. Mag-mute. Ako to si Ma'am Kat. Ano ba yung si Angel? Hindi kilala. Nag-reveal na, sabi ni Ronilo Nasaan Gaming. na siya, Ma'am Kat? Ayan. Ay, nako. Si Ma'am Kat, fresh. Nandito. Ayan. Yan, sige. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, MJ. ayan na, ayan na. Nandiyan, nahiyate. Ako na lang. Kaya pa. Okay na po. Kantahan ko na lang kayo. Ayan, Yes. tama. Okay po. Game, sige, game. Tapos pakita lang si Ma'am Kat. Si Ma'am Kat yung i-interpret. Mag-i-interpret. Ay, ko. Ah, sige. Hindi, Ma'am Kat, kunwari kayo kumakanta kasi naka Christmas. So, kunwari kayo kumakanta. Ay, ko. Once nothing
only folks rushing, but I can't help falling in love with you. Should I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with you? Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. So things are meant to be. Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you, for I can't help falling in love with you. Ayun, thank you po. Tara. Ayan. Galing-galing. Yes na. Kasi Ganyan. kanina, habang Grabe. nakikinig ako, nakatingin ako kay Uncle Celso, tapos napansin ko si Uncle Celso parang bumait. Taray Grabe ko ka ba? transform yung kanta ni... Napansin mo? Para di naman Mukhang dyan. nakakonsentrate doon sa kanta. Ang galing naman! Napakagaling. Ayan naman pala eh. Hello! Hello po. Maraming salamat sa iyong napakagandang boses. Napakalamig naman. May pag ganun, may pa-vibrate, di ba? Oh. Bongga. Thank you, Thank you din Sana po. maulit Thank ulit. you. Ayan. Si Sige Uncle po. naging maamang tupa nung nakikinig ng vibrations. Bawat po pa talaga po. Kaya ang galing daw, sabi ni ate, Simply Londot, ayan, napapapalakpak. Sir Dan TV, yung kumanta po ay hipag ni Ma'am Kat. Yan. So, siya po ay Ayun. ating guest. Nahatak lang na kumanta. Yeah. Shoutout kay Sir Antonio Sugoy Channel, Tams na co CNS Vlogs PH. Co-host, Shout out. Christine and Shout out MJ. kay Antonio Shoutout kay Sugoy Sir Channel. Antonio Sugoy Channel. Ay, galang Antonio shout out, Sugoy Antonio Channel. Sugoy Channel. Ayan, thank you for coming. Ayan, may galang shout out sa iyo, Idol Antonio Sugoy Channel. Marinong Gala Official, yung Christine Telly din daw po kakanta. Hindi na, Marinong Gala Official. Si Ayan. Marinong Gala Official daw po kakanta. Ayan. Mukhang mapapalaban si Tintin ngayon. Ano, Mukhang kakanta mamaya. Ay, sa Sisirain Tete, sige natin ate. yung Wala naman pa. reputasyon Sige, ng lang. Ayan. Sir Tonton. Sino si Sir Tonton? Siya ba yung Antonio Antonio. Sugoy? Oh, yan. Okay, so all right. Sabi ni Dan Si TV. Ate Tin naman daw po kakanta siya na ikaw lamang. Nahuli ko siya kung ano. Che! Ayan. Sabi ni Cecil Ay, Quintero, ano? si Ate Tintin naman daw Si po Cecil kakanta. gabi na Ayan. lumalabas dyan Maganda Ayan. na Ikaw dyan. nakatutok Bibig din. ka lang. Nakatutok sa LS. Ayan. Ikaw daw kakantatin. Ayan. Ano, Tito Celso, marami pa tayo bubunutin game na. Yep. Oh. Marami pa tayong time. Bubun na tayo. Oo nga. Case topic si Christine Kelly. Kung kakanta, ayan, marami pa daw bubunutin. Ang galing. Hindi, nag-chat po si May sa akin. Marami daw po bubunutin. Ano? Ayan. Kakanta Okay, pa maraming ata. salamat ulit. Sis Bye-bye. Yan. Ma'am Kat, salamat. Maraming Thank salamat, you. Ma'am Kat. And China Ano, po maganda nagustuhan niyo bahay. yung boses ko? Yes. Gusto ko yung kantahan nyo, Ma'am Kat, yung para naka-steady lang kayo. Pero nagbabibrate. Nagpapadede ako ng bata. Maraming Okay, bye-bye salamat. po. Maraming salamat. Opo. Thank you. Mukhang, Uy, grabe kayo. Masama yung mga sinasabi nyo. ayan, kanina, ang topic si Christine Kelly kakanta. Nung yun ang topic,
sabay bunot na daw ang gagawin sabi ng instant service. Sabi ni May, iba raw yung ng chat. Yun, inaalog na pa. Ayan, excited na po sila sa bubunutin na pangalan. 10, 50 ulit ito, Tin. 50 pesos. 10, ayan. Opo, Bunutin ulit. 10 50 pesos. Yan, everyone, ready nang mag-present. Ready. Ayan, hindi tayo titingin. La! Uy, sis, ano yung sinasabi mo dyan Parang hindi maganda yan. Ayan, Grace Cuenca. Grace Cuenca again! Wow, sana Grace all. Cuenca. Number 1 sa 10 times 50. Grace Cuenca. Ayan, pakita pic na po si Grace Cuenca. Ayan. 10 times 50. Hindi makapagpa-member si Binay. Bakit po? Mukhang hindi nakakonect yung Yan. Gcash sa Google. Na po, malapit na maubos ang timer natin. Pati yung mga Ating human timer ay sa malapit bahay. na matapos. Ayan, wala pa. Yan, member. Grabe. Ayan, bunot. Ayan, mukhang wala si... Yes! Wala si... Number 1 Grace ulit Cuenca. po. Ayan. Ito pa, pangalawa. Sarap mag-type sa mga papel ni Uncle. Ayan, madami. Ayan, si Kuya Renz. Nakalimutan daw yung Williamiano. password. Kuya Renz na naman. Uy, Kuya grabe Renz, talaga Williamiano. si Kuya Renz. Kuya Renz. Ayan, maraming bakas yan si Kuya Renz, Williamiano. Marami kang bakas, Kuya Renz. Parang ayoko maniwala. Ayaw maniwala. Nag-attend palagi yan sa LSE, Kuya Renz, kay Mami G, sa akin, at kay Ate Lot. Ayan. Kuya Renz. Renz Williamiano, say present. Ayan. Say presence. 4 na lang po ang kulang ni CNS Vlogs PH sa mga para maging 50 member siya. Pag naging Ayan, 50 nandiyan na members, madadagdagan ng isang sticker, no, Tito Celso? Isang sticker lang. Yep. Yes. Yan, present Ayan. na Sa si mga Renz gusto pa po Williamiano. member, habol-habol na po tayo. Andiyan na raw po si Kuya Renz Williamiano, the most pogi. Yes. Yan. Ito, pangalawa to. Wala kasi si... Yes. sino ba? Grace Cuenca. Yan. Ito na ulit. Opo, si Grace Cuenca wala. Ayan, nagpa-member din po Tito Celso si Anthony Lumihok, Solid SLL. Grabe. Yan. Nag-love Yan. shoutout. Anthony Lumihok. Yan, Grabe solid naman SLL. yarn. At ang nanalo ngayon ay yung pusong wasak na wasak. Ayan. Nandiyan Ay, siya. grabe. Pusong, ano na yan, Tito Celso, pabuo na yung pusong yan, hindi na pawasak. Ayan. malapit na Gwapong yang face sa'yo mabuo. na ito. Gwapong face sa'yo. Yan. Nandiyan siya. Yes, Ipain. yes. Ayan. Matik na to. Dalawa. Ayan. Yes. Pangatlo. Pangatlo na po. Pangatlo na tayo. Pangatlo, Maraming salamat, nabunot. Anthony Lumihok. Yan, maraming salamat sa iyo. Anthony Lumihok, yan, solid. Tatlo na lang po. 50 members na. 50 million members. Ayan, nabuno tuloy, Rosette Herrera. Yan, nandiyan kanina Ayan ito. na. Cici Rosette. This is your time. Mhm. It's your time to shine na ulit. Isama mo na si sa raffle. Ayan, pati pa entry na. Pusong malapit ng mabuo sa present. Ayan, may ginagawa lang siya. Yun, Rosette gwapong Herrera. prof na buo. Yahoo, yes. Sana all buo na ulit, di ba? Ayan, Rosette Herrera, ilista natin. Ayan po, nag-present na si Cici Rosette. Ayan. Okay, ng pang-apat. Pang ilan na to, Pang-apat na Ting? po. Pang-apat po. Pang-apat. Yes, Apat, yes, ayan, yes. Pang-apat. Ayan. Alog-alog. Kuya Renz, ikaw na talaga yung anak ng roleta. Ay, anak ng raffle. Ayan. Ano yung tawag Ito dyan? pa, ito pa. Ito, nakakuha na ng isa. Yun, may nalaglag. Teka, Nalaglag ba? Christine Telly yung nalaglag. balik natin yung nalaglag. Ito, may nabunot na tayo.
Ayan, Marinong Gala Official. Ikaw uli Yun, nabudot. no? Nasipag. Pang-apat, Ayan, nandyan yan. MGO. Okay na, nandiyan na si Congratulations. MGO. Ayan. MGO na naman. Ayan. Yes. Tama natin mamaya yan. Ayan. Bunot uli. Pang-lima. Pang-5 na po tayo. Pang-lima. Ayan. Pang-5 na. Lorna Yumol. Ayan. Shoutout kay Lorna Joa Joa. Yumol. Ayan, Lorna Yumol. Yan ba ito ngayon? Ito yung nag-attend data sa mga LS ko, si Lorna Yumol. Yan, natatandaan ko. Congratulations! Puro gwapo ang nabubunot, sabi ni Ate Chope. Oo nga, Ate Chope, kailan kaya yung tayong magaganda, charot. Feeling. Lorna Yumol, ayan. Stay present. Ate Chope! Ate Chope, bakit hindi tayo na... Gupitin mo Ayan. nga, anak, si Anthony Lumihok. Isama natin sa entry. Sabi po ni Rosette, thank you po, Auntie Lot. Yan, congratulations! Ayan, wala. Mukhang wala si... Wala pa rin si Ma'am Yumol. Ayan, wala. Ito, bunot. Pang ilan ulit ito? Pang-anim ba? Pang-5? Pang-5 pa rin po, Tito, kasi wala Ayan. si Madam Yumol. Ito na. May nakuha na isa. Ayan, Isa East Kitchen. Ayan, shoutout sa Ay, Malayo. naku, si Iza. Okay, mukhang wala to dito. Paki-miss call na yan. Isa East Kitchen. Walay. Ayan. Isa East Kitchen. Yan, shoutout sa Team Alliance. Si Isa East Kitchen. Isaya's Kitchen na maganda at sexy. Panda. Uy, Tito Celso, na may bago ka ulit member, si Panda. Wow! Mega love shoutout sa iyo, Panda. Nakaisama mo na sa entry si Panda. Di ba Go, rin? May! Kaya mo yan, May! Ayan po, busy-busy si May dahil marami po tayong nagpapa-member. Bonggang-bongga. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat dyan. At isama na rin natin. Ayan, mukhang mahaba ito na. Mukhang pantay-pantay na. Putulan mo ng kaunti. Ayan. Ayan. Si Iza, Apat na? busy yan, Tito. Apat lang. Uuwi na Apat daw lang. kasi next year. Akin na. Ito, baka busy si Apat lang to? Iza. 4 lang to. So, isama muna natin yung aking bagong member. Yan, wala na po. Nag-enk na si Ma'am Kat. Tito, busy daw si Madam Iza. So, let's get another one. Isa pa na. 4 lang to. 4 lang sinulat mo. Ayan. Isama ko na to si Anthony Lumihok. Ayan, nandito yung... Thank you so much, Panda. Isa pa. Ayan, sige, nagugupit pa po si Tito Celso. Tama natin. Si Panda ay invite ni Elaine Azumi. Ayan, thank you so Oo. much. Maraming salamat, Elaine. Ayan. Haluin natin. Yan, gupitin mo na. Tulungan mo na si Papa para mabilis. Ayan. Yes, Yan, yes. ikot-ikot ulit. Pang-5 po ulit, Tito Celso, dahil wala si Madam Iza. Wala ba? Yes. Ayan. Ayan. Ito na. Pang-5 po ulit tayo. Ayan, shoutout kay Blue Panda. Primas Journey. Wow. Ayan, Blue Si Primas Panda Journey. nandyan. Sino Paborito po? ko yan, si Panda. Blue Freeman. Lou Freeman's Journey. Pakita pic po si Journey, Lou ayan. Freeman's Journey. Tawagan na natin. Ay, may LS yarn mamaya. So while we're waiting for Lou Freeman's Journey, reminder po, Hey, we still have present, Blue 5 Freeman's minutes. Journey. We still Hello have kay 5 Panda. minutes sa premiere ni CNS Vlogs PH. At ito yung entry ni Panda, 5. Ayan, isama ko na rin Panda, dito. hello. Gusto ko yan si Panda. Ganda ng pangalan. Panda, cute. Sana all cute like Panda. Cute yung mga panda eh. Para Malakas kasi yan? LS Vlogs PH. Akala kasi ang pro pag Panda. Pandaigdigan yan. Pandaigdigan. Oh! Mukhang Anong wala plano po? si Lou Freeman. Say present, Ma'am Lou Freeman's Lou Journey. Freeman. Na may LS mamaya. I think mga 8 plus yan. 8:30 ba? Ayan. Bunot na ako.
Andyan po si Lou Freeman's Journey, nag-present. Ayan, nandiyan na. Pang-anim na to. No? Yes, pang-anim na tayo. So, sige, bubunod na uli. Ayan. 4 minutes Eto na. at 3 minutes bago ang premiere ni CNS. Yes. Ayan. Nako, Diyos Mabalos. Mukhang cancel to. Ayan, mukhang budol to. Yan, si Diyos Mabalos. Ayan, bunot uli. Yes, bunot ulit. Kailan Pang-anim matapos ka rin natin po. Pang-anim. Nako, bago tong member, kapamember pa lang, Anthony Lumihok. Ayan, nabunot Lumihok. pala. Wow! Galing naman. Ayan. Ayan, say present. Anthony Lumihok. Ate We Tell have the another World. Maraming salamat, Ate Tell the World. Yan, entry Wow, kay Tito Tell the World. Celso. Isa na lang Grabe. po, isa na lang. 50 million members na si CNS Vlogs PH. Baka naman. Yan, Tell the World. Maraming salamat. Nagpa-member na rin si Piggy Cat. Yan, kota na si CNS. Yes, ayan, member na rin si Piggy Cat. So we have 50 Ayan. members. Thank you Ayan. so much. Yay. Ayan, Congratulations. maraming salamat. Pang-ilan na to, Tin? Ayan, pang-ilan na? Bubunutin natin. Yan, Ano po, entry mo naman. pang-anim? Pang-anim ito. Ay, nag-present na po ba si Anthony Lumihok? Wala pa yata. Nandiyan nata to, kaka-member lang. Pang-anim po kasi si Anthony Lumihok pag wala po siya. Sige. Ayan, nandiyan Balik na, pang-pito Tin. po yan. Okay. Nasa pang-pito harap yang- pa daw. Nasa Oh. harap pa daw, Tin. Ayan, nasa Okay. harap. Pang-7 na po yung binubunot nyo ngayon. Ito. Yan, sino ba ito? Lou Freeman's Journey uli. Ayan. Oh, Ay, Lou wow. Freeman's again. Yan, Wait lang, nabunot Angel. ulit. Iiakit ako. Okay lang ba? Yes, Prof. Iiakit ako na maganda dito. Okay lang ba? Siyempre. Ay, pwede. Ano ba? pwede. Yung maganda dyan, iiakit na kita. Hello? Lou Freeman's Journey. Ayaw pa ata eh. Hindi siya nag-approve daw. Okay daw. Sige. Akit na po natin. Yung isa natin sa mga kaibigan natin dito. Sige. Lou Freeman's Journey. Say present Hindi na si po. Luke Freeman's Journey. Tinatawag po siya. So, akit na natin si Imagine Vlog. Tapos dito Hello. sa premiere po muna tayo. Yes, isama ko na yung Ay, entry, wow. Tell the World. Ganda Yan, yarn. Hi! Ganda yarn. Fresh from work. Ganda yun. Ayan. Ikaw, shout Fresh. out ni Jane Vlog. Hello, amazing. Tell the World TV. 안녕하세요. Yan, isama ko na rin. Annyeonghaseyo. Christine Telly. Yeah. Hi, Pae. Annyeong. Ayan. My love shout out Diyan tayo everyone. Yan, antahan na po muna natin yung premiere ni Nagmamata CNS ka. Vlogs PH. Hello. Sipag na Angel. Ayan Hello, po. habang Pakikita nasa Hello. Piggy Cat, ayan, nandito na rin. Isama ko na rin. Grabe na. Dami na ito. Ayan po. Grabe yung hukay mo, Angel. Ninang, AJ Kusinet, at Ate Lu. Present. Yan na, O nag-present kayo na, Angel. na. Sir Antonio Sugay Channel. Mega love shout out. Very, very long time no see. Ay, wow. May Okay na, pakipin yung pakipin yung premiere Ayan, ni pakipin CNS na daw. Vlogs May, PH. may tigil muna bunot. Yes, Ayan, yes. Last muna po maging si active Lou na. Freeman's Journey. Ayan. Parang nakakahiyaan talaga. Nakakahiyaan? Ay, ganun. Bakit naman po? Ayan, Bakit naman nakapin. daw? Nakapin na. Dapat nasa taas ako. Yeah. Ay, naka-green. Green. Oo nga. Green to eh, moss green. Oy, ayan. O, Nagalang diba? shout Green, out kay green. Ian Vlog. Sorry. Merry Christmas. Christine Ay, Telly. kumakain ko Ayan. Talagang pinalitan? Sino yung nagpapalit? Sino I yung really nagpapalit love dyan? May talaga. Sino yung gumagalaw ng ano dyan? Yes. Oo. May, alam mo na yan, May. Ay, gumagalaw. May nag-chat out. May nag-chat. May gumagalaw. It's magic. May It's gumagalaw. Na magic. all the Google Iakyat daw AdSense. yung naka-green. Ibaba yung Friend. naka-block. Na all kumakain. Ngayon ka palang dumikit sa akin, Hindi, Red. ano lang daw, serious ito, serious. Parang tagal ko na dito. Ngayon ka palang Dandikit. dumikit, Red. Yung totoo. Yan, si Renz Villana. Mahirap talaga dumikit yan kasi guwapo yan. Magandang lalaki, hindi basta dumidikit yan. Ngayon, Active lang sa premiere. Active po tayo. Active. Sa mga Kuya. hindi pa po nagpupunta sa premiere, let's go na po muna.
Kuya Renz, nag-LS ka nandun yun. Ayan. Yung mga Pasyalad mo ang dilikitan. aking premier. Ayan, may magandang balita yung premier Pambihira, pambihira. Ay, kaloka. Okay. Crew. Ano Ayan, masasabi ayan, mo, nandito na sila. Imagine, dun sa background Meron na ni tayong Uncle? 9 people Kasi watching. mali ka. Ayun siya, Ayun nga pala. basta premiere. Ang isa pang ano. Sabi ni Kuya Renz, grabe bagay talaga. Talagang, Yahoo talagang nabuo. Yahoo, go, go, go. Ay, wow niya. May nabuo. May nabuo. Super Ibang Renz. cast ganun. In fairness, napasaya yun ng bongga si Kuya Renz. Asan yung, ibaba mo ulit yung yung premiere. Medyo, Hindi ba Sorry, Sir naping? Antonio. Tandaan Uy, mo, nakaping Paeng. na, Paeng. Do not assume. doon Road natin accounting. Ano ba yung ina-assume ko dito? Wait lang. Wala akong ina-assume dito. Hindi nga ako salita. Si Renz ang nag-a-assume eh. Sorry po, Ma'am Yahoo. Pasensya na po. Ayan. Nagpasensya siya kasi ngayon lang siya dumikit sa akin. Ang tagal-tagal na nating nagkikita rito, Renz. Kuya Renz. Nagkausap siya. Siya yung mga pakasawa ni Telly, ni Christine. Siya Sino? ba? Tama ba? Si Ay, Renz? hindi. Ay, siya. Pwede rin. Pwede rin. Di, may asawang tao. Di, si Renz Villanueva may asawa na yun. Yung totoo. Pero Yung totoo pwede daw. rin naman. Maganda rin yung maganda rin yung suggestion. Rentin, yung rentin. Sila ba yun? Uy, baka may kinilig yung asawa ni Pero Kuya ano Renz. yun? Pero ano Ay, yun? yun Sorry po. Rentin kasi sorry. yun, hindi yun Renstin. Rentin kasi yun, hindi yun Renstin. Okay. Pero pwede rin naman. I mean, okay din naman. Sorry po sa ano. Kailangan. Ano daw? Ano tong ano ni Uncle? Yan. Hey, Uncle, Ate congratulations, Marie. congratulations. 1K na yung medyas mo. Ay, wow. Nakalimutan pa namin yun eh. Naihabol lang kanina. Kahapon. Ano yan? Ano yan? Trabaho yung medyas ni Angel. 1,000 something na siya. Wala, Mahigit bilang 2,000. Ano kinakain mo dyan, Paeng? Serious lang, para medyo may energy Wow, tayo. material. Ate Malin, akit ka, di ba? It's a lovely day. Di pa kasi sinasabi ni Paeng. Ano daw? Ano yun? Kasalanan po ni Sir. Ano yung sinasabi Huh? ko? Sabi ni Renz. Di pa kasi sinasabi ni Sir Paeng, mami. Ang alin, Ano yung nadikitan. sasabihin ko? Nadikitan. Hello there, ate. It's a lovely day, Ate Malin. Alam ko nasa LS mo siya, Kuya Renz. Di ba pumunta ka sa LS ni Kuya? Ang alam ko Hindi din. man lang- Kasi nasunod hindi na man ako lang- ano eh. Ang haba-haba ng LS mo, Kuya Renz, hindi mo man lang dinikitan siya. Anong masasabi mo, Majin, dun sa background ni Angela Estelas? Okay naman. Ang ganda. Ang bongga nung background nyo pares para kayo nasa ibang bansa. Char! Hindi, paano yung pagkabilog nung kanyang... Ay, oo. Bakit bilog? Kasi yung nasa likod niya, yun yung ulap, yung stars. Yung gano'n. Uncle, nakita ko na pala yung yung sabi mong na-screenshot ko yung merong drawer. Ay, yung may aparador na pink. Papakita ko sa'yo mamaya. Yung kay Mimi tahimik si Uncle, nakamute siya. Ba't ka nakamute, Dumating Uncle? ng aking Google AdSense naman pala. Ayan pala ang kanyang premiere. Oo dumating na. Kaya na pa ako nandun ngayon ko nabasa yung title. Ano ang aking next Grand. move? Ang next move, Uncle, yung pera niyo makukuha, i-deposit niyo sa bank account ko. Yun Deposit sa pala akin. yun. Yung next move. Wala ko na eh. Akin yarn. I-treat mo kami, Uncle. I-treat nyo kami! Nagpa-treat. Unang-unang sahod. Inuubos. Ubus agad. Kaya pinubos agad no, Uncle. Huwag kayong makikinig dyan kay Pai. Biglang inaway. Ilang minuto to, Uncle? Hingi na ako ng hagdan doon. Hagdan. 24 in the house. Ayan, meron pala akong premiere mamayang 7 p.m. Ayan, sige. Ayan, isa ba yan? Yan ba yung ano?
Matagal yun eh. Ano kasi siya, kanta, dalawang kanta, tapos short Tagal din. interview. Hmm. Ayun, pwede na patugtugin na lang dito yung kanta ko doon. Yung guesting ko sa grand live stream ng ni Board. Gwapo ni Uncle. Naka-blue. Maligayang Pasko. Tapos na ba? Ay, hindi pa. Andun pa. Ano ang aking next? I-deposit na Uncle yung pera niya sa bank account ko kasi wala lang. Wala lang. Trip niya lang. Nadaan. Sa akin napunta. Hindi, ipapalipad niya daw sa ano ko, sa channel ko. Char! Pinagyan na sa... Kaya anong masabi mo, Uncle? Palipad niyo rin sa channel ni ano. Pwede, pwede. Kaya ko dyan. May LS po ako. Charot. Hindi rin ako makakapag-LS pala bukas siguro sa ano na. Uncle, pwede niyo raw ba Nagtimpla- gawing next move yung ano, yung sa YouTube niyo raw, ipapalipad daw kay Meiji. Okay lang ba yun? Nakangiti si Uncle, parang ibibigay niya. Ibibigay niya. Magandang idea ba yun, Uncle? Pwede, pwede. Bigay ni Uncle. Pula-pula. Share ka pa, Uncle, ha? Kunin namin yan. Share ka pa. Ayan, nakabalik na sila. Andun pa ako, hindi pa tapos sa akin. Tapos na ba? Ba't di pa tapos sa akin? Bumalik na sila. Very good yung internet. Ano, data pa rin to dahil next week pa yata ako makakabitan ng internet dito. Parang ang dami mong data. Oo. Dami na. Oo. Pangalawang load ko na. Nagre-recharge. Oo. 20 gig yun yung una na tuloy-tuloy. Tapos ngayon, ang ginawa ko na lang, dalawang, ano ba to, magkaiba yung load ko eh. Yung 2 gig a day, tsaka additional 90. Parang 200 2 gig a pesos day. na yan. Sa live stream yung 2 gig. ilang Kaya pag oras? naubos yung 2 gig ko, bababa na ako. Ubusin natin. Ilang oras ba yun? Yung 2 gig? Hindi ko nga alam eh. Pag StreamYard, parang 1 hour lang ang ano. Ay, ang bilis. 1 gig. Kapag nanonood lang ako sa baba, Ang mas kaliload mo na matagal itong yung si Meijin. Meron ka namang sahod. Palipad mo yung 5. Palipad mo, Uncle. At Iwelay, naiwan na daw siya. Oo nga, ito natapos. Ba't sa akin hindi pa natatapos? Doon pa, Yan, katatapos lang. nagbabalikan na sila. Ongoing pa sa akin. Ito, delay ako. Yun lang. Delay na ata. Yan, tapos na. Okay, ang nagamit ko na dito sa pag-akyat ko, naka 1 gig na ako. Char! Uncle, wag mo Oo, pakilista na lang at pakilista sa kanyang resibo. Noted, tapos send noted, mo kay Uncle Celso. Uncle Celso na ba? Noted. I-reimburse? Lagay mo yung mga pangalan, tapos lagay mo yung number mo, yung bank account. Sa Ayan, number na bahala. nagbabalik na Deposit sila. nyo na lang. Ayan Ayan, na. babalik. Ayan Salamat. na. Salamat po sa lahat ng nag-support. Tito Celso, very good ka naman. Ang ganda-ganda ng iyong idea. Adhikain. Yes, ang iyong Ayan, advocacy. yun. Ayan, advocacy. Congrats. Hindi Maraming ko rinig. Yes, maraming salamat sa advocacy na Uncle Celso. Yung pera mo punta sa akin. Ah. That's Maraming salamat sa nag-attend sa aking premiere. Ayan, maraming salamat din sa mga nagpa-member sa akin at nagpapulay Yes, sa Pat. aking buhay. Ayan. Nasa ano ka na Uncle, 50 Thank you members. kayong- So meron kang additional sticker. Yes, sana hindi po kayong nagkamali na magpa-member kay CNS dahil po yung mga matatanggap ko dito, ayan nga po, doon sa premiere ko, ayan, may kalalagyan na maganda. Ano pupunta? Ipahingo ka po talaga. Ayan. Ayan, bubuno tayo, yan. Type 1 Yes, sa mga hindi pa naharang yan. Ayan, sa mga nakalusot na sa harang. Ayan, type 1, Yahoo! type 1. Yahoo! Ayan, Andyan sa ba mga ako? nag-attend ng premiere, may 200 gigas. Dapat nandyan tayo. Wow, sana all. may Wow, advocacy. sana all may advocacy sponsor ako dyan. Yes, Ah, Mami wow. Lo. Support Yes, natin Ate yun. Lot, ayan. Gusto ko Dalawa. Gusto po Okay, sorry. Doble pa ako dun ha. Dinoble ako niyan. Ayan, maraming salamat kay Ate Lot. Ayan, may pa-advance na kagad yan. Ayan, mag-i-sponsor din yan si Ate Lot dun sa aking advocacy na Yes. mapaganda Sa yung mga- ilog dun sa ating sa probinsya. Sa mga gusto pong mag-sponsor sa advocacy na Uncle Celso,
ibababa ko po yung GCash number ko dyan. Pwede nyo na po. Sa'yo talaga. Ayos ka po ba? Yung Tito Celso, it's very you. Bagay na bagay sa'yo. Baka Yung hindi project. makarating, Char. Yes, makakarating ka din doon Tin, sa aming probinsya. Ayan, makikita mo yung aming probinsya pagdating ng Ang iyong siguro by hacienda. next year. Hacienda. Montibukid lang, Montibukid. Ayan. Hacienda na, i-claim mo na yun, Tito Celso. Christina Tuberon, shoutout sa'yo dyan. Magandang Christina. Hello. Christina. Hello po sa mga Tuviero. bagong pasok, sa mga Standby ka lang Si Manu dyan. Lut, all this. Si Welay. Yes, roleta na tayo. Roleta na. Yan. Yes, dalawang bubunutin sa lahat na Dalawang nagpunta bubunutin, sa premiere ni CNS Vlogs PH. Yes, may dalawang bubunutin. Tapos kung yung dalawa na yun happen to be a good couple, ibigyan ni Uncle ng bonus kasi sinusuportahan ni Uncle yung mga mag-jowa. Ayan, ito na yung isang couple. MGO ata to. Ayan, okay. Ito na may isa ng lalaki. Baka daw Isang pa lalaki eh. na tayo. Kain daw kayo. Sabi Ay, ni Mami Lot. may ship. Sana all. Wow, grabe. Sarap ng prop. You know. Sing Gusto ko present. yan. Merienda ka na. Ayan, sa present MGO. Rar talaga. Ayan, Baba na present si agad. MGO. Baba na agad. Ayan, nandiyan na si MGO. Kunin natin yung kapartner ni MGO. Sana si Camille Steve. Tignan natin kung magmamat. Ayan. Nauna na, Prof, si Camille Stevie. Nasa simbahan na si Camille. Oo, Ay, MGO, naiwan ka na. Nasimbahan ng kapartner mo. may kwento pala yun, Uncle. Uy, si Ay, Panda! Panda! Ayan! Wow, MGO and Panda. Wow. Grabe, nanalo si Panda. MGO and Panda. Lahat na lang dito, match. Ayan. Bagay, Ako si, bagay. MGO sa akin. Congratulations! Congrats sa MGO at congrats din kay Panda. Yan, cut mo na lang si Shaira, MGO. Yan, Panda. Stay MGO present. and Panda. Present si Panda. Nakatuwa ko kay Panda. Natuwa ko sa kanya. Ayan, present na, Marites present na. yan. Yan. Ayan. Marites ka daw. Baba mo na, lapag mo na yung number, Panda. Ayan, nandiyan si Marites, Shaira sabi. D. Yan, kukunin yung number Sabi mo. ni Ma'am Kat. Congrats, Panda and MGO. Panda and MGO, magandang couple yan. Tapos yung Panda pala lalaki, no? Uy, lalaki ba si Panda? Ay, pag yun lang. Ayan. Ay, Kay Ate Elaine na lang ganun po. Thank Uy, you po. Ayan, Dinonate niya kay Ate Elaine. ayan. Kay Elaine yan. Ibaba mo yung Ayaw. number para makita ni Shaira. Ayaw sa'yo, MGO, pinasa sa iba. Ayan. Ayaw kay MGO, pinasa. Pababa mo yung Gcash. Ayan, sabi ni Ma'am Kat. Baba mo para ma-load yung 100 Gcash. Yahoo, congratulations po. Uy, baba ka daw dun na, Paeng. Pero pababa ka ng mami mo. Ikaw lang yun. Yan, merenda ka muna, Prof. Kasi nasa bumaba ako kusina, kumuha ko ng ito. Doon siya nakikinig sa LS. Nasa kusina, naka-chill. Sa Ano kanya yun daw. Parang teritoryo niya yun. Magkakilala Sa sa kanya? kanya. Sabi pala ni Panda, hindi niya dinonate kay Elaine. Sa kay Oo, Elaine. pinaano niya lang. Ibig Parang sabihin, pinatabi lang. ay, Pinatabi. okay. Okay, clear. Ay, That's baba mo, clear. Elaine. Ayan, nandiyan na. Nandiyan na yung number. Buti kinlarify ni Panda. Nilalamig daw sa baba, Uncle. Ate Elaine, alam mo na ha. Ay, meron pang sinasabi si Mami Lot, Paeng. Set mo daw yung GLS niya para matamsakan. Kaya may trabaho ka pa, Prof, bago ka Ang mag-merienda. dami mong task. Ang dami mong task sa bahay ni Kuya, sa bahay ni Uncle. Okay na po, padelete na po. Eh, sabi ni Shaira. Mamaya ko na lang i-set ma kasi Ayan, nasa... shout out 36 million in the house. Maraming salamat. Ba ako loading? Feeling ko loading talaga ako. Ayan, Tito Baka Celso, ilan na ba tayo, pwede na nating ituloy yung raffle kanina na number 8 na tayo sa 10 times 50. Ganun ba? Akala ko kakanta ko muna, di ba? Ay, kakanta. Kakanta ka daw muna. Ikaw Hindi. daw?
Hindi, ikaw daw. Ikaw daw, testing muna. Hindi, si AJ Biglang umakyat ka para nag-off. makipagkwentuhan kasi ikaw yung kakanta dito. Oo, Ay, ako, biglang ako nag-off yung taga-kwento lang. Kelly. Umakyat ako para Dito makipagkwento. Celso, magduduwit daw si Beijing tsaka si Paeng. Christine. Hindi nga pwede mag-duet dito ulit. Christine Kelly. Huwag naman Say kayo Ayan, present. ayan. Tuloy muna natin. Tuloy muna natin. Ate Malin, yung bunot. akit Ayan, na. tuloy muna natin. Ihagda na ba sa Ate Malin? Di ba siya Okay ano po, rin? sige. Ayan. Number 8 na tayo. Ayun, hagdan daw. Hagdan ba? Sabi niya. Ano? Hindi, sabi ko lang. Kaya Ate Malin. Ako lang to, Paen. Ako lang ang nagsabi. Ate Malin. Pero di ba sabi Yan na, ko bumubunot si Uncle kahit naglalag siya. Uncle na bumubunot. Naglalag si Uncle. Sabi ng bunot. Ayan, Di Mama ba naman Spike. yun? Ayan, naglalag si Uncle. Laban Tito Hello? Celso, kaya mo Ba? yarn. Ayan, Nire-report naglalag ako si kung Uncle. alam niya. Ayan, naloko na tayo. Hindi yan yung panahon. Mama's 5 kiddos. Mas 5 kiddos. Yan, Mama Spike kid. Medyo naglaglag si Team Uncle. Kong Channel, hello, hello. Mama's 5 Kim kiddos. Ho. And say present. Tito Nilo. Stay present, Mama Spike kid. Antonio Sugoy Channel. Pwede yan duet. Prof. Paeng, ikaw at ako. Di ba, Di ba, Major Vlogs? hindi O, naman di nag-ano, ba? di Sabi sa inyo eh. Ayan, nandiyan na si Mama Hindi, Spike Mr. kid. AS, meron kasi akong meron akong pre-recorded na boses ko noon. Kaya pwede siya duet kapag Oo. Dami na, kada. Kapag ganun pwede. Kailan? Ah, Pag ilan na to? Pag siyam? Uncle, nag-ano kayo? Pang-siyam po, pang-siyam. yung LS ni VMCA yung gano'n. Uncle, nag-ano Okay. kayo? Parang pixelated kayo, Uncle. Nabayaan na siya. Pinansin ang pinansin. Yan. Ayan si Mama Ayan, Skin. Hi, Yung number 9 quality ako. ng video ni Uncle medyo nako-compromise. Ayan, Ma'am Kat. Mom Cat na maganda. Ano lang? Ma'am Kat Uncle, ulit. ano nangyari sa inyo? Ma'am Kat. Mom Cat. Yahoo. Ngayon Ma'am ko lang Kat. na-realize si Majin Vlogs pala ay chinita. Yan, okay. Yes. Nandiyan na si Mama. Number 10 Pag na natawa, po. wala nang mata. Chinese Tapos nga na kasi tayo, ang Tin. mama. Number 10 Chinese po. yarn. Number 10, ha? Yes, pang 10 na po. Kapit-kapit sa mga wala pang nakukuha dyan. Umasa lang Ang tayo lalim ng umasa. Ang lalim ng bunot ni Uncle. Lalim ng hugot. Malalim talaga yan, bro. Malalim. Ma'am Cat, Bakit si congratulations. Paeng nasa ilalim Ayan. si Paeng. Ayan, Yun! nabubot. Present ka sa baba. Uncle, ganun talaga, Uncle. Pag malalim ang hugot, ako yan. Alam ko na yan. Given na yan. Di mag-present ka sa baba. Ayun. Di pa ano. Hindi Okay, accepted. okay. Ano kasunod natin, Tin? Ano Say kasunod? present ka sa baba. 5 na 100. Ayan, 5 na Ah. 100. Ayan, 5 na 100. Kulang ano, wrong Ayan, spelling bunot wrong, tayo. Paeng. Wrong spelling wrong. Ayun, ganun. Kulang ng E. Ganar. Ayan. Congrats! Ayan. Ano, tuloy 100 tayo sa pesos na tayo, pinakailalim, guys. mukhang- Kapit lang. Baka si Christine Telly na ito. Ano Ako, hindi? Tito Celso, yan ang mga gusto ko yung Ayan, nagdidilang Violeta. Ate Violeta ulit. Ate Gusto ko yung pinapakita Ang dami, ni ang Uncle dami, Celso yung Violeta papel na pero hindi mabasa yung papel. Violeta. Yes. Nababasa mo ba yan? Violeta, Ate Violeta. Ang lapo lang nung mata mo. Pag nafo-focus kasi Ay, siya, grabe. Biglang Medyo ano. Sabi sa'yo, bawas-bawas sa aksi. Char. Ala. ayan na siya, nag-present na po. Ayan na si Ate Violet. Congratulations, Ate Ayan, Violeta. Pati mo. Malabo daw mata mo, Prof. Sabi ni Major Vlog. Nandiyan lang naman. Hindi mo nakikita. Inulit. Yun no. Ayan, pangalawa. Ganon. Number 2. Inulit. Number 2. Inulit, in-emphasize. Pangatlong, Ano ba ito? pangatlong ulit pa. Ayan, Ma'am Kat na naman. Ayan. Uy, grabe, Ma'am Kat. Wow, Ma'am Kat. Ayan, Ma'am Kat na naman. Akot. Ma'am Kat. Ayan, Andyan masipag kasi yan si yarn. Ma'am Kat. Nagbabaka sa mga... Ma'am Kat. Ayan. Next. Next. Pang-apat Number ito. 3.
Pangilan to? Pangatlo? Pangapat? Ay, pangatlo pala si Ate Violet. Wait lang. Oo, pang-apat na ito, no? Pang-apat, Tama pang-apat. ba ito? Ayan, dalawa pa. Yan. Bunot ulit. Yan, Yes. sa ilalim ulit. Yan. Violet. Mom Cat. Connie Irenia. Ayan. Erenia? Connie Erenia. Connie Irenia. Irenia. Opo. Ayan. Pangatlo Connie pa lang pala Irenia. yan, Tito Celso. Pang-apat yung next kay Connie. Sige. Okay. Pang-apat. Present, Connie Irenia. Ate Connie, if you're there, say hi. Say hi. Pang-tatlo Say pa hi. lang po yan, sabi ni MGO. Live first Pang-tatlo po pa yan. lang daw. Oo, pangatlo pa lang Pangatlo si pa Ate lang. Connie. Ayan. Ay, first po yan. Yan, pati yung... Oh, ang laki. Gumaganon. Yung mga pagilid-gilid. Yung mga pa-side-side. Ayan. Ang Sige, kinaliman balik na rin ng nga hugot, natin. para ako yan. Pag malalim ang hugot, ako yan. Ayan, nandiyan na ba? Wala pa rin po. Malapit na mag Wala pa. Ayan, Eh, wala na. ano sabi ni MGO? Wala na. Ayan. Pangatlo ulit. Pangatlo ulit. Lou Primas Journey. Ayan. Ayan, may LSN mamaya. Ayan. Lou Freeman's Journey. Ay, oo, mamaya nga. Yan yung... ano yan? Wedding anniversary ata siya. Or birthday. Wala. Birthday. Pajama party. At ayun. Pajama party. Wow. Itong kailay ko. Natubo na ata. Ano yung tumutubo? Yung kilay ko na makapal. Ano? Kada mo atang dinidiligan yan. Kaya medyo... Kaya present na. Si, Sabi ni Tito Jun, pwede. Diligan? What? Ano kaya yung Ayan, pwede na pang-apat. sinasabi? Pang-apat na. Pang-apat. Opo, Ang pang-apat. grabe sa akin. Grabe yung bunot oh. Grabe, pinakailalim ito. Yan ko Ayan, kataya. ako yan. Ako yan. Pag gano'n malalim. Sino kaya itong nasa ilalim na ito? Ayan. Sino kaya yan? Baka Christine Telly yarn. Ay, malabo yun. baka naman. Ayoko yun. Arya Explores. Ay, sakto wala siya dito. Sakto. Walang ganun. Arya Explores. Ayan. Tawan- Isa to sa mga member ko. Si Naka-BG Arya lang Explores. yarn. Malaki pa mukha ko. Say present, Ate Arya Tin, Explores. Army Explores, you say Ang presence. gaya niya si ano. Si Lou Freeman's Journey. Ano na siya, ka-present. Nandiyan na, Okay na pala. nandiyan na. Sorry. Okay na. Delay pala ako. Si Delay. Arya Explores. Lucille Ayan, binigyan YTC. Madam Tin at Arya Explores Yahoo. Ayan na, tinatawag na nila. Lucky ko naman, sabi ni Lou Freeman's Journey. Yes, of course. Yes, and happy Congratulations. birthday po. Happy Lou Freeman's Journey. Kaya, Happy birthday po and happy wedding anniversary. Nabasa ko po yung story niyo, napakagandang story. Sa mga interesado pong malaman kung ano po yung story niya, nasa ano po niya. Wala si Arya Explores. Ay, nako, nag-ink na si MGO. Sayang naman, Ate Wala. Tin. Yan. Palitan natin. Ito na. Ma'am Kat, nag-X na, nag-X. Nag-X. Ito na. Sino kaya ito? Kuya Renz, dahil hindi nanalo si Kuya Renz, nag-Yahoo. Pag hindi na nanalo, Yahoo si Kuya Renz. Yahoo. oh, Bea. Ayan. Lalo. Violeta. Ayan, Violeta. Ay, Violet. Ulit. Bongga Bongga talaga si siya. Ate Violet, color of the Kaya next na, ano year. yung pangalan niya, naririnig na babasa. Busy 8:30 po ata, Ayun. sabi ni Shaira. Ate Lu, baba mo Invite yung ko link. po kayo Verb. later sa Pajama Party LS ko. 8:30 Kailangan lang na po kayo nakapajama. after ng Grand LS. Yes. Ayan na si Ate Violet. Nandiyan natin. Yes po. Pang-5. Sakto meron ako Panlima na dito. to, panlima. Ayan, Yes, panlima. yes. Basta nung una. Ayan. Sino kaya ito? Malapit na pala Premier System Lot pala. Napansin ko lang. Ayan, Yes, Splendid 4 minutes. Sunny. Yan, shoutout Team Alliance.
Splendid Splendid Sally, Sally. Ate Ayan. Sally, ano na. Ay, si Tita. Ayun. Wow. Ako, batang-bata yan, si Sally. Papapanol na lang ako dyan. Splendid yan. Congrats, Ate Violet. Bongga ka dyan. Kaya binaba ni Majin Cubs yung Ate Lou's pajama party. Yan, patamsak naman po at Ate punta niyo rin siya mamaya. Yan pala. Meron May bago, meron Ayan na, bagong nagpa-member na siya. Uncle, nakuha niya na yung budget. Ayan, nagpa-member na si Violeta sa Yung akin. Prime niya Ayan, bilang pa-member niya. Ayan, idagdag mo na sa entry na. Sige, sama ko. Mukhang pinamember na uli. Thank you so much po, Ate Violet. Yeah. Si Madam Ayan. Splendid Sally, oh my Sa mamaya pa gosh. meron tayong ruleta for members. At pwede kang Wala si manalo kahit wala Madam ka dito. Splendid Sally. Yes, considered. Kaya nilagay namin sa dulo. Wala na. At least yung mga Ayan. pagod na. Still na Ayan. kayo. Basta pwede kayo manalo kahit wala kayo. Pang-uli. Panlima uli itong tin, ano? Opo. Panlima, no? Opo, panglima. Puno tuloy tayo, isa. Kasi gwapo nga sa'yo. Ilalim. Gusto yung kailangan ng budget. Ayan. Gwapo nga sa'yo. Kitchenette Vlog. Ay, Ayan. wow! Si Tita. Tita Kitchenette. Kitchenette Vlogs. Kamag-anak ko din yan. May premiere daw si Mami Lot. Anong oras premiere naman? Ayan, shoutout sa ating Kitchenette Vlog. Yes Yan, po, 2 minutes. taga Dasmariñas, Cavite Ay. ito. Ayan, nanalo ka. Kitchenette Vlog. 100 gigas. Say present Kitchenette Vlog. Ayan, nagpa-member sa atin Lou. Ayan, maraming salamat. Two Freeman's Guys, Journey. Puntahan po natin yung Ayan, binaba kung nagpa-member link kay na. Ate Lou po yan. Pajama Ibababa party. ko na po muna yung link ni Simply Lotlot para sa kanyang premiere. Yan si SLL. Idol ko yan. Yes. May, pakipin mo na lang dyan, May. Ay, Ako na lang. wait lang. Ay, si Tito Wait Celso. lang, meron ng entries yan. Yes. Ayan na, nakapina. Wala ata si Kitchenette Vlog. 3, 2, 1. Ek. Ayan, wala. Ayan, Wala si Premiere na ulit tayo. Asan na binabasa? wala. Premiere muna. Premiere. Support natin yung premiere. Nakapin. Wow! Gusto ko na chocolate chip cookies. Kitchenette Wala. Vlog. Panglima Roll ulit mamaya dito sa Celso. Binibake ko. Mas ano nga din Sige, sa health. Punta muna tayo sa premiere ni Ate Simply Lotlot. Ayan. Yes, let's go Violet, sa anak, sa premiere. Famous Journey. Cookies. Ang masarap. Si Paeng. Mamaya. I-coordinate ko Ang na. gusto ko kasi sa cookies, yung Ano? kiss. Akala ko ano Ay, eh. Tita Splendid Sally. Ay. Sarap nun. Yung kiss ba, Uncle? O yung cookies? Splendid Sally! Ayan na po si Ay, Ate yung kiss Sally. ba? Andun na sila. Gusto rin ang uncle ng Present kiss. po. Ay, sige, maraming salamat, Ate Violet. We'll inform you, baka manalo kayo mamaya sa ating members draw. Kasi pwedeng manalo kahit wala dito. Yung nakapin. Rob, ikaw kukuha nitong tawag nito, yung pajikas natin sa mag-a-attend ng premiere kay Ate Lot. Ay, ako ba? Sige, busy ba si Ano? Nate? Oo. Sabi ni June. Ako, uncle. Ikaw daw. Sige ako. Eh, pa-member po ulit si Ah. Lucille YTC. Ayan, nandiyan din si Ate Lucille. May bagong ITC. pa-member. Ayan na. Hindi ko na mabilang, walang Marami kang, 53 members na isasama ata, sa- uncle. Gusto mo gawin natin 60 para... Yahoo! Another Congrats po sticker. sa dami ng members. Another... Adik sa sticker. Ay. Kasi ang gusto, di ba ngayon yung sticker ni Uncle, guwapo si CNS guwapo. So tatry namin, CNS guwapo talaga. Para medyo mas mahaba. Akala ko na. Double add more Akala ko sama. CNS guwapo talaga. Sinis Guwapo. Okay. Akala ko, bro, si Enes Guwapo, tapos medyas. Pwede, no? Habang nag-i-LS kayo. Asan na yung, Christine Dennis, saan yung link? Ay, ito pala nakapin. Nakapin! Ano ba yan?
Sabi sa'yo, bawas-bawas. Sabi yan. Yun na naman. Hindi na naman. Bawas talaga. Ay. Active, active, active. Go, let's go. May let's tanong go. ba? May tanong dyan? Hindi, yung participant. Wala. Active lang. Active lang. Ah, Kasi, okay. ano eh, kami kasi mababagal kami. Pero active kami. So, Okay. mabagal lang. Nakita mo naman, diba, mabagal. Oh! Standby ako, host from Tita Splendid Sally. Ay, may hindi pala. China 16 Oil months standby. members yan, no? Arya 16 Explores. Bongga. Grabe, mas mahaba pa sa mga relationship ngayon. Hindi, no? Bihira yan. I mean, bihira yan ganun. Umabot na 16 months na relationship. 16 months. Tagal yan. Maiksi lang yun. Sino? 12. 1 year. Grabe. 1 year and 4 months. Ay, sana all magaling sa math. Sure! Napaka... Galing. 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 Marasis ko yun, wait na. Nag-loading ako. Tigilan mo nga ako. Ikaw ang ano dyan. Ay. Nag-loading ako, Norn. Loading. Active. Puyat ka kasi ng puyat. Puyat ka. Kompleto lang yung tulog ko kaya active yung utak ko ngayon. Char. Nakatulog ako sa LS mo eh. Nakatulog ako sa Oo. Sabi mo, pagising ko. Ano na. 4 hours ago. Start. I got Ano the yun? name. Stop stream. okay na po yung names. Sana wala na pong pumasok. Ganun. Tawan-tawa lang si Sir Antonio dyan sa baba, oh. Sir Sir ASC. Antonio, biglang meron siyang hehehe. Parang parang malalim yung hehehe ni Sir Antonio kasi bihira siya. Malala. Sir Antonio, akyat ka, sir. Si Sir Antonio nag-type ng hehehe. I think maraming ibig sabihin yan kasi hindi siya basta-basta nag-chat ng ganyan. Ayan, idagdag na natin to. Ayan, entry uli. Yung sa mga bago ko member. Ayan, tigli 5. So, parang what is he trying to imply? Parang ganun. Ano yung ini-imply mo, Sir Antonio, sa inyong... Try mong basahin. Ano sa'yo? O nga eh. Ay, may ganyan. Sabi, oh. May ganyan. Ano daw? Anong Ano ganun? daw? Yung Oh, binabasa habang natin, hinahalo ni CNS ang ating mga entries. May ganyan. Gawin na natin to. Sa ano. Itong cookies with rolled oats. Ibabaw natin yung Christine Telly para hindi mabunot. Yan. Grabe naman, Tito Celso. Ay, may, si Renz Villamiano, nagpa-member din po. Pinapaturan. Si Renz? Ah, ilan ba to? Si Renz Villamiano po. Parang Additional. Ha? Ayun pa ba? Kanina ba? Kanina ba? Wish Ano ba them. Oh, 4. Ngayon lang. Doon sa ano niya. Doon siya nagpa-member sa premiere. Ah, kay Mami Lot siya nagpa-member. Okay. Iba nga pala itong pinapanood natin. Kay Christine Wala Terry, kayo. ipakita mo si Hanuri kay Meiji. Sino? May mabait ng kaibigan niya. Yung aso? Yung mabait. Husky? Hmm. Mana kay Kenneth. Kay Kenneth Lansangan, Husky. Wala si Kenneth na dyan. Alam ko may nag-label din sa'yo as husky. Oo. Yung boses daw parang soft. Soft and husky. Si Mami G? Si Mami G ba? Parang doon. From Mami G's channel yun. Parang na ano. Sinumat ako. Pero bakit ganun nililabel as husky? Ano? Tumatahol? Hindi naman pwede naman kasing karakteristik ng boses yung husky. Grabe. Aso agad. May hina kasi yan. Paano ko siya na marinig? May hina kasi Before one mo na ng mga member. Di po yun. Wala nang kasing boses. May hina na naman boses ko. Ano ba yan? Nangyari na naman talaga dito. Hello. Yung earphones ka na may toyo. Hindi, ako yan. Gusto ulit ko. Hindi, may toyo rin yung earphones ko eh. Bibili na ako ng bago na yun. Nahigit-higit kasi like ko suot pag tulog. Pag nag-aaral ng kanta lalo. Ayan. Tinutulugan mo yung kanta. Oo, pampatulog na yun.
Wow! Gusto ko talaga cookies. Hindi ko pa perfect yung cookies ko. Parang kahawig siya ng Revel bars with the rolled oats. Uh-huh. Wait lang. Active. Last. Wait lang, parang may echo. Ako, echo Oo, response. may echo. Hindi, may echo yung, parang may echo yung mic mo kahit nagsasalita ka. Dapat alisin mo pag nagsasalita ka. Tapos pagkakanta ka, tsaka mo lang ibabalik Okay na. para maganda pakinggan. Hindi na ako echo Rosales. Ay, Ah. ba't ganun? Si Echo Rosales. May echo yung boses. Nag-echo. Uncle ata. Ayan, okay na. Wala naman. Basta pag Ah, ang may dami nag-error nagpa-prefer kay Mami Lot. Basta pag may nag-error si Uncle Celso dapat. Sinisi. Entry din. Nanahimik sa Uncle sinisi. Oo. Yan ang ganun. Tito Celso, another member. Another Nem. member na. Yan. Yes. Ganda. Nem Road to Molina. 100 na. Road to 100 members. Sana all. Wow, bongga, road to 100. Wow. Pang 50 plus na kasi ito. Ah, Grabe ka, Tintin. mabubuo na ang talaga. Ang dami Grabe ka. Siyempre, letters. dapat super advanced tayo mag-isip. CNS Ano na guwapo kayo, talaga. Uncle? Nasa 54 na kayo. Pag umabot ng 60 yan, meron tayo extra speaker ulit para mabuo na yung medyas na word. Yan, pwede nga. Pwede. Abot nga. CNS Guwapo Medyas. May S na. Oh, yun. Diba? 1K ngayon. Yahoo! Kayo na lang yung sakto bago kayo start. Nakaabang ako doon at nagpe-play pa ako hanggang kayo ng umaga. Pag ko, 1,000 na, Yahoo! Dahil dyan, gagastos si pa eh. Gumastos. Oo nga eh. Yung- Nagdagdag ako. Magpapadyanin ko na si Prof sa akin. Hindi, may 1,000 additional, mo. diba? May additional sponsor daw siya pag naka 1,000 yun. 1,000 sponsor niya. Kaya pinush namin Maka 1,000 para gumastos pa Sa eh. yung mga ibang winnings, Oo. ako magbibigay. Oo, Yun diba? yung mangyayari. Pero ewan ko, sino Ayan. ba ni Uncle na yung bigay? Ganda ng setup ni Uncle, oh, like may bilog tapos may mga stars sa likod. Ganda. Oo nga. With the Christmas tree, Christmas lights. Ang tingnan mo si Uncle. Kasi talagang napakagandang lalaki naman talaga. Bakit ka naka-black? Pasko eh. Dapat Oo nga. red or green. Oh, nangialam Ang pa. lang kasi yung dinig ko dito, like karamihan black. Like sobrang dami kong black dun. Ito green to. Mukha lang dark. Moss green. Moss green tong suot ko. Green yan? Oo, moss green to. Ewan ko, dito sa camera ko parang iba yung kulay ko. Sa So, sobrang yan, putla ng sa mukha ko. Sobrang putla ng mukha ko. Ayan, isama na rin to sa entry. 5. Ito yung suot Kaya, ko TikTok video ko nung Then, last upload ko. Ito Malvina. yun. Green yun, di ba? Hindi ka halata dito sa video. Ewan ko ba. Mm. Ayan, follow me on TikTok. Nag-promote ng TikTok. Follow po yung TikTok ni Jean. Road Wala to akong TikTok. 2,000 followers. Ay wow. Pero ang layo pa, 600 pa. Ah, 600. 600 pa bago maka May 2,000. dumaan from Sir Antonio. ayan, may pabunot din si Simply Lotlot. Ano kaya ito? Ang dumaan Ano kaya si pabunot ni Antonio? Simply Lotlot? Para ang date nung lalagyan niya. Grabe, ang bilis nung live chat. Ayan yung sa question nung nakaraan. Dapat Christine Telly ang mabunod dyan. Okay na, nakuha ko na yung participant nung kalagitnaan ng video. So yung mga late na, hindi ko na mas. Hindi na counted yung mga last na Nasama. dumating. Yes. Sinabi Sir Antonio, pumunta Sir Antonio daw wala lang siyang jacket. Nakita ko Hindi siya. nakita. Ha? Hindi siya nakita ni SLO. Nakita ko Sir Antonio dun eh. May dumaan daw. May dumaan. Pampas ko nga yung kulay ko ngayon, naka-jogging pants ako na Naka-pajama na pula. Christmas. Green na. Pasko na. Pasko na. MJ Pescorella. Ah, siya ba yung umakat kanina? Yes. MJ. MJ Pescorella. Parehas kami, MJ din yung ano ko eh.
MJ nickname ko sa mga friends ko sa work. MJ. Si Uncle CNS. Celso. Ano yung meaning ng CNS nga pala? Nung una, marami akong interpretation dun sa CNS. Sabi ko, ang CNS ba parang coins, tapos tinanggal yung mga vowel. Pwede. Pwede, di ba? CNS. Kasi nung bago-bago pa siya, ang binablog niya, puro mga barya. Oo, nakita ko sa intro Sabi niya ko- nga yung sabi kaya ko pala nga kay barya. Uncle, Oo. Uncle, magano kayo giveaway, pero sa kanya lang ibigay. Hindi niya akal ginawa. Giveaway na pera sa akin. Giveaway siya ng pera. Bibigay lang sa akin. Hindi niya pinush through. Tapos, nalaman ko kay Uncle eventually na yung CNS pala is Celso and Selma pala yun. So yung N parang substitute for end. Galing talaga ni Uncle. Ang galing. Pero mas magaling Uncle kung yung mga nag kayo ng coins tapos yung giveaway nyo sa akin napupunta. Mas maganda kung gano'n. Mas maganda kung sa akin, Giveaway Char. Hindi. Kinuha na rin. Nakishare. Kaya may kalam shoutout. Pwede mo daw mas vlog. Nakishare. Shoutout sa'yo, Manol. Maing mahina ka na naman. Ano daw? Ano? Mahina ka na Mahina na naman. naman ako. Anong nangyari? Oo. Ano ba yan? Yan, nagbabalikan na po sila. Tanggalin ko na nga Ayan. ito. Wait, babalik na ako sa aking Pwede pong patamsakan niyang yung bagong member ni Pwede ba yung Char? Wala na kang ipipin, Char. Pinapin yung Ate Lu. Sige. Pwede bang patamsakan Ibaba mo, MJ. Ayan po. Bagong bagong member nyo. Si Ate Lu, ang Sige, kanyang sige. pajama party, patusok. Ayan po, opo. Yung binaba ko. Ate Lu's pajama party. Ayan, itin ka. Yan. Para Yan, ano shoutout siya. Mas mamaya na siya. sa lahat. Yan, How's this? Okay na ako? yan, patusok naman. Yan, pasupport Mahina pa yung rin. nakapit. Okay na, okay na. Ayun yung motor sa likod, sa labas ni Uncle, narinig ko. Hindi, dito yun. Wala po. Masaya ba yan? Wala po. Dito yun. Ayan. Ay, sorry po, Ate Lu. Hindi pala, renew pala. Hindi pala new. At least may new. Renew. Okay na yun. Ayan na lang. Yung earphones ko talaga may problema. Ayan na, lumakas na. Okay, so nakabalik na po yung mga bumisita kay Simple Ay, Lotlat at mahina. ngayon, iangat na natin ang ating chuchu. Aso? Aso Ayan, yarn? pasupport po yung nakapin. Yan, si Madam Husky yarn. Tony. Ayan, support po. Husky talaga. Okay, And see you later, Ate Lu. shuffle natin, shuffle. Shuffle. Okay. Hindi ko alam kung paano ginagawa. Ay, nag-shuffle ako, di pala ako naka-share screen. Ano ba yan? Oh, hindi pa siya nakaakyat. True. Ano ba yan? Wait lang. Hindi pa pala Thank nakaakyat. you so much po Ayan. sa lahat ng nagpunta sa Naka-Pain. At parang nag-Eco Rosales ako. Ayun, wala na pala. Wala, Konti. walang echo. May Eco konti. Rosales. Ay, nawala na. Kanina wala meron. sa Eco Rosales. Okay. Ilang seconds ba to? Gawin natin yung mga 20. Thank you, Panda, sa pagsagot sa pa-quiz ni Mami Lot sa kanyang premiere. Galing. Alright. Simulan na po natin. Simula na Angel, ang ikot ka na ba, Angel? Ikas? Wait lang. Dalawa ang bubunutin. Dalawa. Okay na ba? Pwede ko nang ikot or antay pa tayo? Yes. Nandiyan Okay. na ata na. So, yes sa nandiyan na lahat. Okay. Sige, simulan na natin. Anong tunog yan? What? Parang ano? Patutulog yan? Pampatulog? Ganda ng Ayan na si... babait si uncle niyan pag narinig niya yan. Marilu Natigay. Ate Marilu naman talaga. Ayan. Congrats kaya Barilo, Latigay. Ayan, nandiyan ba? Say presence. Ayan, nandiyan na. Ate Ayan, Marilu, i-present na naka-present po. na. Let's get Ayan. another. Yan, pakibaba mo yung Gcash. Nandiyan si Bunso. Yan, para mabigyan ka kagad ng 100 Shuffle Gcash. natin, shuffle. Yan, Marilo, Full Latigay. screen. Sana makuha si Guwapong Haseo. At Diyos Pabalo. Ganda. Yung mga music na
no? Ay, ba't nag-iiba? Ba't nag-iiba? Ano naman? Galing, galing. Ang galing talaga ni Maymay. Oo. Maymay yun. Siyempre, di, ako yung nag-iikot. Ano ka ba? Ay, ikaw ba? Akala ko si Maymay. Ate Manilyn Estrella Yeah, Byfield. Australia. Manilyn Estrella Byfield. Calling. Pinagsama. Nagsama. Maraming salamat, madam. Emlen Himalayan Australia. song daw nakita ko sagot ni Manilyn Melay. Estrella Sabi ni Byfield. Promilo Gaming. Baka Grabe mamaya, May. baka mamaya nakikinig si Ma'am Estrella Byfield. Tapos bigla Nakikinig si depressed. Madam Australia. Yes, shoutout si Oo. Madam Australia Byfield na nasa Canada Yan, ngayon. remix na po yung pangalan nyo. Calling Manilyn Estrella Byfield. Hi. Ayan. Alot. Baka tulog na si Madam. Maraming salamat, Kuya Renz, Pidyamiana. Ayan. Dan at Kuya Renz, maraming panalo yarn. pajama party. Ayan. Ganyan talaga pag gwapo, multiple times manalo eh. Yes. Sana all Kuya Renz. Stay Sana present. all Kuya Renz na ikakasal daw kay Christine Telly according to Meijin Vlogs. Oy, grabe. Inulit pa. Sorry po. In-emphasize. Ayan na, nag-present ako. Ayan, ayan na. Bully no, Meijin bully. Ayan. Bagsak na yung Oo. number dyan at para makuha ni Bunso. Okay. Ayan Ayan. kasi nagawa Baba ko na to, mali, baba ko mali. na to. Ano to. Yan, Gcash po. Diyan na po. Alright. So, ano nang next? Anong Sasayaw We grade? will na? continue sa 5 times 100. We are now on number 5. Ako, mukhang magbubunot na naman si CNS. Ayan. Yes. Pero kailangan na muna tito i-shake-shake kasama yung katawan. Yes. Kasama yung katawan. Dapat, Take muna dapat natin. ganun, ganyan. Ganon. Tito Celso. Dapat Go, ganun Tito ang Celso. Yeah. Yan! Gusto ko yan. Itaktak mo, Dapat Uncle. Itaktak mo. Itaktak mo. Oh my gosh, alam ko na kung saan nagmana si sis. Yes. Baka mawala yung takip, biglang maubos. Ay, oo ka nga. Naku. Ayan, Sabitan niya maigi ang ayan. Nice. Yan, binuksan. Ayan, pagbuto din natin. Gumaganon. Malitin. Tapos bumunot. Ako pa rin yung Kailangan ako. hindi nakikita. Bubuno tayo, yung pinakailalim na naman. Ay, ako yan. Ayan. Sino kaya ito? Sino kaya ito? 100 ba ito, Tin? Tandaan ba ito? Opo. Pang 500. Pang Yahoo! ano yan? Pang Jollibee yan. Ayan. One piece Shoutout chicken yan, sa with- aking hipag. Ayan, nanalo. Ayan. Sino yan? Juliet Aguilar. Juliet Aguilar. Hello. Grabe. Congrats sa iyo, Juliet Aguilar. Ako. Nandiyan ka ba? Siyempre, ikaw yung Mag-react di ba, dancer? Sana all dancers. Dancerist. Dancer. Ba't ako? Parang galit pa si Ba't parang galit ka nagmana ka kay Tito Celso? Malalaking letters ang gamit niya. Ba't ako? Basta yung mga galawan, kay Uncle Celso niya nakuha yan. Juliet Yes, Aguilar, okay. say Yung mga present. pang-G-Force. Pang G. Ayan, nandiyan na. Si Juliet Aguilar. Ayan. Oo, congrats magaling po. sumayaw yan si Ces, yung pati yata si May. Si May, nakikita ko yung mga papitik-pitik ni May dyan eh. Oo nga, magaling yan. Magaling yan sumayaw yan. Si Bunso, Si May. Chetty, saka si... Si May, Yung ano, dalawa. Sige, Introduce. ikaw na. Hello? Member yan. Alam mo yung ano ko, yung pangalawa kong anak, si Ses. Member yan ng dance group ng UST. Ayan. Oo, Yes! member siya ng, alam niyo yung Jabawakis? Member Ano siya bang- doon. Okay. Project. Talented yan yung mga anak ni Tito Celso, talented and bright. Yes. May yung pangalan sa niyang anak. Wow. At ay, sabi ni May yung sabi nickname, ni pero Ses, inaano ko siyang Ayan. May. Ay, naman Ay, talaga. May, talented talaga yung may mga May eh. Talented yung may mga May. may message ni Ses sa akin. Totoo yun. Nasa May, live pero letter E. Dapat yung, letter E dapat. Yung Grabe, pangalan. bully talaga yung Letter E isa. dapat. Okay. Mana po yan kay Ate Selma. Tito Celso, dinidiscard ka ni Tito Pandanggo Nito. sa ilaw. Very man.
Wow, Kaya sabi galing. ni Tess, yan, si Ate Che, yung pinakamagaling sumayaw. Na Marn. Ayan. Siyempre, Ayun! yes, dyan. Yung mga che, then yung mga che, magaling talaga sumayaw yung mga che. Napansin ko lang. Pinakamagaling manood sumayaw. Ayan, pinakamagaling manood sumayaw daw. May grabe kayo. Yung mga che. Yung mga may che, magaling talaga kumanta yan. Kagaya ni Justin Telly. Yan. Wow, ang galing. Justin Telly. Okay. Parang kahit ano na lang. Justin Telly. Really talaga. Wala ka dyan, Maygin. Ay, O kaya, Chelsea. Galing. Yan. Magandang sumayaw. Mga Chelsea. Yan. Teka lang, nasa na tayo? Pandago sa ilaw. Chelsea. Ayan. Wala bang kanta, Prof, bago magbunutan ulit? Siyempre, Yan, meron si Vlog. Beijing Vlogs. Yeah, very gimla. Ganda yarn. yarn. Yes, ganda yarn. Nga lang. Ay, Feeling ko ganda, di ako ganda makapag-on cam. Ayan, nag-loading na naman ako. Sige, game ka na ba, ano? Bago Sige, tayo sige. bumunot. Okay, sige. Ayan, bago tayo bumunot, Wala akong kakantahan muna pampas. tayo ni Wala Ganda akong yarn. pampas. Kanta tayo ni Ganda Yarn naman talaga. Yan, malaki si Angel. Si Meijin maliit lang, malaki si Angel para gusto ko makita yung reaction. Yeah. Bakit ako napunta dyan? Naka-off cam naman siya, Angel eh. Naka-off cam siya. So parang wala rin kung papalakihin ko siya. Kasi So ano kayo na nga, lang. Loading ako ngayon dahil wala Ano? pa tayo. Excuse na nga, ano, Marinong Gala, hindi siya 16, 15 lang. Kasi nung una 5, then 4, tapos, ano, 4 lang kasi yung una nating, 4 lang yung isang binunot, kaya 15 lang siya lahat. Hindi siya naging 16. Ano Apat makakatayo? Sabi ni Pangalawa. Ate Malin, go, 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 Ganda Yarn. Yes. Oo nga. Mag-Vanessa Carlton na lang ako. Hindi siya pampasko. Wala akong masyadong alam na Sige, oh. pampaskong kanta. Kumakain lang naman si Ako nasa Angel eh. gitna. Yes. Sige, enjoy your meal, Uncle. Kasi pag ako yung nilagay dyan, Angel, Brenda. maraming magre-react. Maraming magre-react pag ako nilagay, Angel. So kayo na lang. Bunso. Hindi ako makapasok. Wait. Ba't ganun? Hindi ako makapasok. Wait lang. Alas ito. Ay, ito na. Making mo... Ba't ganun? Parang... Ba't laging tunog? Ay, ito na. Ayan, Making my way downtown, walking fast, faces fast, and I'm homebound. galing. Staring blankly ahead, just making my way through the crowd. And I need you, and I miss you. And now I wonder if I could fall into the sky. Do you think time would pass me by? 'Cause you know I'd walk 1,000 miles if I could just see you tonight. It's always times like this when I think of you, and I wonder if you ever think of me. 'Cause everything's so wrong and I don't belong, living in your precious memory. 'Cause I need you and I miss you. And now I wonder if I could fall into the sky. Do you think time would pass me by? 'Cause you know I'd walk 1,000 miles if I could just see you tonight. And I don't wanna let you know I drown in your memory. I
walking fast, faces past, and I'm homebound. Staring blankly ahead, just making my way through the crowd. And I still need you, and I still miss you. And now I wonder if I could fall into the sky. Do you think time would pass us by? 'Cause you know I'd walk 1,000 miles if I could just see you. If I could fall into the sky, do you think time would pass me by? 'Cause you know I'd walk 1,000 miles if I could just see you. If I could just hold you tonight. Ayun, tama na yun. Tama na yun. Enough. Okay ba guys yung pagpiano ko? Okay naman. Tama naman yung pagpiano ko kanina. Tama naman. Nagpiano na. Nagpiano. Ayan na si Uncle, napagod sa kakasayaw, nag-water break. Grabe. Sumayaw water break siya. muna. Oo nga. Busog na, uncle. Grabe si Hindi Uncle, ko ramdam na nag-interpret ng kanta. ramdam ni Uncle yung kanta talaga. Like nasa katawan niya yung yung kanta doon eh. Kuwang-kuha niya yung ano eh. Yung beat. Pasok na pasok Bagay sa na. banga. Galing. Ayan. Salamat Ayan, po. Ayos, out sa ayos. 39 million people in the house. Yan, maraming Wow. salamat. Okay. Tutok. Yan, sa Grand LS Misinas Vlogs. PH. Ayan, maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan. Kakanta? Sino pa bang kakanta? Ayan. Christine Telly. Ang alin? Testing daw, more song daw. Tito One Celso, more pa? 1 times 200 na po. Sige, ano muna tayo? Ganun ba? Yan, bubunot tayo. Grabe. Ano, papabalik tayo. Natawa si Uncle sa sayaw niya kanina eh. Ayan na, parang ano. Kung kumanta nila, ni Midge. Hindi, sige. More After songs naman to host. Yan, Yes. Grabe. Yan. Magkano to? 200? Opo, Ate Malin. 200. 200. Grabe. Ayan, abangan nyo. 200 na daw ang ating bubunutin. Ayan. Oo, Maggie. opo, 200. maminot si Ate Malin. Ayan. Kakanta Bunot din. na tayo, Tin, ha? Ayan, bubunot. Yes, ayan, magic na magic. Sino kaya maswerte? Ayan, maswerte. Yes, for 200 pesos. Ayan. Ito na. Wow. Ayan, ito na. Ayan. Baba muna natin. Baka Takpan muna. grabe. Sino ba ito? Kay Mami Jeto. Gwapo nga siyo. Ayan. Ando Vlog, buti naman. Wala yan, Uncle. Wala yan, Uncle. Ayan. Buti Mukhang naman. wala ito. Biglang buti Parang naman. hindi ko nga siya nakita. Ayan, Buti wala. naman, grabe. Ayaw manalo. Ayan. Ando Ando Vlog. Vlog, calling. Ando Gcash. Ayan, stay present. Ayan, Ando Vlog. Buti naman. Tuwan-tuwa si Chelsea. Ayan. Buti talaga. Buti naman. Natatawa dito si Pro. Si Chelsea sa'yo, Pro. Ayan. Dito sa tagiliran ko. Tawan-tawa sa'yo. Ayan. Ayan. Mukhang wala ba? Damay no. Wala. Bibilangin Yes, natin, 200. bunot ulit. Tag-iisa, bunot ulit. Wait lang, Uncle. May countdown pa tayo. Ayan, yan na nga. Yan na. 7 na. Wala pa 7 bang ink? Antay lang po ako kung kailan ako aakyat. Nasa Ay. backstage na yata si ate. Ay, Ate Malin, anytime you're ready, Ate Malin. Kasi ilan lang naman tayo dito, marami pa tayo. Meron pa tayo, I mean, kung hindi naman to premium, meron pa tayong dalawa. Ayan. Ayan, wala na. Bubunot ulit tayo. Ayan, wala si... Ay, may premiere nga ano. pala ako ng 7 p.m. Nalala ko lang. Yes, sige. 7 p.m., no? Oo. Ayan, Kahit yan, wag na. Okay, Bunot sige. ulit, bunot. Abo na Ay, tayo. sorry. Gwapo nga sa'yo ba yan? Mukhang
Mukhang, ayan, Meron? Sino kaya ito? Sino kaya ito? Ayan, mukhang wala rin ito. Ang aking Sino yan? pinsan, si Marie Ray. Ayan, Ay, Mary. medyo tagilid yan, Uncle. Tagilid yan. mukhang wala ito. Tagilid. Sayang Swerte naman. Ayan, swerte yung nasa live chat ngayon, 41 million. Mukhang wala ito, si Marie Ray. Ate Cheryl, Marie Ray po yung tinawag, Ate Cheryl. Ayan, Marie Ray. Yahoo, go, Shout go, out go kay lang Ate po. Ayan, si Kuya Renz, nagyaho na naman kasi hindi nanalo yung kanina, si Ando Vlog. Tuwan-tuwa si Kuya Renz kasi yung mga nabubunot wala. Oo. Ayan, Yahoo ng Yahoo si Renz Villamiano. Ayan. Ayan, malapit na pong mag-ink ang ating countdown. Bunot po ulit tayo. Wala pa rin Panda! nabubunot para sa 200. Hello kay Panda, mabait yan si Panda. Ayan. Okay lang po, sabi ni Cheryl the Explorer. Dati Cheryl. Ate Cheryl, hindi ka po natawag. Ayan. Ano ka ba? Baka Ayan, nagpa-practice wala lang na. siya. Wala na. Mukhang ito na. 200 Next. dito. Next. Yan na yun. 200. Baka si Gwapo nga sa'yo yan. Mukhang ito na. Dati ka. Gwapo nga sa'yo para maka-Jollibee man lang. Ayan, nandito na. Babauli natin. Sino Ba yan? ito? Gwapo nga sa'yo ba yan? No. Nandito ito. Di makakaligtas. Solid Gwapo nga SLL. Ayan. Ay, wow. Elaine Azumi. Elaine Azumi. Elaine. Ate Elaine. Azumi. Ayan, Hello po Elaine from Azumi. Panda. Hello, Panda. Yung panda ba pwede sakyan? Kasi di ba malalaki yung mga panda? Pwede bang sumakay sa panda? Nagpapapicture ako, nakasakay ako sa panda. Parang pwede naman. Parang pwede. Pwede. Eh, nag-present na po siya. Nag-present na. Yan, Ayan, present si nandiyan na, Ate nandiyan Elaine na si Azumi. Kakalimutin ka niya. Ayan. Ayan, nandyan na daw. Sabi ni Ma'am Kat, si Elaine. Ayan. Lapag mo Elaine yung Gcash, yan, nandyan si Bunso. Para ma-loadan ka agad. Ano na ba next natin, Madam Kristen Telly? Sino na bang... Wala na po. Ay, wait Ayan lang. na. Ay, hindi. Meron pa tayong again, 10 times 50, 5 times 100, and another 2 times 200. So mamaya Last pa na ba po. yan? Or... Last na po yun. Last na meron po? pa tayong, So, meron pa tayong isang wave ulit ng winnings. Pero before Meron pa. that, Pwede naman natin siyang bunutin ngayon, and then after ng premiere ni Meijin, magbubunutan na tayo ng Roleta and super chatters and members and everything. What do you think? Pwede rin. And everything. Yes, girl. Maganda. Ay, Madam Estrella Byfield. Magandang Ayan na gabi siya. po. Ay, magandang umaga na sa kanila Madam ngayon. Australia Byfield, yan. Salamat sa patamsak kami dyan. At good morning dyan Hello sa Canada. po. Maraming salamat po, Madam Estrella Byfield. Madam Australia Byfield. Ma'am Estrella, may sinasabi po kayo na si Paing dito. Char. Sinumbong. Napakagaling niyo po. Ayan. Niyo po. Ang galing mo daw, Madam Australia Byfield. Yun po yung sinabi ko. Yun po yung sinabi ko. Ayan. Maraming Narinig salamat ko po, ni Madam Meijin yun. Australia Byfield. Ayan, salamat sa pag-sponsor dyan. Kay Madam Australia Byfield. Hello, sisi ko, Australia Byfield. Yan, may galang shoutout. Sabi ni Ate Tim Pilot. Nandiyan pa rin ang aking utol na si Pronilo Gaming. Pronilo Ayan, Gaming. Guwapo yan, si Pronilo Gaming. Of course. Namarn. Tapos, Gwapo yarn. sabi ni Ganda ng lalaki Kristen yarn. Telly, sabi ko, Chana. guwapo yan kako si Pronilo Gaming. Tapos sabi ni Kristen Telly, of course, sabay off-cam. Nag-off cam siya kasi tatawa siya kasi Oo tatawa nga siya. Ginawa Oo nga na. off-cam. Ayan na. Ayan na, mag-open na ako. Sabay oo nga. Tapos off-cam, sabay tawa, nakatalikod. Wala, hindi kaya ako tumawa. Ate Connie Irenyo, natawag po kayo kanina. Ayan. I remember your name.
I remember the Sabi name but Sino not yung the last film. 5 na winner? Ano pa, Albert? 15 pa lang sila lahat. Meron pa tayong 5 bubunutin later. Kasi 20 lahat yun. So, Sino-sino ano daw yan? para daw ipa-confirm daw Yung sa pang 11 listahan. to 15, Oo daw. first Last is five. Violeta, next is Mom Cat, next is Lou Freemans, pang-apat si Ate Violeta ulit, last si Tita Juliet. Yun. Ayan, si MGO tsaka si Shaira din nagkaka-develop pa na ata. Lahat na lang Sinasabi yan. ko, Lahat na inisyo pambihira. Marites talaga to. nagkaka-develop pa na. Ano, kakanta na ulit. Okay. Yes, Ganda nabunot na natin yung mga 200, no? Okay na? Meron pa last wave later. Oh, tsaka na yung last wave. After na lang ni Oo. Nadine siguro, no? Sige, sige. Yeah. Yung part ngayon, okay na lahat. Mhm. Yeah. Okay, so tapos, while waiting, maybe si, meron... Okay, bibigyan natin MGO. din. MGO tsaka si Shaira din nagkaka-develop pa na. Lokalong. Kakanta daw ulit po si Meijin tsaka si Paing. Alo ko. Wala, Mamay. off cam. Ayan. Ayan. Pwede ka Go, go, mag-off cam go. tapos si Uncle Ayan, yung kakanta si i-interpret niya Uncle yung ano mo. Mag-interpretative dance ulit si Tito Celso. Pero jolly version. Tamang galawan lang Yes. tayo. Si Tamang profile galawan. mo pa. Yeah. Pwede nga sayo-sayo na lang tayo para ano. Tamang galawan lang. Number na lang. Tamang galawan lang. Ganun mga wave, ganun nga sa ganun. Joer. We were both young when I first saw you. I close my eyes and the flashback starts. I'm standing there on a balcony in summer air. See the lights, see the party, the ball gown. See you make your way through the crowd and say hello. Little did I know that you were Romeo, you were throwing pebbles, and my daddy said stay away from Juliet, and I was crying on the staircase, begging you please don't go. And I said, Romeo, take me somewhere we can be alone. I'll be waiting, all there's left to do is run. You'll be the prince and I'll be the princess. It's a love story, baby, just say yes. So I sneak out to the garden to see you. We keep quiet cause we're dead if they knew. So close your eyes, escape this sound for a little while. Oh, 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 cause you were Romeo, I was a scarlet letter, and my daddy said stay away from Juliet, but you were everything to me. I was begging you please don't go. And I said, Romeo, take me somewhere we can be alone. I'll be waiting, all there's left to do is run. You'll be the prince and I'll be the princess. It's a love story, baby, just say yes. Romeo, save me, they're trying to tell me how to feel. This love is difficult, but it's a real. Don't be afraid, we'll make it out of this mess. It's a love story, baby, just say yes. Oh, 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 oh. I got tired of waiting, wondering if you were ever coming around. My faith in you was fading when I met you on the outskirts of town, and I said, Romeo, save me, I've been feeling so alone. I keep waiting for you, but you never come. It's this in my head, I don't know what to think.
He knelt to the ground and pulled out a ring and said, "Marry me, Juliet, you'll never have to be alone. I love you," and that's talk to you. Go pick out a white dress. It's a love story, baby. Just say yeah. Oh, oh. Oh, oh. 'Cause we were both young when I first saw you. Oh, di ba? Ayan. Tigil pa yung music ko. Grabe yung galawan ni Uncle. Uncle, ang dami niyong tinuro. Galing, galing. Clap, clap, clap. Ang daming tinuro ni Ayan, Uncle. Kung sino-sino tinuturo ni Uncle. Galing, galing. Turo Ayan, ng mga bagay-bagay. Alright. Ayan, maraming At ngayon, salamat nagkakanta sa naman 43. Christine Ayan, Shelley. Ayan. Let's go. Christine Kelly, sample na. Chelsea, new member. Maraming salamat kay Chelsea dyan. Christine Kelly. Christine Kelly. Chelsea, ikaw na ang ating pang 55. Lady na. 55th member. Member ka ba? Ba, nagpa-member aking bunso. Ayan. Baka singilim na ako mamaya dito. Ko yan. Ayan. Just yes daw po. Ayan, nagpa-member na rin Ay, si wah. bunso. Ayan. Di ba? Oo nga, alim oo, yung dapat may episode. may duet. O, kantahin mo na yung Kuya pampasko. Renzo nagre-request din ng Kantahin mo duet. na yung pampain. Sige, pwede naman. Pero pwede, pwede ko naman kantahin. Kaso, sinits kasi sa akin ni May Jean yun. Medyo lumubog na sa chat. Pwede ba i-up mo? Lumubog Dapat na. Hindi ko na, dinownload mo. Ay, hindi, piniplay ko siya eh. Ay, hindi kasi ako nag-download. Like, lahat pala inano ko siya. Ginawa ko siya, ang tawag dito. sa may i-add Anong tawag sa doon? playlist. Dapat, Sa playlist. dapat inad ko siya. Oo. Meron po sa Oo. akin sinend si May Jean dyan, kaso lumubog na dun sa chat. So, pasend ko Wait nga lang. ulit. Pasend natin ulit. Sige, pwedeng, Uncle, baka ikaw, kantang-kanta ka, Uncle. Pwede kayong kumanta muna. Kantang-kanta. Or hindi naman. Kanta talaga. Well, sa tingin ko si Uncle hindi siya kantang-kanta. Sayaw na siya. Oo, kaya kailangan. Yaman! Ayan, silang cloud sa'yo, ano, paing. Ayan. Yan. Ayan, sabi, Wait lang. may message si Renz Villamiano, yan si Kuya Renz. Yan, pa-members Ayun nga naman pala. po kayo. Wait lang. Pa-member naman po kayo dyan kasi magaling yung song guest natin yan. Yahoo, sabi ni Renz Villamiano. Ayan, Go, go, galing go. daw. Ayan, galing talaga. Ang ganda ng follow-up mo, Kuya Renz. Ayan. May bagong member, may 5 entry na. Ayan, si Hello? Chelsea. Okay ba? Wala kang echo. Hindi ako naririnig. Hello? Ay, Hello? nabangga yung mic ko eh. Anyong? Anyong? Yung, Yan, meron na. Anyong sa'yo? ayan, Anong may sa'yo? Tinawa entry na si Bunso. Yan, 5. Ay, wow. natin. Yan, 15 minutes. Check ko lang yung aking Bluetooth. Yan, magpa-member na po kayo. Magpa-member. Member. Ayan. Ay, Member tayo. bumangga. Ikaw Sabi na. ni Ate Lot, may 11 speakers na ako. Ayan na, nakakonect na yung Bluetooth. Pwede na yan. Sa'yo, Antayin natin yan. What? Game. Uncle, sayo kayo ah. Siyempre, ikaw pa. Pag kumakanta kayo. Grabe. Kayang-kaya ko yan. Basta yung mga sayawang ganyan lang. Oo nga, yun lang yung kaya natin. Yung mga wave. Uy, Ayan, hinalo ko na naman. game na ba? Game ka na, Christine Telly? Hindi pa siya game, so mamaya nakakanta. Hintayin ko siya mag-game. Sira yung mic ko, sira. Ah, sira daw. Pero yung mic, pero naririnig, yun na yun. Naririnig Iba nga. din. Pag umabot daw po ng 60 members, may kakanta na isang host dyan, yung di pa kumakanta. Si Uncle Celso ba yun? Dito Celso yun, syempre. Si Uncle Celso siguro. Hindi, co-host ang nakalagay, hindi host.
Scopus. Malamang si Christine Telly yun. Official, mahal ka Ayan, na si rin. Ren, si Ren Parang Official. kinikilig ako. Yan yung ano, yan siya. Tulog na kayo. Kaya ikaw, masabi ko sa'yo, maiso ka, si Kuya Ren. Si Ren Ako, Official. Yung na maririnig talaga. Yan, Ikakasal na first kay time na maririnig ko si Madam Villamiano. Christine. Ayan, si Villamiano. Magkasunuran. Masisira ang life nating apat. Ayun, Pasensya na po, grabe. Ren Official. Napakanta ni Ren Official. Nagkamali ako Tama kanina yan. ng pagsasabi kung sinong papakasalan ni Christine Telly. Nalito na ako. Akala ko same-same lang yung Rens. Ay. Alright, kanta na tayo ng Christmas in Our Hearts. Ay, wow. Ayun. Ay, wow. Uncle, sasayaw ka. Kasaya ako sa sinar. Sa akin lang sayaw, wala nang kanta. Rinig ba? Nakas, rinig ba? Yan. Ulit. Baba mo pa konti. Paki-adjust. Ikaw magtansya. Pinapatay. Yan. Hindi. Low? Okay na yan? Siguro. Okay, ulit. Sabay tanong. Ay, Dito ako sa YouTube mismo. Ayan, sorry pa, nagtatansyahan pa kami. Tansyahan. Pati yung tunog kinanta. Whenever I see girls and boys selling lanterns on the streets, I remember the child in a manger as he sleeps. Whenever there are people giving gifts, exchanging cards, I believe that Christmas is truly in our hearts. Let's light our Christmas trees for a bright tomorrow where nations are in peace and all are one in God. Let's sing Merry Christmas and a Happy Holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. In every prayer and every song, the community unites, celebrating the birth of our Savior Jesus Christ. Let love like that starlight on the first Christmas morn lead us back to the manger where Christ the child was born. So come, let us rejoice and sing a Christmas carol with one big joyful voice. Proclaim the name of the Lord. Let's sing Merry Christmas and a Happy Holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. Let's sing Merry Christmas and a Happy Holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. Uncle, para sa inyong bilog.
Para saan yung bilog na ginawa niyo, Uncle? Para saan? Heart Grabe po siya. yun. Puso kasi yun. Heart yun. Naninigas lang yung daliri ni Uncle. Naninigas yung daliri ni Uncle. Niloko. Wait lang, nakamit ko si Uncle. Yan. Hindi ako marunong mag-heart. Nakaganon ako. Practicein Ano yan? mo. Square ba yan? Square yan, Uncle. Eh. I square you. I swear. Nakaganon eh. Dapat din. Medyo i-fold nyo pa yung gitna. Grabe. Ganito na lang kasi, Uncle, para mas mabilis. Opa. Matigas na. Opa. Sabi ni Rach, ni Burger daw yun. Burger pala yun. Ay, Gutom na pwede yarn. rin. Burger. Champ. Pwede rin burger. Ang laking burger niyan, Uncle. Ayun. Hindi pa na heart yan. Burger. Burger Gabby pala yun. Burger yarn. Akyat si It's a Lovely Day, kakanta ata. Yan. Oo nga, Yan, tumalin. Ano Ano yung nabigyan madal? na ba sa Yan. kanya hagdan? Akyat ka. Yan. Uncle, baka hindi pa Yung ata hagdan? nabibigay hagdan sa kanya, Uncle. Ayan yan. Ayan. Ibibigay na. Yan, kakanta. Bigyan ng hagdan yarn. Yan, nag-water break yan. Yan na yung kakanta, uminom ng tubig, alam na to. Go, go, go. Sa kabila, Uncle. Mali yung turo. Chicken burger. Sabi ni Ren, chicken burger daw yun, yung kay Uncle. Ay, wow, talagang specific siya. Tahimik siya. They always in our hearts. Ayan, nandiyan na yung hagdan, Madam Manel Manel. Ayan. Yes, Ate Chicken burger Malin, yun. pwede kayong Ayan, sabi ni Ren. mag-landing ng isa dyan. Bago tayo mag-premiere kay kay Medium Vlog. Sis Christine Telly, Bongga Love Shout Out. Yan. From, Ang ganda daw, love bongga. Yan, love shoutout. Sabi ni Madam Estrella Madam Whitefield. Australia, Ayan, na maganda wow. rin. Madam Hello po. Thank you. Bongga love, shout out din po. Iya. Australia Byfield. Crispy Chicken Sandwich Yarn. Yan, gusto ni Uncle, Crispy Chicken Sandwich. Ano yung McDo? Oo, May gout si Uncle, di matupi daliri. May gout. Sabihin, pogi ka raw, Uncle. Ganang lalaki raw. ay, 6 minutes na lang pala yung premiere ko. Ibababa ko na pala dito bago pa. Uy, nalaglag yung akin. Lamindol, gano'n. Lamindol. Prop, may bago akong design sa likod, Prop. Pakitignan, Prop. Ayan, Prop. Ako na magbababa nung link mo, Meiji. Bagong-bago, Uncle, ah. Bagong-bago yan, ah. Lumindol. Tama Palit si tayo ng Madam background, Uncle. Palit Christine. tayo. Ayan, o. Marami naman tayong magpipilihan dito. Sayang naman yung ano natin. Ayusin niyo muna, Uncle. Ayan. Sige lang. Ayan, okay na. Okay. Bilog lang yung yung green screen niya, kaya hanggang dun lang yung abot. Baka pwede itaas pa yun. Gumagalaw background ni Uncle, o diba? Sabi ni Ren. Yung nag-loading na Music tuloy daw, ako. Buso. Balik ako. Let's Ate Jo, a new mall. May gout talaga, Jo. Milot. $6.55. Mukhang naglo-loading ako. Let's sing Merry Christmas in 4 minutes. Ano lang siya? Yung medyo mahaba pala yan. Yung premiere ko. Patugtugin na natin yung kanta. Nagulat ako. Ano yarn? Ano yarn? And the yard? Yung premiere ko ay kanta yon, kaya pwede mo rin palang i-play dito na lang. I-play dito. Pwede, Perfect. pwede. Saka para habang nakikinig doon, nakikinig din dito yung kung meron pang. Pwede. Yun ay Your Love tsaka Perfect. Your Love ni Alamid tsaka Perfect ni Yan. Ed Sheeran.
Yan po ang Yan shoutout po po ang na bago shout para sa po na bago para sa New Year. Para bongga ang bongga ang pasok pasok. sa bagong taon. Oh, Kailangan bongga love shoutout. Hindi na mega. Bongga na. Ay, wow. Yan, inumaga na ako. Kanina gabi na. Pinoy Grafter. Oo nga. Welcome po, Pinoy Grafter. Magandang gabi sa lahat. Mega love shoutout. Ayan, magandang gabi po sa lahat. Ayan, bigyan natin ng jacket si Pinoy Grafter. Mega love shoutout Grafter. po. Ayan. Mukhang kabuki dito, Grafter. Nagagrafting. Ayan, galing naman. Si Sikoy. Ayan, sabi ni Ate Pinilot. Ayan. Never LSS. Yan po. Okay, wala nang nagta-type. Mukhang kakanta na si Christian Baba ko Bale. na yung link ni May Jean. Ayan, oo nga, 3 minutes na lang. Ayan. 3 minutes Nakapin na na lang. ata. Yan ba yung nakapin? Ay, kay Lou Famous Journey ba? Po, yung binabawa ko ni kay Ate Lu, yung pangmamaya ni Ate Lu. 8:30 kay Ate Lu po, pajama party. Sa mga Ito na, ipin na natin itong expectation. binaba ni Christian Bale. Salamat po. 3 minutes na lang. Premiere. May share nga rin muna. Premiere. Ito natin. Your Love and Perfect. Yes, may pa-intro pa yan eh. Nag-guest Ah, ako may ng interview. very, very short Okay. lang. Mas mahaba yung kanta. Mga 2 minutes siguro yung kulit lang ng interview. May pa-interview. Galing. 114 May times. marireveal ba dyan sa interview na yan? Charot. Wala. Habang. Yun, Charles. Yun lang. Wala kasi i-reveal. Charles. Dapat habang. Ano na yan? Luma na siya. Bale, last month pa ba yan? Naisipan ko lang i-premiere. Gusto ko na kasi para may laman na yung channel ko doon. Ang tagal ko mag-edit ng iba ko pang premiere. Meron pa akong iba pang mga upcoming. Sana all. Baba ko muna sa mga ano nga. Si Uncle Celso parang lasing na. Yeah, maraming Grabe, salamat. hindi ko sinusunod. Grafter. Yeah, maraming salamat sa iyo. Yan. Yes po, si Sikoy, di ba maganda? Bongga love shout out. Ayan, sabi ni Madam Estrella Vicefield. Yes, bongga. Ayan po, 1 minute na lang, 1 minute na lang. Maririnig niyo na po yung aking awitin. Wow, charot. Parang kaya mo ano. Chusera. Guys, let's listen once again. Pupunta na po tayo sa premiere ni May Jean. Ayan, let's abang-abang there. Punta po, pababa na lang. Ano? Nakapina. Ashley. Ano ka pina? Ashley, ay nagbaba ng bahay si si Pinoy Grafter. Tapos, hello, Ashley Olgina ba yan? Iba pa ba yan sa Olgina? Yun din ata siya. Mukhang magkakamag-atas. Mukhang Ay, Uncle, magkakamag-atas. ganda ng thumbnail mo, Uncle, ah. Ayan, punta po tayo sa premiere, nakapin. Ashley Algina, magandang gabi. Ayan, maraming salamat. Punta po tayo sa premiere ni Majin Vlogs, guest singer. Mali. Ano yung Mali ba yung binaba kong link? Mali Ay, yata yung we. binaba kong link. Ha? Wait Tama? lang. Mali. Tama naman. Link para saan? Tama. Sino ba nagbaba? Si yung kay Christine Sa tama. premiere mo? Tama naman yung kay Christine. Mali yung binaba ko dun sa kabila. Wait lang. Ayan, sige. Isa kabila ay correct. Mali yung Nawala, nagdi-DC yata ako. DC sa maling tao. Humugot na naman. Salamat, Ashley Olgina.
Sis tell the world Bonga Love, shout out, love, yan, from Madam Estrella Byfield, yan si Ashley, ang ganda ng pangalan, Ashley Jenna, or Olhena. Okay, correct na lang po ako, Ate Olhena, or Ate Oljenna. Sino yung pinakalas na member mo? Si Chelsea, no, Uncle? Yes, 50-50. Tama. Yeah, 50-50. Lapit tayo mag-60, Uncle. After nito, ayusin nyo na yung stickers nyo. Para maging CNS, guwapo, medyas. Medyas. Kaya yan. Kasi yung S yung medyas may S na eh. Yung guwapo may A na. Yung Y, kailangan nyo ma-push. Letter D. Letter E. O M. Marayo pala. Bali, 55 na, no? 55 na, Uncle. Ang ano ko dito. 55. Aba, sana all. Pwede ko sanang ipa-membership pa yung Ocampo. Kaso, kung may problema yung ano ko. Hindi pumapasok. Ikaw magpaparolete niyan, Prof, yung sa aking mga member. Yes, Uncle. Kayo papasok. Pero Uncle, yung distribution ng prices, meron na kayo? Mayroon na. Na kay Christine Telly, alam ko na sa kanya. Mm-mm. You know. Galing. Ayun, taray, may chat sa gilid. Oo nga eh. Ibang klase talaga. Ibang klase. May chat sa gilid. Yun, or? Habang kumakanta na may... Bongga naman nagpapalipad dyan. May pula dyan. May pula, may ano, orange, gano'n. Bumamaroy hagdan. Di ba? Bumamaroy hagdan. BLSO po, Tito. Ay, Tita, sorry. Tita Estrella Byfield. Diyan na rin si Cassandra Elias. Sabi niya, Vastek. May kalang shoutout, Madam Senny B. Vlog. Ayan, salamat sa patamsak ko dyan. Hello po, Ma'am Zenny V. Vlog. Gandang gabi. Pwede niyo pa supportahan yung nakapin po dyan. I-premiere po ngayon. China Oil.
Romeo Jr. Bagong dikit. Ayan, Kuya Romeo, pwede po kayong sumabay sa premiere na nakapin po sa atin dyan. One from Ed Sheeran. No, sabi nga, nobody's perfect. But someone can be perfect if you are content. Dami siya sabi. So here is my... May ganun? Totoo naman yun, di ba? Char. Wait lang, hindi ko alam kung ang kausap ko yung nandito sa live or yung nandun sa premiere. So medyo naguguluhan na ako. Sino ba yung kausap ko na? I found the love for me. Darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a boy, gentle and sweet. Oh, I never knew you were that someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing Salamat, Kuya Romeo. Nakita ko si Kuya Romeo. this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath. 43 watching na pala doon. You Pupod ang team na. perfect tonight. I found you now, stronger than anyone I know. He shares my dreams. I hope that someday I'll share his love. I found the love, scary more than just my secrets. Scary loud, scary children of their own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my boy, I'll be your girl. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that coat, looking so handsome, I thought, deserve this. You look perfect tonight. In what I see, Oh, I admit it.
Yung interview, maganda yung maganda panoorin. Pinaalis bigla. Eh, China All naka-red. China All may pa ganun. China All gumagano. Ano yung gumaganyan? Gusto ko tayo gumaganito. Diba? Hindi pa. Tapos na ba? Hindi pa. Puro kalokohan lang ako pa-interview eh. Tumawal ako ng tumawa doon. Bumalik na kayo dito. Pinaalis na doon sa ano. Nag-premiere sabay pinaalis na kapag tapos na yung kantahan. China Oil nag-university. Same school kami nung kasama daw dyan. Yan, nagbabalikan na sila. Hello po sa mga nagbabalikan dyan. Salamat sa inyong pagbabalik. All nagbabalik. Ayan, salamat po. At thank you so much sa lahat na nag-support sa napakagandang Meijin at napakagandang boses. Salamat. Ruleta na yarn, sabi ni Mami Lot. Naka-mute pa si Tito Celso. Yarn. Romeo Junior Lifers, hello. Ayan, nandyan na rin. Hey, Pero antayin ko na lang kung iakit ko na siya or baka mamaya pa. ayan. Salamat sa mga paharang yan. Ma'am Seni, bongga-bongga, love shout out, love you. Yan sabi ni Madam Australia Whitefield. Chicas. The Chicas. Hawam. Sabi ni Rachel Quintero. Yan, sabi kay Rachel Quintero. Ate JKB, hello! Kamusta ka Hello na? po. Oh my God! Yes, ayan, nag-love Happy shout out. JKB! KB Features. Di na tayo nagkita sa mga LS na busy ako. Busy yarn. Busy ako. Kamusta? Kanina lang ako dito. Kararating mo lang ba, Ate JKB? O hindi lang ako hindi ko lang napansin. Ano po yung comment nyo sa background ni host? Okay naman po ba? Magpaparoleta rin tayo dun sa premiere ni Jean. Ay, siya, Prof. Hindi ko nakuha. Hindi siya naglista. Okay na daw yan. Okay. Okay, sige. So, what's next? Bubunot na lang tayo. Bunot pa ba tayo, Na po Tin? tayo. Okay. Bubunot pa ba tayo? Umakyat na ba Yes si... po, meron pa. si Malin Meron pa Emmanuel? tayong last Bakit ba? batch na bubunutin. Tapos ruleta na tayo. Yes, another 10 times 50, 5 times 100, and last
2 times 1, no, 2 times 200. Na all And then- proud. And then ano na, mga Roleta and Super Chatters, members and everything. Okay. So, Okay. magbubuno tayo ngayon? Si Wait lang, Paeng wait lang, medyo Uncle. mahina na naman siya. Mahina na naman. Wait lang, magtanggalin ko lang yung... Nilalamok na ako. Sabi Nilamok na daw si ate. Yan. Hindi kasi hinihintay ko kasi, yun nga, kasi nagkukwentuhan kayo. Ako, Punta. tatanungin ko sana muna. Kasi nandiyan sa baba si Ate Malina. Oo. So, okay lang ba? Ready ka na ba, Ate Malin? Akit na lang muna kita dito. So, nakamute, naka-ano ka naman. Mute. Take over na. Off cam naman siya. So, akit ko lang muna si Ate Malin dito sa taas. Yan. Hello! Ay, maraming salamat, Sir Antonio Sugoy Channel. Yan, salamat po sa pagpapamember mo dyan. Kay Kuya Sinus Vlogs PH. Yan, Kaya magandang may gabi. galang po sa'yo, Madam Malen Emanel. Congrats po sa inyong napaka-chill lang. Ayan, mega love shout Facial out. content. Napaka-chill lang Namamas talaga ko po. yung galis. Nakakatuwa. Welcome po. Salamat. Ayan, Yes, chill nakakatuwa lang. kasi no pressure. Yan. Mega Hello, love shout Ate out. Malin. Nice to see you again. Yes, Hello, at hello. Legion Vlogs at syempre naman sa kumukuti-kutitap na mata dyan ni Pro. Hala ko! Hala ko! Hala ko, tita. Kumukuti-kuti. Agad. Napansin ko lang, Oo. wala naman ako ibang sasabihin. Yun lang napansin ko. Siguro Yun. mahaba yung... Hindi, Ate Malin kasi mahaba yung tulog ko. So, medyo kumikita. Ganun pala yun. What? Matry nga ding makatulog ng mahaba para Huwag tayo magpuyat. ang aking mata. Parang nakakakotitap ng mata yan. Parang yung nasa likod ni Uncle. Ganyan magiging mata niyo. Ayan, mega love shout Napakaliwanag. out kay Ma'am Simple Lot sa baba. Ayan, kay Sir Antonio Sugoy Channel, kay Sis JKB Pictures, at sa lahat po ng Solid SLL, magandang gabi po. At kay Sis Bro AJ Kusinet Channel, ayan, magandang gabi. Ayan. So, magpaparuleta ba muna? Ayan, si Uncle. Yan, kay Ma'am Lou Freeman's Journey. Hi, Sir Paeng, hi is the key. Yan, yes. Agree ako dyan. Hi is the key. Tito Celso, ano pong uunahin natin? Roleta or si Ate Malin muna? Ay, pakantay muna natin si Madam Malen Emanel. Kanina pa pinag-hintay natin. Ayan. Pakantay muna natin. Ayan. Habang inahanda ko tong pa-member ni Antonio Sogo Channel. Ayun, nag-office okay. ako May para sa ina-enter Sabado pang sa ano si Tito Celso. Christine, and- silip-silipin mo yung chat natin. Baka mamaya may hindi na napapansin. Wala lang. Private ba? Ay, sa FB? Hindi, I mean sa live chat lang. Baka lang merong nag-chat tapos... Okay. Okay. Kasi si Sige, Ate Uncle, Malin. ang gwapo eh. Sige, mag-ano tayo. Yeah, ito. Ang Ano alamat ko na ng si medyas. Antonio Sogo From- Channel. Let's get ready to hear Ate Maraming Malin salamat, naman. Sir Antonio Sugoy Channel. Thank you. Si Rachel, Tito Celso, namamas ko. Dapat daw pag namamas ko, may pakanta muna. Talaga naman. Nag-wish you a Merry Christmas siya. Ano na yung ngayon, no? Parang nangangaroling na, di ba? Yes. Grabe. Ayan, ang dami na nito. Ayan, sige. Sige po, Ate Malin, when you're ready. Kakanta muna si Madam Take it Malen away. Emanel. Yes, pagpasensyahan nyo na lang po yung bahay namin. Medyo makalat sa likod. Sana Medyo lahat makalat ganyan, po. di ba? Ang ganda ng background eh. Oo. Si Nasa Uncle harap. Celso, si Uncle Celso, nice try Uncle, pero alam namin green screen yan. Ayan. Nice try, Uncle. Ayan, maraming salamat, Ninang. Congratulations, Sir CNS. May pag-giveaway ba na medyas? Yun nga po, nag-aano na po kami, nagbe-brainstorm na kami ng bagong business. Magiging kami supplier ng mga medyas as gagamitin pangalan yung CNS as brand name. Tapos yung logo ng CNS as brand logo. Grabe, talaga naman. Maraming salamat, Madam. CNS merch. Sa pakulay mo dyan. Sana all may
Ayan, Uncle, ito na yung business opportunity nyo. Ayan. Kakantahan ko muna kayo, guys. Yes. Kakanta mo na si Madam. Listo ang ating host. Ayan. Rain gently falls whenever we say goodnight, falling like when you're out of sight. Rain follows me even in my bed, and rain is the tears that I shed. There'll be no sunshine in my life until you say you're mine, oh mine. There'll be no summer, spring or fall. Each day is like winter time, but I can never say I care. I know it won't be smart. Somebody owns your heart. It can never be mine. So it rains when you're near, knowing we can't even touch. Rain knows that I love you so much, but I know that my love will only cause you pain. So I'd rather live with the rain. There'll be no sunshine in my life until you say you're mine, oh mine. There'll be no summer, spring or fall. Each day is like winter time, but I can never say I care. I know it won't be smart. Somebody owns your heart. It can never be mine. Ayan. So medley ito, guys. So may ilang ano pa ba to? May 5 minutes left pa to. Dalawang kanta. Let's go. Yes, yes. Ayan, ito na po. Ayan. I just had a dream that you were far away, and that someone else was in your arms today. Though I know it's just a dream, still my fear is so extreme. 'Cause I know that dreams could sometimes be so true, and I'll be blue. Then I told myself I'd always stay the same. Even if you hurt me, I will take the blame. You are all I'm living for. I would love you even more. I would keep the pain inside my door. It's enough for me that I have come to love you, I see, because the heart I have could only want you. I just want you to remember, even if it takes forever, I would wait until the world is through. When all that's left is only me and you. Yes, I told myself I'd always stay the same. Even if you hurt me, I would take the blame. You are all I'm living for. I would love you even more. I would take the pain inside my door. It's enough for me that I have
come to love you, I'll see, because the heart I have could only want you. I just want you to remember, even if it takes forever, I will wait until the world is through. I'll wait for you, you know it's true. Until again, I'll be with you when all that's left is only me and you. Yun, no? Sharam daram, shandara, sharam dara, shandara, sharam dara, shandara. Eto na naman naririnig, kumakaba-kaba itong dibdib. Lagi na lang sinasabi, pwede ka bang magkatabi? Kahit sandali lang, pwede ba? Sana pabigyan, sige na. Mukhang tinamaan yata ako. Kapag tumibok ang puso, wala ka rin magagawa kundi sundin ito. Kapag tumibok ang puso, lagot ka na, siguradong huli ka. Sharam-dara, shandara, sharam-dara, shandara, sharam-dara, shandara. Araw at gabi iniisip ka, pinapangarap na mahagkan kita. Laging tulala at nakangiti, puso'y di mapigil ang tindig. Nais kong sabihin, sandali ay miss kita. Mukhang tinamaan yata ako. Kapag tumibok ang puso, wala ka nang magagawa kundi sundin ito. Kapag tumibok ang puso, lagot ka na, siguradong huli ka. Kapag tumibok ang puso, wala ka nang magagawa kundi sundin ito. Kapag tumibok ang puso, lagot ka na, siguradong huli ka. Ayan. Thank you, Ayun. thank you. Ayan, Huli napasaya ka. Ayaw tayo ng Ayun, maraming salamat. Galing, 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 galing. Pangit mo na, baby. Shoutout sa lahat ng mga nahuli ka. Salamat. Yeah, huli ka. Huli ka. Galing-galing naman ng baby na yarn at saka ng mommy na yarn. Galing. Mag-inangat yan. Mega love shoutout to sa inyong lahat dyan. Hello, ganda. Mega love shout out sa iyo, baby girl. Ayan, mega love shout out. Ayan. Naaliw siya. Thank you po. Bye-bye. Maglalaro na po ka ng Lego. Okay, go. Ayun. Enjoy. Maglilego pala. Lego. Enjoy your Lego. Narinig kasi yung sharam-daram kaya tumayo. Favorite niya. Oo, tuwang-tuwa yun pag yung tono Ayan, kasi siguro. nakaka... Ayan, Ayan. mamaya. Siguro Nang bongga dun, pero ang gandang anihin. ganda kantahin. Sayaw tayo. Gusto niya Ang ganda Lego, naman eh. tapos ako ayoko mag-let go. Wow. Ako mamaya Yan. after nitong Bulig sa kanan ng hugot. Yung mga hugot na naman. After nitong Grand LS ko, maliligo na rin ako. Finally. Finally. Ayan.
mangyayari na rin after ng Grand LS, no? Ayan. Sobrang preparation ni Uncle, hindi mo na siya naligo. Ayan. Grabe. Hindi talaga naligo. Ayan. Galing din ang aking background. Alright, so ano ba? Itutuloy niyo na ba yung ano? Yes. Bunot? Bunutan na. Yung bulot talaga. Okay, Chelsea. Hello. Ayan. Ilan pa ba bubunutin natin, Tin? Ano po, limang 100, 10 50, at 2 200. That's it. Ayan. Tapos mga ano na po, members, tapos mga live active sa live chat, ayun. Nakaroleta na. At saka ruleta, opo. Yeah. Maraming salamat yan muna kay Madam Maline Emanel sa pag-akyat at pagkanta bilang guest singer ko. Ayan. Galing. Napasayaw Yes, ako. napakagaling. Napasayaw talaga Na, ako. na-restore ang aming energy. Napaturo si Uncle Celso. Napaturo. Galing mga kanta na yun. Yung mga favorite ko, yung mga ganun. Mga ano daw, mga 90s ata yan, no? Batang 90s na ano. Napagbahalata tayo, Madam Maline Emanel, pag sinabi mo kasi. Kaya nga, Kuya Senes, oo. Ayun, maraming salamat po. Ayan, Yung salamat. dalawang 500 at isang Dalawang 1,000. 500 and isang 1,000. Oo, Muna MGO. ako. You're right. Ay sige po, ate. Yes, Madam Maline Emanel, maraming salamat din po. Yan. Ayan, nag-off Thank cam you siya po. pero bumalik ulit yung... Ayan, okay na. Bumalik Ayan, ulit. bunot na tayo. 10.50. Yes. Ken? Ayan. Let's go. Yes. This Ayan. is the last 10.50, okay? So, kapit-kapit kayo dyan sa mga hindi pa nananalo. Ayan. Sana Go. mabunot yung Christine Telly. Kaya lang wala na. Isa lang entry nun eh. Grabe. Isa lang yung entry, kawawang bata. Isang beses lang pumunta yan sa LS ko, si Christine Telly. Bully talaga. Ano na nangyayari? Char. Ano na nangyayari? Ito na. Bulita na tayo, girl. Binubunot nila yung maling tao. Ayan, malilitaw talaga. Okay. Oy, binababa ka na pala ni Mami Lot, ah. Nagko-comment siya Yung kayo wala sa nga, Mami Lot. may, Bumaba ka na daw. Wala namang kakain nun eh. Sky and Family. Sir Iakit mo Paeg, lang isang yung pagkain. song, pare ko. Sino po yan? Loading na naman ako. Hindi ka loading. Hindi po mabasa, Tito Celso. Ayan. Ay, wait lang. Sorry. Ayusin natin. Ayan. Dapat yung ganito. Kasi parang yung paper makintab. Sige, Oo nga. Sige, Uncle, i-zoom mo pa, hindi pa rin naman nakikita eh. Sky and Family. Sky Sky and Family. Family. Ayan. Grabe yung itsura ni Uncle, galit na galit oh. Uncle, kalma lang kayo, Uncle. Huwag kayong magalit, Uncle. Wait lang. Kalma lang tayo, Uncle. Ay, mag-off cam nga muna ako. Sky and Family. Charge Ayan. muna ako. Say Say present. presence. Sige, kain ka muna. Di ka pa mamain. Kain ka muna. Kain ko na. Ay, hindi pa nga. Ay, ewan ko ng ate ko, di pa ako natawag ng ate ko eh, kung kakain na. Magka-charge na muna ako sa cellphone. Ayan. Sige, charge Sky mo and na. Family. Ayan. 8, 7, 6, 5. Gusto ko talaga yung green Walay screen pa, namin. walay. Baba kaya muna ako para tipid sa data. Akit na ako pagkakanta. Sige. Sige. Yes. Ay, galing. Mga nakailang Sige, date sige. ng gig na ako eh. Char! Sige, baba po muna Sige, ako. salamat. Sige, May Jean. RB pag closing na. Pag Ah, closing na. wala. Sige Ito, pa. wala. Wala. Baba muna ako. Opo. Number 1 ulit. Number 1 Ayan, ulit. nagbababay. Si Uncle, bumubunot. Kasi wala Focus. si pangalan nun. Eh, wala. Yes, number 1 ulit. Nako, si Chelsea. Kaya nanalo si Chelsea, wala dito. Chelsea. Naku, wala yan si Chelsea. Yan, bagong member ko kasi ito. Wait lang, kukunin ko muna yung pagkain na lang. Dito na ako kakain. Okay lang ba? Dito na ako kakain. Nagbubunot pa lang naman kayo. Go. Kabilangan mo na, Chelsea. Kaya present na daw. Ayan, atin. Nandiyan na, Grabe sagot na. kayo, binilangan nyo talaga si Chelsea.
nag-present. Ayan, ito na. Ayan, bunot Number ulit tayo. 2 na tayo. Ng mga mamshi, number meron 2 na. na. Sino ba ito? Jennifer Alcano. Ayan, Jennifer Yun, solid Alcano. SLL. Andyan yarn. Ayan. Jennifer Alcano. Say present. Solid Jennifer SLL. Alcan. Ayan, dyan siya. Kaso hindi pa siya nagpe-present. Ano lang, Ayan, emoji, ayan. sticker lang. Nandiyan na. Andyan. Opo, pero nandyan siya. Okay. Number Yes, 3. Number 3, yan. Bunot ulit. Ayan. Dami to. Kim Kong Channel. Mukhang wala ito dito. Kanina nandyan siya, pero baka nag-BG na. Hindi na siya gumalaw Kim eh. Kong Channel. Ayan, Kim Kong say Channel, present. shoutout sa'yo dyan. Galaw-galaw. Pagalawin mo ang live chat. Ayan. Kim Kong Channel. Wala ba tayong sounds dyan, be? Pamaskong sound? Habang nagbubunot dito si Ines para medyo masigla naman. Aha. Wala pa. Wala siya dito. Nag-enk na. Ayan. Bunot na tayo. Okay. Pangatlo ulit. Pangatlo ulit. Yan. Kuha tayo Yes. sa ilan. Eldes Amposta. Ayan, Eldes Amposta. Ayan, si Eldes ulit. Bilangan na. Kurikong. Sabi ni Ate Jennifer, kurikong. Grabe ka, Jennifer Alcano. Grabe ka makakurikong. Kim Kong Channel, hindi Kurikong Channel. Grabe ka. Grabe. Eldes Amposta, say presence na po. Ayan, nagbibilang na ang ating countdown. Ay, naku, tawagin nyo na po yung... Ayan na, nag-present na po siya. Okay, number 4 na tayo. Number 4. Tawagin nyo na po yung ating mga friendship dyan Ayan. kasi tuloy-tuloy na po ang ating Tuloy-tuloy ang bunutan. bunot natin. Ayan. Yes. Ayan. Ano ba ito? Ayan natin ulit. Kuha tayo isa. Ayan. Violeta. Ayan. Yun. Violeta, parang lahat yata nung parts mayroon sa Ate Violeta, bonggang-bongga. Grabe. Ang dami kasing entry Napakarami nito. kasi- Tin. Oo. Yes, ang daming entry ni Sina Ate Ma'am Violet. Kat, Solid SLL. Halos lahat meron silang mga pa-entry dito. Kaya laking Ayan, chance talaga present na- na din po. Congratulations! Pang-5 na tayo, Tito Celso. Ayan. Okay, bunot. Bunot-bunot, pang-5. Ayan, bago kong member. Ayan, nabunot ka. Panda. Yun, Panda. Sana all, Panda. Oo nga, Ayan, cute yan, panda. panda. Dinner po tayo. Panda, say presence. Tawa ng tawa tuloy sa Ate Emang sa kurikong. Kasi kayo eh. Ayan, Panda. Yung Kim Kong, ginawa niyong kurikong. Gabi kayo dyan. Okay, present na si Panda. Number 6 Wala. na po tayo. Ayan, number 6. Ayun, may, nako, yan maganda dyan. May sound Yan. Pampano yun eh, pampabunot ng Christine Telly, yung pa-music ni Maymay. Christine Telly, wala na. Isa na yung credit. Ayan, Madam AJ Cusinet Channel. Wow. Ayan, AJ. Yun, AJ kasi na channel. Say present po. Walang forever, walang forever, walang forever. Grabe yung kanta, parang ano. Walang Parang forever talaga. Channel. pati yung jingle bells, ginawa ng hugot. Ayan. AJ kasi na channel. Ninang. Seven, 6.
Pati yung paghaham ko, wala sa tono. Oh my gosh. Enk na po tayo. Sayang naman si Madam. wala. Ayan, Number wala. 6 pa rin po tayo. Ayan, pauli tayo. Rose Official! Maraming salamat, Rose Official. Hoy, vlogger Aaron. Ayan. Uy, may abot Rose na ulit. Official. Ngayon ko lang siya. Hello po, Rose Official. Uy, vlogger Aaron. Teka lang, Hey, vlogger Aaron. tatapikin natin yan. Aaron, nasa na ba kayo? Nagda-drive pa rin kayo? Ayan, timer. Hey, Aaron. jingle Saan bell. na yun? Jingle bell. Hey, Salamat po sa pagpapamember sa atin. yan, Rose Rose official na. Official. Isulat mo. Ikaw yung Lima. pangating fifth. Yan. 57th na ba yan? Mga nakahabol pa. Yan na. Sinito ka lalaki. Hey! Ayan. Wala pa, Isa wala pa, pa. isa pa, Uncle. Hey, Hey, Jude. Taray talaga ng mga kanta ni Tito Celso may action. Naku, inabutan na tayo ng ink. Ayan, wala na. Ayan. Pang ilan ulit? Number 6 pa rin tayo. Number 6 pa rin. Yan, hanap tayo ng nandyan ngayon. Ayan. Ay, andyan na si Aaron, Tito Celso. Iko-consider ba natin? Consider na, sige na. Consider Oh, na yan. number 7 na Vlogger yan. Number Aaron. 7 na. Ayan, number 7 na. Congratulations, Ito. Aaron. Sino ba ito? Sabuag TV. Ayan, Sabuag TV. Hindi ko siya. Sabuwag TV. Sabuwag TV, Sabuwag say TV. present. Number 7 na po ito, ha? Yes po, Toy Vlogger Aaron. Kakabunot pa lang naman. Consider na kayo ni CNS. Congratulations! Hey! Yun, may pa-hey. hey Maganda Jude yan, yung hey mga- Jude. Hey, Jude. Ano yan? Hey Jude yan, hey Jude. Sabuwag TV. Sinong friendship ni Sabuwag TV? Pang-anim si Aaron, MGO. Number 7 na si Sabuwag TV. Nakuha ko na yung galawan ni Uncle. Yung nga ganun. Tapos biglang gaganon. Loko. Dito naman Okay, sa kabila. nag-8 na po tayo. Tito Celso, Ayan, punot ayan, ulit ayan. tayo ng pang Pangilan number na to, 7. pangilan? Pangilan na to? Number 7 ulit dahil wala si Sabuwag TV. Tuloy tayo. Tuloy-tuloy lang po tayo. Tawagin nyo na ang mga friendship. Ano ba ito? King Magarto. Tama ba? Beng Magarto. Beng Magarto. Magarso. Beng Magarso. Beng And Magarto. volleyball friendship ni Ayan, Beng Beng Magarto. Magarso. Number 7 pa rin po tayo. Number 7, Beng Magarso. Pwede po bang magpatamsak, sabi ni Rose Official? Ibaba nyo lang po dyan kung gusto nyo magpatamsak. Ayan, ang link ninyo. Hey, Jingle Bell. Hey! Beng Magarso, that time is running. Okay, it's ink na yata. Let's get ready to bunot Walang another one. forever. Still number 7. Walang forever. Still number Walang forever. 7. Yan, habang humuhugot si Paeng, bumunot po tayo ng number 7. Camille's TV. Nasa simbahan ngayon. Kasama si MGO. Naku. Camille's TV. Baka kailangan tapikin si Camille makapag-present ng very Camille's live. TV. Walang forever.
Walang Naku, ang forever. ang ilap ng Walang number 7 forever. natin Sino kaya ang number 7? Oo nga. Walang forever. May ilap ang 7. Yes! I love number 7. Pero bakit walang Wala. makuha? Ay, galang Number shout out, Nari Kim. Ayan. Ate Nari Kim! Ayan, Nari Kim. Ayan. Maraming salamat sa pagpasyal mo dyan. Ayan. Wala. Yes, Walay. number 7 pa rin dito, Celso. Number 7 ulit. Mahirap itong 7. Nako, Joan Yu Mall. Ayan, Joan Yu Mall. Ayan, nandyan na Tin. Si Joan Yu Mall. Okay po. Yon, nagkaroon na ng number 7 finally. Number 8. Number 8. Number 8 na po tayo. Number 8. Ate M's Vlogs. Ate M's Vlogs. Tawagin na natin si Ate M's Vlogs. Ate M's Vlogs, nasaan na yun? That's number 9. Isa na lang ang bubunutin natin kapag nandyan si Ate Ems para sa 50 Gcash. Okay, ngayon po ay 50 Gcash tayo. Then next is yung 100 pesos na 5 times. Yan. Walay. Wale. Number 9 pa rin tayo. Aiza Latigay. Yarn. Aiza Latigay. Let's get it on. Labas ka nga dyan. Walang forever. Walang forever. Walang forever. Walang forever. Walang forever. Ang bitter nung kumakanta. Nakakainis. Uy, kumain ka na nga lang dyan muna. Pag 8 lang daw to, Tin, sabi ni Ma'am Kat. Ay, pang 8. Oo. Ay, oo pala. Bakit number 9 yung sinulat ko? Pang 7 pala si Joan Newmall. Thank you, Ma'am Kat. Number 8 pala yan. Andyan daw. Nandiyan na? Yan na po. Yan na. Yes! Mag-isa ako. Yan, number 9 Mag-isa ako. Mag-isa ako. Number 9. Mag-isa ako. Number 9. Mag-isa. Number 8 si Aiza. Number 7 yung nilagay ko. Sunod number 9. Sino J.O. yan? Hindi ko siya. J.O.Nick. J.O. Makatawa naman tong Ren official na to. Buti na dyan si Ma'am Kat. Yes, thank you, Ma'am Kat. Pero may together, Sir Paeng. O, ayan, sabi niya Ate Emang, mag-isa ka, pero may together ka daw. Ayan, Joanne, si J.O. Say present na. Sabi ni Ate Lot. Number 10. Ay, wala pa pala si Onik. Pang number 10 na tayo pag nandyan si Onik. Guwapo CNS. Guwapo CNS. Guwapo CNS. Thank you. Guwapo CNS. Okay, ink Guwapo na po si tayo. Ink na. Number 9 pa rin po. Number 9. Number 9. Ayan, number 9. Wala pa rin si Onik. Sorry, SLL yun. Sayang. Ayan, Tontuwa naman si Kuya Ren sa lyrics mo pa eh. Elaine Alsumi.
Yun, another SLL, Elaine Azumi. Elaine Azumi. Andyan yarn. Grabe, solid SLL. Madami. Okay, tapos si Paeng. Yes, nandyan. Nandiyan Okay, na ba? Nandiyan sige, na. sige. Number Yes. 10 na po tayo. Number Number 10. 10. Present po si Ayan. Ate Last Elaine. na to sa 50. Congratulations, Ate Elaine. Proud single here. Proud single here. Proud single here. Proud single Ayan. here. Proud single Yan. here. Nakikita niyo po si Paeng na hindi natin alam kung ano nangyayari sa kanya. Ayan. Round down vlog. Random vlog by by Katribo. Si Katribo. Ayan. Random vlogs by Katribo. Proud single here. Parang Proud single here. Proud single here. Proud single here. next year hindi ka na daw single, sabi ni MGO. I agree. I think so. I think so. Nako, mga malapit na, Prof. Mukha isa na lang talaga kulang. Malapit na. Ayan. Pagpasok ng January, nako. Ayan, nagbibilang na para kay Katribo. Mag-i-ink na. Let's bunot another. Ayan, wala. Yes, number 10 single. ulit. Ayan. Tampok. Walang forever. Walang Oo, forever. napansin ko yan. Oo nga Walang eh. forever. Try the channel. Ayan. Try the channel. Raida Channel. Number 10, Raida Channel. Single here. Single here. Proud single here. Ba? Single Try the here. channel. Proud single here. Raida Channel, last call kasi mag-i-end na tayo. Wala. Wali. Ayan, ulit. Number 10, ang hirap ng number 10 at number 7 ha, in fairness. Mailap. Maan season. Ayan, nanalo ka. OMG, man, season, where na you? Ayan, Maan season. Maan season. Tumatakbo ang oras. Prof, minsan nakita mo na siya pero hindi mo lang napapansin. Sabi ni Ate Yun. Malin. Ayan, may Yun. pangaral na. Ayun. Ayan na si Maan Season, umabot sa countdown na number 4. Yes, at siya ang kumumpleto sa ating Shout out. last Ayan, 50. ano pa? Limang, ano ba? 100 na po tayo. Tawagin na ang mga kapitbahay nyo dyan. Ayan, lima. Ayan, ha? Yes, 100. Uy guys, 100 na to pag hindi kayo nakapag-present. Nakabala kayo dyan. Ayan, dito na. Ayan, Rosemary Latigay. Yun, Rosemary Latigay. Rosemary Latigay. Walang forever. Walang forever. Walang forever. Walang forever.
Ayan na. Nag-present na. Andyan na siya, andyan na siya. Ayan na, nandiyan na. Ayan. Pang ilan na to, Tin? Sabi ni Ate Sally, sayang naman yung mga panalo ko, hindi ako Pangalawa po, pangalawa. Ayan, bunot ulit. Ayan, ito na. Ate Sally, Ayan. standby ka lang. Oh, puro latigay ito. Aiza, latigay. Wow, grabe. Natakot na naman nila yung 100 dyan. Diretso-diretso na po ang ating bunot. Wag na po kayong lalabas ng LS. Ang galing daw ng mga moderator. Tama ka dyan, Ate Simply Lotto. Magaling yung mga moderator na yan. Ay, Nakakailang grand LS Zalatigay. na yan, nandito sa atin. Yes, hakot sila, the Shikas. Sana all hakot. Ayan, nandiyan na. Pangilan natin. Pangatlo. Pangatlo na po tayo. Ayan, bunot. Pangatlo. Iniwan niya ako. Iniwan niya ako. Iniwan niya ako. Ay, Iniwan niya pinatawa ako. ka ni Mama. Solid Parang SLL. Ayan, Hansel, great. Hello Ayan, po. Solid SLL. Ayan, Hansel. Babalikan ka daw, Paeng. Babalikan ka daw. Hintayin mo lang. Ano yan? Hansel Grape? Ayan, Hansel, solid. Solid Ayan, SLL. nag-present na po si Hansel. Iniwan niya ako. Iniwan niya ako. Iniwan niya ako. Iniwan niya ako. Tayo. Iniwan niya ako. Sino daw ba nang iwan sa'yo? Ayan. Yung maling tao po. Welay Olgina. Ayan, manalo ka. Welay Olgina. Ito na yung panalo mo. Welay Olgina. Ayan. Kawakas, nanalo rin si Welay Olgina. Welay. Okay. Number, nandyan pa ba? Nandyan na si Welay. Andyan na po, andyan na. Number, Ayan. ano na tayo? Number 5. Number 5. Ayan. Yes. Congratulations, Ate Welay. Ako'y broken hearted. Ako'y broken hearted. Ako'y broken hearted. Ako'y broken hearted. March Borja. Yan, March Borja. Broken hearted talaga. Hey! March Borja, say March presents. Borja. Last na natin dyan, Tito Celso, dalawang 200. Ako'y na friend zone. Ako'y na friend zone. Ako'y na friend zone. Ako'y na friend zone. Friend zone. Ang title ng friend zone. Walay. Mukhang walay. Wali. Walay. Ayan, bunot ulit. Ako'y na friend zone. Ako'y na friend zone. Ako'y na friend zone. Ako'y na friend zone. Naurin Balsita. Mukhang wala to dito. Opo, hindi ko rin nakita. Wala. Mukhang wala ito. Ayan, bunot na tayo. Kanina. Ayan. Naurin Balsita. Last po sa 100 Gcash. Mukhang wala ito. Wala ito. Ayan, bunot na ako. MGO. Yes, yes. Wala ito. Ito. Ayan. Naka-flex talaga si Ate Sally. Bel Nangihinayang. Serrano. Ayan, nanalo ka. Bel Serrano. Meron pang new member.
Ayan. Bel Serrano. Bel Serrano, new. Ayan, bago member ko. Yan, nanalo. Bel Serrano, present na. Okay, so kumpleto na po ang ating 5 times 100. Pupunta na tayo sa last na dalawang 200. Dalawang 210. Opo. Ayan. Kasi gagawin natin siyang limang times, right? 5 times. Yes. 200 na ito, 200. Opo. Ayan. Bel Na? Serrano. Dalawa ang 200 for the last time. Idol, Saudi Boy TV. Ayan, nanalo Uy, ka. nagulat ko si Kuya. Saudi Boy TV. Sayang yun, 200 yun, Kuya Alan. Salamat sa Kuya pakulay mo Alan. dyan. Derek Kim. Ayan, salamat sa pakulay. May galab shoutout sa iyo, madam. Kuya Alan. Naku, tumatimer na. Ayan na. Walay. Walay. Ayan, puro tuli. Camille Naku, andyan na si TV. Kuya Alan. Pumasok Ayan, na. Camille TV. Tito Celso, kapapasok lang ni Kuya Alan. Saudi Boy TV. Nahuli na. Eh, nakabunot na ako. Ito, Camille TV. Iko-consider ba natin si Saudi Boy Abot TV? ko ba? Wala Abot ko ba? Wala Umabot si ba? Camille TV. Ayan, nakaabot daw, Kim. Sabi ni Okay po. Kyra, yan. So, we're just waiting for Camille. Wala si Camille. Ayan, nagbilang na si MGO. Okay. Let's have again number 2. Another 200 to. Yes, last 200. Congratulations, Saudi Boy TV. Ride the channel uli. Ayan, wala to. Yun, Wala si Ride the Ride the Channel again. Oo, Ride Sana the naman Channel. nandiyan na siya. Ride the Channel. Ride the channel. Next na po dito ang ating paroleta sa ating mga members and super chatters. And lastly, yung mga active. Kahit first time nyo lang. Kahit wala kayong entry. Oops, parang naputol tayo. Yes, Idol Saudi Boy TV. Yan, nanalo ko ng 200 pesos. Maraming salamat sa yung PUBG. Ayan. Wala si Ride the Channel. Ay, nagdi-busy ako. Wala. Okay, bunot Wala. ulit tayo. Bunot. 200, number 2 sa 200 pesos. Ayan, Solid SLL. Hanzel uli. Hansel. Wow naman. 200 yan, ha? Ayan, nandiyan siya. Yes, salamat sa PUBG. Ang iconic na salamat sa PUBG ni Kuya Alan, Saudi Boy TV. Ayan. Nandiyan na si Hansel. Wala Ano pa? pa po. We're just Nandiyan na waiting. natin.
Ay, andyan na. Okay. Andyan, ah. Yan. So, natapos din yung ating pabunot. Roleta na tayo, Tito Celso. Roleta na. Kaya Yes. si Prof ang magro-roleta. Si Prof. Okay. Congratulations po sa lahat ng winners ng Nakita- ating entries. Roleta. Yan. So, ngayon po ay magro-roleta tayo ng mga super chatters and members all together. Magkasama na yan sa isang Wala na. roleta. Alright? And then later on, tawagin na natin lahat ng mga Tapos sa BG roleta dyan to, for the kasama first dalawa. time at mga bisita. Tama mo. Nagpa-member yan. Iro-roleta rin natin sila. Tama mo. I-send mo kay... Maraming Hindi, salamat kay Ma'am Kat at kay Sa roleta. MGO. And of course, Ano ba kay ito? Shaira D na maganda for moderating downstairs. Thank you. Ayan. Tapos Yes, sa ang mga ating, hahabol po pabunot. mag-member, makakasali po kayo sa roleta. Magpa-member magro-roleta na ba or for- mag-super chat. Members, roleta na ba? Yes. Prof. Okay. Take it away, Paeng Haseyo. Okay. Alright. Now, Congratulations, Solid SLL, at sa lahat ng mga nanalo dyan. Tito June, haller. Ate Emma, anyong. Ma'am Kat. okay. Yes, Maan, haller. Tita Selma. Andiyan pa rin si May Jane sa baba. Ashley Olgina. Ang pinakahuling Jen- nagpa-member, just Rose so we are on Official. the same page, is si Rose Official. Siya yung pang 57th. Yan. Pro Nilo Gaming. 57th na member ni Angel. Correct me if I'm wrong. Correct me, Chelsea, if I'm wrong. Let's Tama confirm ba? kay May. May, sino daw ang last? Rose Official. Alam ko Rose Official. Yeah, yan na yung pang Si 57th Rosetta na and member Camille ni... Steve yata. Camille Stevie? Rose Official. Alam ko Rose Official. Wait lang. Yung, Uncle, yung distribution ng wings, meron kayong breakdown? Pwede ko ba makita? Or basta iroleta ko lang? Nasa iyo, Tin, di ba? Ayan, si Tin pala alam yung breakdown ng winnings natin for the members. Ilan yung budget natin dyan? Can you spell it out, Christine? 6,000. Ay, 6,000. 6,000. Ay, wow. Tama ba? Wait lang China oil. 1,000 yan. 1,000 yan. Tama ba ako, Tito? Tama. Tama ka Okay, dyan. 6,000. 1,000. Okay, 6,000 po ang budget natin for the members. And yung entry dito is based on duration. So, kunwari ikaw ay member na ni Uncle for 6 months, you get 6 entries. If you are a new member, yan. Meron tayong bagong member ulit, si Ren Official. Brand Sama natin Official. dito. Ayan. Tama na yan. Kung mapansin nyo may mga double entry dito, yan po yung medyo matagal na member ni Uncle. So, Ren Official, pasok natin dito. 2 entry yan, Prof. Ay, yung bago Uncle, isa lang nilagay ko. Isa lang. Mm. Tapos yung one month, 2. Isa lang din. Isa lang. Pwede ba Okay lang ba dagdagan? yan? Okay na. I mean, Pwede rin. para sa akin, fair lang yun. Kasi pag dinagdagan mo yung isa, Magdadagdag madadagdagan ka rin. din yung lahat. So Okay, pwede parang rin, pwede. bottom line, nagpapantay-pantay. Tama, Uncle, di ba pareho lang naman? Pwede rin. So, pwede rin naman yan. Excuse lang, na-add na si Rose Official. Yes! Okay. Kasama na si Rose Official. So, si Siyempre, Ren Official, yung pang, bilang ko pang 58 Oh, siya yung last na na member ni Angel. 58. So, dalawa pa to reach 60. Okay na ba? We'll start. Ang roleta natin Type is naka 1 muna 15 sila, type seconds. Type 1 muna para masimulan na to. Type 1 na po. Sa lahat ng Um, mga super chatters and Bago members. ko iikot bago ko iikot, sabihin mo muna kung ano yung makukuha nila para Saan na kami?
Ako ba? Hindi ko alam kung Yeah, ano. sabihin mo muna kung ano yung... Paano ba ni Uncle dinistribute yung 6,000 na yan? Ay, wala sa akin yung 6,000 ng ruleta. Okay, so ako na lang magsasabi kung ano ibibigay. Okay ba yun, Uncle? Nandito, Prof. Bali, yung Meron. sa 6,000, 40 na 50 pesos. Tapos 20 40 na 50. Yan, 20 na 100. Ay, pareho lang. 5 na 200. Oh, sige. Saka dalawang 500. So, Sige, kung paulit. So, itototal mo 40 yan, na 50 20 times 100. is 100. Yes. 5 And then, times 200. 5 times 5 times 200. 200. Saka 2 times 500. 2 times 500. Okay. Yan, bali, So, meron tayong, overall, meron tayong 67 winners. 67 overall winners. Meron tayo ditong, ilan ba yung total entries natin? Meron tayo ditong 128 entries, so kalahati dito mananalo. Roughly. Wow. Wait lang, may music pala tayo, wait lang. Pwede ka ba tanggalin yung music dito? 58. May bago na, si Reno Wag na lang. Tanggalin ko na lang yung... Ha? 59 na ba? 59 na daw, lang Prof. ng music yung sa ruleta. Prof, 59 na daw ang 59 na. member. Wait lang. Wait Tama lang. ba na? Di ba may number Before yan? Rose of... Di Before- ba Rosetta, 51 si Violet? Camille. Tapos... Sino ba? May Rosetta? Oo. May Rosetta. Yes. Hindi ko nakuha yun. Rosetta Patay ko sa Herrera. private kung ano pangalan. Rosetta Ayun, Herrera. hindi ko nakuha yun. Mm-mm. Hindi ko nakita yun. Ayan. 59, Rosette- so last, isa na lang para mag... Rosette Herrera, no? Rosetta. He- Rosette lang Rosette. pala. Hindi pala Rosetta. Rosette. Herrera. Yes. Okay, so pardon my spelling, baka mali. And then, meron pa tayong isa pa. Hinintay talaga. Gusto 60. Gusto 60. Maarte. Pa-member. Ayan. Okay. Ha? Shout out sa 59, ating 40 59. million dyan. Argenix Carabao. Ayun yung mga pangalan ng ano niya. Ano? Okay. Carabao din si Majin Vlogs. Elbow Bump. Kuya Saudi Boy. Okay. Tanggalin ko muna tong ano, background music kasi may music naman yung ruleta natin. Okay? Go. Okay na? Pwede tayo mag-start. Let me share this. Let's go. Shuffle, Members shuffle, and super shuffle. chatters, get ready. Get ready Ay, to members say lang to. present. Members lang to. Ha? Ay, members just, lang just pala so we're to. clear. Members to. Members. Okay. Members lang po pala. Members. Okay. Sige, wait lang. Handa ko yung aking list. Okay, yung mga 1 month, tsaka yung mga yung mga going, I mean yung patapos na ng 1 month nila, tsaka yung mga bago, gets 1. Tapos yung the rest, like yung mga 2 months, based on duration. Well, pwede naman ako magbigay ng double entry, pero it's parang naulit lang. Pwede kong i-copy-paste lahat to. Oh, pwede kong i-copy-paste lang to, so parang pareho lang din lalabas. Tama ba, Ganon Angel? din yung Prof. Ganon din, Oo. ganon din. Yes, Para ganun maulit. din yung kanyang probability. Pero Charot. later, we'll have a thing for active participants, Yes. new visitors. Meron pa tayong extra budget dyan. Yes. Okay, simulan na natin. Yes, Prof. First, Tama. sino kaya mauuna natin? So, ito ay Ayun na pala, wait lang. Hindi mo na counted ha. May nagpa-member wait lang. Hindi ko muna Yes, i-count. tabon si MTO. Yan. Wait lang, hindi ko muna pala i-count. Close natin to. Again, So, ang policy unahin po nating bunot dito, is, ruleta. ang policy po dito, panalo kahit wala dito. Tama ba? Isasama ko si Tama, MGO. tama, Andyan, tama. May nakita ko MGO dyan eh. Opo. Okay, ulitin natin, Oo. ulitin natin. Opo. Matik yan, matik. Ang bait. So, Tito Celso, 40 times 50 muna itong kukunin. Kaya nagpa-member din si Awit. Prof, habol pa, Prof. Si Awit. Sige, papasok ko si Awit.
So overall, Uncle, meron na kayong 51 members. Ay, 51. 61. Sorry, 61. Yun. Okay. Off ko muna yung music. Okay, game. At shout out muna kay Pro Nilo Gaming. Ayan, wala daw siyang Gcash. Ayan. Game. Simulan na po natin. Wala daw laman Gcash ni Utol. Okay, so first winner po natin. Simulan na natin to. Okay, okay. Ulo. Medyo matagal ba? Antonio Sugoy Channel. Yan yung Ayan, first winner panalo, natin, si congrats. Sir Antonio Sugoy Channel. Isang entry lang yan, kung makita niyo, wala siyang remove all instances. So Ayan. congratulations. I think may naglilista na sa atin dyan. Kay Sir Meron, Antonio nandyan Sugoy si- Channel. Okay. Nandiyan si Next. Bunso, kay Radi. Ayan, alam ko siya Okay. ang naatasan dito. Ayan. Second. Hanggang ano tayo? Hanggang 67 to. Then, Ma'am Kat, hindi na po kailangan mag-present. Okay na, Ma'am Kat. Matik yun, matik. Matik na po yan. Matik. Hansel, Great Love, Solid SLL. Hansel. Ayan, Hansel. Congratulations, Ate Hansel. Ayan, Alright. pangalawa. Pangalawa yan. Alright. Diretso lang tayo. Hanggang Dalawa. 60 plus pa to. Next. May music. Ayan si The Shakas. Nangihingi na ng Gcash. JKB Features. Wala pa rin daw jacket si JKB. Antonio Sugoy Channel. Hindi na jajakitan. Ayan. Sandali. Ayan, ba yan? Yan, congratulations Ayan. kay Ayan, may jacket ka na, idol. Ayan, Antonio JKB Soboy. Channel. Features. Ayan, ilapag nyo lang yung iyong mga Gcash number dyan. Diyan nakatutok si Ang Shaya magiging dito. problema Ayan. dito, Uncle, di ba nga, bibigay natin kahit wala sila dito. So, Oo, ayun, paano sila makakapagbigay Pag ng wala. number? pag wala. So, Okay, imi-message na sure. lang natin after siguro nitong Grand LS. Pero yung nandyan, pwede na nilang ilapag yung kanilang mga Gcash. Para So, sa mga ma-load na nandyan po ngayon na nakikinig, Ayan, pwede nyo na po ibaba para pwede na malagay ilapag. natin. Ayan. Ayan. Yung Ayan, mga wala, naglagay na ayan. si Ate Hansel. Yung mga wala, I-message na lang. ililista na lang po muna in the Nakalista, meantime. nakalista. Nakalista po kayo. Okay, next tayo, Angel. Yes, yes. Pang-apat. Man Season! Nandiyan si Man Season, saktong-sakto. Man Season. Man Season Yarn. Panalo yarn si Man Season. Okay. Congratulations kay Man Season. Shout out kay Anthony Lumihok Solid SLL. Ayan. Parang may tumutunog. Ako ba yun? Baka yung ventilador ko yun. Sige, i-side ko ng konti. Pro Nilo Gaming. Wait lang, isama natin yan. Ba, Pero si nagpa-member na Maan si Pro, Season. Pro Nilo Gaming. Ayan, Pro shout Nilo out Gaming. sa'yo, Pro Nilo Gaming. Grabe. Talagang pangmalakasan. Nag-provide siya ng Gcash ngayon. Shuffle. Kanina walang Gcash. Ngayon, oh, may Gcash. Ba't ganun? Tama mo na yan sa ruleta, si Pro Nilo Gaming. Yes, Uncle. Sama na si Pro Nilo Gaming. Pro Nilo Gaming, pang ano mo na yan, Uncle? 2, 4, 6, 8, 10. Pang 60 second. Road to 70 ka ba, Uncle? Road to 70. 70 talaga. Grabe. Okay, Ayan. napasok na natin si Pro Nilo Gaming. Next winner tayo. Next, yung 5.
Uncle June! June Quintero, ayan. June Quintero. Ayan. Ang ating Pang-anim whatever number na winner, June Quintero, panalo kahit wala, hindi nakikinig yun si Uncle. Remove natin. Next tayo, Uncle, no? Next. Tuloy-tuloy lang, yung 60 plus pa to. Tuloy. Mahaba-habang paglalakbay ito. Parang true love. Ate Arya! Arya Explore. Congratulations kay Ate Arya Explores. Ayan. Ayan, pang-anim. Yan, alam na ni Bonso ito. Alam na yan ni Shira D. Ganda yarn. Silver D. Ayan. Remove natin si Ate Arya Explores para kumuha ulit ng isa pang winner. Marami-rami ito. Pampito. Ayun, oh. Richard Kua, yung ating plantito, mga kaibigan. Richard Kua. Ayan. Plantito yarn. Richard Kua. Si Pampito. Richard Ayan. Kua, plantito yarn. Gandang lalaki yarn. Guwapo Richard Kua. yun. Yes. Gwapo yarn, Shout out legit kay, yarn. kay Idol Richard Kua at kay Madam JC Jewel. Ganda yun. Bakit si Jesse Jewel yung pinartner mo, Uncle? Parang hindi ko gets. Hindi, kasi mga member ko yan, bro. Baka may nagre-record sa atin dito. May binanggit si Richard Kua tapos bigla niya binring up. Ayan. Mayroon Shout kayang out din binring kay up na Nari Kim. certain person. Ayan. Nagsama si Uncle Celso ng Nari Kim para medyo hindi tayo ma-issue. Okay? Ang CNS Vlogs PH, hindi yan ma-issue na channel. Okay? Ayan. Just so we're clear. Pangwalo, pangwalo. Just so we're clear. Just so we're clear. Okay, next na natin. Pangwalo. Hindi ma-issue. Okay. Diba yun? Rentin! Rentin! Ayan. Ayan. Congratulations kay Rentin. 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 China Oil. Ay, lang, shout out Kevin Adamas Vlog. Yan, shout out sa iyo, Manoy. Marhay na banggit. Thank you so much! Ayun, si Madam Christine Telly. Ayan. Gumaganon. Pag-jam. Pang siyam tayo. Ganda yun. Eh! Eh! Ganun. Yun, eh. June Quintero again. Ayan, June Quintero. Nanalo. Nakakadalaw na si June Quintero. Matagal ko 2 na points member ka ito. na, Uncle Oo nga, June nakadalawa Quintero. na. Nasaan na si Gwapong Haseo? Gwapong Ayan, Haseo. pagsampo, na. bro. Okay, 10th winner. Feeling ko puro CPR tayo dito. Kung ano-ano yung tumutunog. CPR pa mo. Serrano. Bel Serrano. Congrats. Ikaw ang Ayan. ating 10th Dami. winner according kay Angel. Ayan, Okay. pagsampo. Paglabing isa na tayo. Yung mga mabababa, 40 pa naman sila, no? 40 sila, yung mga mabababa. 40 naman sila. 40. So dinamihan natin para at least mas ma-distribute ng ano, Todo. Oo, mas ma-distribute ng mga Maan season for the second time. Ayan, If ma-unseason I ulit. remember correctly, Maan season, congratulations. Ikaw na yung pang 11 na to, Uncle. No?
Bali, pang 11 si Maan Season, pang 12 na tayo. Okay, push. Eh, Ayan. Kitchenette Kitchenette! Vlog. Congratulations sa ating Kitchenette Vlogs. Ayan. Ayan, Kitchenette. ang aking hipag. Hipag. Okay, Hipag ba? next. Bilas water. Number 13. Labing tatlo tayo. Lakas talaga ng Maan from Pro Nilo Gaming. Galing ni Malakas talaga Maan yan, si Pro Nilo Sonayan Gaming. from SLL. Ate Violet. Bicolanang Gala YTC. Congratulations, Ate Ayan, Bicolana. hindi ko lang ng Galawa YTC. Christine Telly, andito ulit sa backstage. Sakit ko lang. Okay, next. Malabing Dire-diretso apat. po tayo. Ayan. Zally Lerio Channel. Lerio. Ate Zelly. Ayun. Congratulations kay Ate Zelly Lerio. Congrats. Ayan, pang 15 na tayo. Okay. Remove natin yarn. CBR pa more. Rentin for the second time, kung tama pagkakaalala ko. Ayan, Rentin uli. Panalo ka Grabe ang ulit. Rentin. Rentin. Nanalo uli ang Rentin. May budget na yarn. China Oil may budget. Next. China Pang ilan Oil na to, may Uncle? Pang budget. 15 na ba or 14? Ang 16 na. Ang 16 na. 16 na pala. Okay, sige. Ah. Kimi Dorang OFW. Ayan si Ate Ayan, Kimi Dorang. Ate Kimi Dora. Yes, Dora eh. Ate Kimi Dorang OFW. Maraming salamat. Congrats. Please charge. Pambili ng bridal. Sister. Malolobat ka na, Uncle? Nahuli kita. Nahuli kita, Uncle. Malolobat Malolobat ka na. Oo, nahuli kita, Uncle. Oo nga eh. Ayan, pang 17. Discharge daw eh. Ayan, okay na. Bakit? Dan TV Vlog, yan si Tito Alright. Ayan si Tito Alright. Dan TV Vlog. Si Tito 17. Alright na tawag. Ayun. 17 kayo. Tito Dan pang TV 18. Vlog. Alright. Pambili ng bridal car, yung Rentin, yan. Grabe, talaga naman. Simply Lot. Lot. Ayan, Idol Team ng Pilot. Bayarn. Ayan, idol ng Ayan, Bayarn. shoutout kay Manay Bicolana ng Galaw YTC. Yan, nanalo ka. Yan, Yes, ipunin nanalo ka natin. Ate Bicolana, sure win. baka- Sure win dito. Baka madagdagan pa yan mamaya. Ayan, lobat na naman si Uncle. Sinabihan na naman. Ayaw makinig. So, ba't no? Naka-charge Si Uncle na, no? pinagalitan na naman na lobat. Yan ba nag... Malamang Pang ilan na tayo, Uncle? pang 11. Okay, 19th winner. 19th winner, let's go.
President! Nanalo po kayo ng 50 Wow. Gcash, pero steady ka lang dyan, Ate Bicolanang Gala. Medyo aangat pa yung price natin as we proceed. Kaya ngayon, hindi pa natatawag si Gwapo nga sa'yo. Mapansin mo, hindi pa ako natatawag. Kasi ako kukuha ng mga matataas. Okay? Okay, 19th winner, President. Tama ba, Uncle? Si President to, 19th. Tama. 120 na tayo, Prof. Okay, so we're going... huli natin... Ay, hindi pa pala. Hanggang 40 pala to. 40. Okay. 40 pa, Prof. Yes, 40. Akala ko- Hindi na ako nakapag-lista, mamaya na lang ulit. Nawala-wala kasi. Ate Nari Kim. Yan si Ate Nari Kim. Yan. Sorry, Kim. 120. 20, okay. 21. 121 na tayo. Marami-rami pa to, no? Marami-rami pang ano. Oo. Sinadya kasi ng Uncle na talagang maraming winnings. Tapos, actually marami pa rin mamaya. Habang umaakit tayo. Sana mapunta kay Gwapo nga sa iyo para yung supposed to be na contribution ko kay Uncle, i-offset ko na lang yung ano, yung mga napanalunan ko para medyo mabawasan na yung ilo-load. Pero tignan natin. Grabe. Yan. Tingnan natin. 21st. President Chua. Ay! Wow, Ate Violet. Baka manalo ako house and lot. Violet, Pag medyo nakaipon na po ang CNS Vlogs PH, like nakakuha sa mga 1,000 viewers, baka po magpabunot siya ng house and lot. Abangan po natin yan. Ayan. Pwede. Yung bahay sa yung lugar ni Uncle ngayon, nakita niyo yung background niya? Pwede niya ipamigay yan. House and lot. Okay, Ate Violet, next tayo. 22nd. Parang edad ko lang yun 22nd. Wala talaga. 22. Parang edad ko lang yun. Ay, si Kuya Anthony. Anthony Lumilihok. Kung tama yung spelling ko, sorry. Ayan. I hope tama yung pagkaka-spell ko dyan. Majin Vlogs, Tama. 3 puno, yan. Yan, 22, Anthony Lumilihok, yan. Next natin, 22, 23, ang kasunod, kung tama yung, kung 23, marunong ako sa, tama ba Uncle ang kasunod ng 22, 23, no? Tama. Okay, next. Iniwan niya. Ate Nari Kim again. Ate Nari, yan ang sinasabi ko. Ayan, narikim ulit. Yan, nakaipon na. Narikim. Iniwan niya. Ayan, pa 24. Iniwan niya ako. 24 yan. So, 25th. Ah, 24 pala to. 24, sorry. 24th winner si Ate Malin. Ate Malin. Okay. So, 25th. Malen, Emanel. 25th winner. 24 yan, Prof. Ay, hindi. I mean, Thank you, kukunin ko na thank yung... you. Ayan. Malen, Emanel yan. Congrats, Ate 124 Malin. yan. Salamat. Yan, pa 25 tayo ngayon, Prof. 25, okay. Ah. Ay, gusto ko yan. Music yan. Ganda. Parang wedding. Ano kaya yan? Maganda yung music. Parang pang wedding. The Office World.
Pang 25, Best World. Ayan, pag 25th. 25 siya. 25th. Ayan, 26 Parang na ano. tayo. Okay, going 26. Let's go, let's go, let's go. Ayan, malapit na. Elaine! Ate Elaine Azumi, solid SLL. Congratulations. Elaine. Elaine. Ate Elaine. 26, Pangilan na pag ang 27 27 na tayo. Going 27. Go, go, go. Pag 27 Pag na nanalo tayo. po kayo, lapag-guess, kung pwede po sana yung mga nanalo nandyan, pakibaba na lang po yung number para at least mabawasan na ang gagawin. Oo. Pag kayo po natawag at Oo, nandyan po pwede, kayo, pwede. if happy nandyan po kayo, pakibaba na po yung number para ma-load na agad. I think nilo-load agad eh. Okay. Ayan, nandyan si Bunso. Nandyan si Bunso. Kennedy. Ay, ito na naman ang ating plantito Richard Kua. for the second time. Richard Kua. Ayan, pang 28 na tayo. Okay. 28. Ate Arya for the second time. Congratulations. Arya Ignor. Bakit kami ni MGO parang hindi pa kami nanalo? Napansin ko ah. Ayan, Hindi pa sa kami dulo nanalo. ata kayo, Prof. Yung Oh, dito kami sa pinakadulo. pangmalakihan, oh. Saktong-sakto, kailangan ko ng Oo. pang-offset eh. Sa ano ko? Sa 1,000. Kailangan ko mabawi Oo nga. yun. Yan, Subukan 29. natin. Pag 29 tayo. 29. Yan, nalo na. MGO, pang 29. Mahina ka, MGO. Dito ka na nanalo. Dapat doon tayo sa mga 200. Doon tayo dapat eh. Okay, 200. Ay, 200. 30. Pang 30 na tayo. May chance pa yan si MBO, Prof. Kaya lumang buwan ng member yan. Kaya may limang entry yan na. Pa-jacket daw po si Anthony. Kasi nai-spam yung kanyang number. Ah, pa-jacket daw. Anthony. Okay, 30th winner. Ayan, may jacket ka na, JKB Anthony. Features. I think na to kanina. Second win niya to. This is your second win. JKB. JKB Features. Congrats. Next tayo. Pang Congrats. 31 na. Pang Congrats, 31. Yes, So, gwapong, 31. gwapong nga sa'yo, huwag ka muna magpalabas. Huwag ka Ayan. muna lumabas. Huwag ka muna magpakita, gwapo nga sa'yo. Hindi pa to para sa'yo. Mamaya ka na magpakita, mga 500 yung mga ganun. Ah, si Kuya Kevin Adana. Ano yun? Kevin Adamas. Kevin Adamas vlog. Kevin Adamas. Ayan. 31st. Nanalo ka, Manoy. 31st winner natin yan, si Kuya Kevin Adamas. Yan. Kevin Adamas vlog. Ayan. Kuya Kevin 132. Adamas vlog, say forever. Walang sumagot, ibig sabihin, walang forever. Next. Say forever. Aba?
Maan Season. Ayun na naman si Maan Season. Sa ikatlong pagkakataon, Ayan. Maan Season. Ayan, Wow. pangatlo na. si Maan Season. President! Nandiyan si President, Uncle. Ayan, shoutout sa iyo, Madam President. President. Christine Chua. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan. Ayan, salamat sa babiji-biji dyan. Madam Alright. President. Shoutout kay President. Madam President Christine Chua. Ayan. Sabi ni Ate Violeta Batibot, okay na ba Gcash ko, Miss? Ay, sana all, Miss. Miss Shaira daw. Ayan. Na. China Oil, Miss. Maan Season na yan. Ayan. Wow, Next. na all. Kapag na si Maan Season. Shaira. Ayan. Ayan. 133 si Shaira. Yan, Shaira. Ganda yarn, Shaira D. Next. Yan, nanalo ka bunso. Yan, 33. Pang 33. Pang 34 tayo ngayon. Rida Channel! Si Ate Rida. Congratulations kay Right. Ate Rida Private Channel. channel. Ayan, pang 34. 35 Yan, tayo 35 ngayon. Private channel. Ate Jenny Faye Alcano. Jennifer Alcano. Ayan, pang 35 ka. Ate Jenny Faye. Jenny Faye. Jenny Faye Alcano, congratulations. Talon tayo sa next. Dire-diretso po tayo. Dire-diretsong winners. Pang Ibang nga ito, 36 Uncle? na, bro. Pang 36. 36. Ikaw mo naman pakita, gwapo nga sa iyo. Hindi mo patay. Gwapo nga sa iyo. Muna. Yan, dito. Ayan, for the second time. Ganda yarn, Shaira Ayan, D. nanalo ulit si Bunso. Ayan, oh. Ganda yan, Bunso. Ayan, Shaira Shaira. D. Nakakadalawang panalo na. Pan 36. Yan, pan 37 na tayo, Prob. Yan yung sinubukang ligawan ni MGO. Kaso sabi ni Shaira D, committed daw siya kay Gwapo nga sa'yo. Okay. Just sharing. Just sharing. Pangilan na, Uncle? Pan 37. 37, oh. Meme Jelly! Si Meme Ate Jelly, Meme yan. Jelly. Shoutout sa'yo, Mayora. Nanalo ka. Siguro Shoutout yung ko na mga lang ba? hindi makapagbaba ng number, ayun, kung hindi makontak, baka i-super chat na lang po sa ano nila. Tama, Uncle, na pwede rin, no? Yes, yes. Yes, Si Prof. Uncle naman Kakilala ay naman natin to, maraming- si Meme Jelly. Maraming bala naman si Uncle Alam Celso. natin to yan. Hindi Meme nauubusan Jelly. ng Gcash Yung yan. mga, Sa mga hindi po nakakaalam, si Uncle Celso ay Ayun. hindi nauubusan ng Gcash. Parang supplier yan. Supplier ng Gcash yan. grabe. Ayan. Okay, next po tayo. Pang 38. 38. Aba, pangatlo na ata Jun to. Quintero. Ayan. 3 points ka na, Uncle June. Mukhang Pangatlong pangatlo na to ni panalo Jun ni Quintero. Uncle June. Okay, remove natin. Pangilan na, Uncle? 39? Tama ba? 39. 39. Okay, yan. 39 tayo, Second to the 39. last tayo doon sa 50.
Si Madam Estrella Byfield. Yan, Madam Yan, Estrella Madam, Byfield, nanalo congratulations po kayo. po. Madam, Rida Channel, nanalo po kayo. Yan, pwede niyong ilapag yung number niya. Yan, andyan si Ate Raida, pwede po kayo maglapag ng number kasi nanalo po kayo kanina. Ayan. At Number 14 na tayo, mag-abang Prof. lang po kayo, baka manalo pa kayo dun sa higher amounts natin later. Yes. Okay, so next And natin, last na to, pang last Prof. 40th. Last. Pang 40. Ayun po manalo ngayon. Kailangan 500 eh. 500. Ate Aiza Latigay, congratulations. Ikaw yung pang 40th na winner. Ngayon, talon tayo sa 100 naman. Guy, ayan. Pang Yan. Pang 40 100 natin. tayo, na- bali 20 na 100. Okay, so ngayon puro 100 naman po, dire-diretso po to. So I think dito na ako pwede manalo. Diretso na ito, Ito na yung 20 mga na kailangan ko. 100. So dire-diretsong 100 naman po tayo. So kung hindi pa kayo natatawag tapos member kayo, pwedeng kayo yung manalo. Okay? Gcash Kasi number, meron Madam pa Rida tayong- Channel, yan, ilapag nyo na yung number niya. Yung Gcash number para ma-load po sa inyo. Ate Raida, hello. Okay, let's go. Ayan, 20 na 100. Isang shuffle muna tayo, kaya na pati hindi nag-shuffle. Okay, game. Grabe naman to. First winner ng ating 100. 100 na po Grabe tayo yung is si Maan Season, pang-apat. Maan Season. Grabe yung Nakailan na sa Maan akin si Season. Naka 200 plus na siya Maan Season. Ayan. Remove. Next Pang-apat 100 na ito. Pang-apat, bali 250. Ang cute pala ng mga sticker mo hanggang ngayon. Yan, si Tito Dan. Wow. Second winner natin si Tito Dan. Meron kayong 100 Gcash, Tito Dan. Dan TV Vlog. Ayan. Ayan. Ginamit ni Argenix Baba mo yung na lang, Carabao mate, natin yung, na yung sticker dyan. Gcash number. Grabe yan ah. May Carabao talaga na sticker. Ngayon ko na napansin yan. Next. Galing. Medyas. May medyas. Ayan, Okay, Cupid's sino to? World. Cupid's World, Ayan. wow. Kulit ng mga sticker mo pala, Uncle. Ngayon ko na ito nakita. Kakalagay lang ba nito? Kakalagay lang. Mukhang ngayon lang yan, Prof. Ngayon lang. Oo. Lagay pa kayo. Alam ko, pwede pa marami. Or maximum na yan. Hindi ko alam kina Okay, next tayo. Tess Next. at Bunso. Ayan, Cupid's World. Yan, nanalo ka uli. Pangatlo. Yan, pang-apat na tayo. Ayan na. Nanalo na. Kuya Renz. Ayan na, si Kuya Renz. Renz, yan. Renz Villamiano. Yan, congrats. Congrats sila. Ayan, Kuya pang-apat Renz, dun congrats. sa 100 na Gcash. Kuya Renz. Okay. Ayan, panlima na tayo. Kuya Panlima Renz, tayo. ilapag mo na yung Gcash Gwapo number mo sa dyan. iyo. Ano na? Basta ka na, gwapo mo sa iyo. Piggy Cat! Piggy Cat. Panglima natin si Piggy Cat, si MGO yan. So, congratulations Ayan, kay nanalo si MGO. Bawi-bawi si MGO ngayon. Okay, Ayan. nabawi niya yung part na yan. Panlima.
Next Ayan, natin, Endio. pang-5 na pang-6 na tayo. Armorman Ayan, TV. pang-anim tayo ngayon, bro. Yes, Madam Estrella Byfield. Diyan, pababa na Ay, lang si po ano? yung Gcash Ganda number ni yarn. Tell the World. Ayan para mai-load Congratulations mamaya. sa Hindi Majin po tapos na natin Vlogs. sa raffle. Ayan, paroleta. Pang ilan na to Ayan. si Majin Vlogs, Uncle? Pang-anim. Ayan, ganda yarn, Majin Vlogs. Congrats sa iyo, Major Vlog. Next natin. Ito na, Prof. Sabi ni Majin Vlogs, may PM ako. Sana all PM. Hindi ako makapag- Oba, nanalo na naman. Si yung plantito Grabe, natin, Richard si Kua. Richard Kua. Marami rin, no? Oo nga. Matagal mo ring member to, Uncle. Si Oo. ano? Richard Kua. Matagal na. Yan ang mga matatagal kong members. Sina Nari Kim, si NGO, yung gwapong Hesa yun dyan, yung profile Na hindi mo, pa nananalo. si Lodlot. Maganda Mamaya kayo, yan, gwapo bro. nga sa Mamaya. iyo. Next. Maramihan na yun. Welcome, Kuya Renz, Kuya Miana. Yan, salamat sa pag-support. Ate Welay! Meron kang 100, Ayan, Ate Welay Welay. Olgina. 100 sa'yo. Ayan, Nasiyo na ang congrats. lahat. Pang-walo ka. Ayan. Okay. Pang-siyam na Next tayo, Prof. natin. Pang-siyam. Okay, next. Simple Lot, Ayan, wow. SLL ulit. Grabe. Simple Lot. 5 buwan ko na remember yan. Nakakadalawa ng panalo si Simple Lot. Yan, pang-10 tayo, Prof. Going ano tayo, pang 10th. Content na. Ayan. 10th winner. Wala talaga si Goku kasi yun. Yan, Shaira. Pangatlo natin ni Shaira to. Or Ayan, pangapat, nanalo ulit si Bonso. Pangatlo to ni Bonso. Pangatlo to. 250, saka isang 100 na. Ayan, mga matatagal kong member na to. Okay. Pang-11 na tayo, Prof. Okay, game. 11. Ay, baba. Pangatlo na ata nito ah. Congratulations. So, pero last niya na. Last entry niya na yan. Ayan, Cinemot ni Ma'am JKB Features ang pwede niyang winnings. Kasi ito na yung huli niyang entry, oh. So, congratulations po, JKB Features. Si Uncle nag-loading ata. Sige, antayin natin ng saglit lang po si Uncle Celso kasi nililista niya po yung mga winnings. Baka mawala tayo sa, sa track. Yung tamang pag-track, baka mawala po tayo. At ayaw po natin na mawala sa maling tao. So, antayin lang po natin ng saglit.
si Uncle Celso. But anyway, congrats. JKB Features 11th winner ng ating 100 Gcash Wave. Ayan, may naglalaro ng Axie, naririnig ko. Nagbabalasa ng card. Okay. Armorman TV. May narinig ako nagbabalasa ng card sa Axie na huling-huli. Okay. I think proceed na natin, no? Kasi gagabihin tayo. Huwag ka maingay dyan. Ito naman. Ikaw pala yung naglalaro. Nag-multitasking tayo dito. Talo yarn. Okay, next. Happy JKB! Congratulations! Alam na ito. No? Well, I don't play with sounds, pero dun lang naman yung ganun tunog. Okay, Rentin. Oy, tama na muna yung ano na yan. Panalo ka. Kailangan mo mag-present. Charot. Yay! Po ate Meijin Vlogs. Yan. Okay, Rentin. Pang ano na to? Pang 12 na ata yan. Oy, pang Sana third. Pang third. Kasi nawala si Angel. Anong pang third? I mean, pang third kaming nanalo. Okay. Alam ko 12 na yan, no? 12 Oo, pang winner. 12. Pang 12 na si Rentin. Okay. Pang 11 si JKV. Okay, next. 13th winner. Ay, aba. Aba. Okay, Kaira? Uncle, yung 11th winner natin, Uncle, kung wala kayong tracking dyan, Meron, si meron. JKB JKB saka si Features, Rentin. 12 Rentin, 13 Yes, is si yes. Shaira. 13 Shaira. Yes, yes. Nakalista na dito, Prof. Lodi ko yung Meijin Obias, kung sino man yun, lodi ko yun. May nakita ko sa chat eh. Mangbili ng honey at moon. Honey tsaka mooncake yan. Yung kanyang bilhin. Remove. Next. Parang binigla ako lang. Pag Oy, Ren, nabigla ako, official. Prof, pag binasa ko, pambili ng honeymoon. Pangbili ng honeymoon. Mahal yung honeymoon. Kaya ko bilhin mga Sailor Moon yung laro, yung Sailor Moon, yung paper doll yan. Paper doll na Sailor Moon yan. Kaya ko ng budget ko yan. Paper doll. Sailor Moon. Ang labi, 4. Na all susungkitin pati buwan. Oo nga, bibilin yung moon. Simple lot. Ano na, gwapo nga sa'yo. Kailan ka ba mananalo? Hindi ka charity ngayon. Gwapo nga sa'yo. Kailan mo manalo? Simple lot ang ating... I forgot what number. May na talaga ako sa numbers. Grabe. Yes, simple lot. Ang lakas Another ng simple lot na yan. Nakakatatlong panalo na. Meron pa siyang entry, oh. Meron pang remove all instances. Grabe. Marami pa siyang entry dyan. Wapo nga sa iyo, ano na. Kailan ka lalabas? Malapit na akong makuha tayo. Ate Cory Estrada. Cory Estrada, panlabing-5. Cory Estrada, pang 15, no? 15, okay. Next pa natin, 15, tuloy-tuloy 5 lang na lang, tayo. Prof. Tuloy-tuloy tayo. Tandaan. Tuloy-tuloy lang na tayo hanggang mahanap natin yung tamang tao. Okay yun, okay yung tamang tao. Wapo, naku, MGO na naman. Ay, hindi. Ate Nari Kim. Nari Kim. Yan, panglabing-6, Nari Kim. Ayan, Okay, 16 si Ate Nari Kim. Ngayon, going na tayo. Panlabing-6 na tayo, Ma'am Kat. Going 17, Ayan, parang edad ko panlabing-7 lang. na ngayon.
Okay, 17. Parang edad ko lang. Let's go. Gwapo nga sa iyo, ano na. Ayan. Nako, ito. Grabe to. Jessie Grabe tong Jewel, winner natin. ayan. Jessie Jewel na matalik na kaibigan ni... Sino ba kaibigan niya, Uncle? Yung best friend nito. Richard Kua. Richard Kua. Silang dalawa. Mukhang humahakot tong dalawang to. Jessie Jewel Oo and nga. Richard Kua. Humahakot. Humahakot kayo, ha. Kung hindi nakikinig si na Richard Kua and Jessie Jewel, paki-record do. Tapos paki-send sa kanila na humahakot sila, ha? Silang dalawa. Anong meron? Dalawa talaga. Mukhang Saan nyo gagamitin yung pera, ha? ayan. Pambili ng ano, Saan pambili daw ata ng gagamitin? pambili daw ng honey tsaka muna, Uncle. Parang chat yun ni Ren official kanina, Ani at Muna. Pag nabibigla ako, hindi natatanggal yung at nagiging honeymoon. Kaya pag labing walo. Number 18. Tito Celso, hindi pa yata nag-dinner. Oh, si Panda! Panda! Hello, Panda. Congratulations kay Panda. Na bago Wow, nating member, Panda. No? Si Panda. Oh, si Panda. Nandyan. Panda. Tutuloy ko na to, Ting. Tuloy-tuloy na ito. Yan, malapit na. Konting-konti na lang. Okay, sige. Wala na, Congratulations puputol na naman sa ako. ating... Ayan, Ayan, labing JKB walo. Features. Congratulations po. Nanalo kayo ng 4 na beses ata. Basta nakuha nyo po lahat ng lahat ng entry nyo po gamit na gamit. Yes, Congratulations. yes. Congrats, madam. Ilapag niyo yung Gcash niyo dyan. Ayan, nandiyan si Jaira. Ayan, kinukuha yung mga number. Ayan, panlabing siyam na tayo ngayon, bro. Okay, 19. Okay, let's go. Yes. Yan si Panda. Ayan na. Ay, si ano? Madam. Ayan, Trelia Byfield. Byfield. Ayan. Ayan, nakakadalawang panalo na. Ibibigay natin to kay Tell the World TV. Ayan. Okay. May Gcash ka na po sa akin, Panda. Aba, textmate pala sila ni Panda, ni Shaira D. Tsaka yung Panda, nag-textmate. Ayan. Oo, tama. Ayan. Ka-textmate pa pala yung Panda na yan. Ayan. Remove. Pan 20 na tayo, bro. Pang Last 20, last sa 100. 100. Wapo nga sa iyo, ano lang. Juliet Aguilar. Ayan. Wow, Tito June. Ayan. Ay, hindi po na forfeit yun kasi panalo kahit busy. Yung sa members po ni Uncle sila. So, Jessie Jewel, ayan, na-shoutout ka kanina, Jessie Jewel. Hindi ko alam kung anong meron, pero every time na nababanggit ka, merong certain someone na nababanggit din. Ngayon, hindi ko na sabihin, okay? Ikaw na bahala backwatch, ikaw na bahala mag-replay. Pero pag nababanggit ka, merong certain person na nababanggit din. So, walaan mo na lang kung sino yan. Okay? Tuloy Ayan. na po natin. 200 tayo. Limang 200 na, prof. Yan, limang 200 na. Tapos, 200. tapos last, dalawang 500. Ayan. Limang 200 muna tayo. Okay, Yes, so 200. 5 times Gwapo. 200. Ito po yung mangyayari kasi meron akong 5 entry ata kay Uncle. So, makukuha ko yung dalawang 500. Tapos tatlong 200. So overall may 1.6 ako kay Uncle. So tignan natin. 1.6. Tumubo pa. Tumubo pa talaga. Kinumpute na yung winning. Kinumpute na yung winning. 1.6 na lang. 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 1.
Okay, game. Alam Marami na, pa ang di. pangalan dito. Shuffle muna tayo. Ayan, shuffle muna. Dami pa rin. shuffle. Ang hirap manalo. Next. Next. 200. Guwapo nga si ano na. Wala pa rin. Wow, si Rose Official. First winner ng ating 200 Gcash Official. jar. Ayan, bagong member ko. Nanalo ngayon. Grabe. Yung mga bagong Ayan. member Si Guwapo nga si ano Ayan, nangyari may, sa'yo? Ang dami mong entry. Mukhang Hindi ka na- mukhang matutuluyan na yan, bro, pa. Wait lang. Mukhang Tagalan nananahimik natin. na si Gwapong Heseo. Mga 30 seconds nga. Feeling ko, ano Ayan. nangyayari dito ang hindi Hindi normal to eh. Ayan, Hindi normal Rose yung Official, nangyayari. congrats sa'yo. Nanalo ka ng 200 Gcash. Ayan, bro, natitira. 6 na pabunot na lang ito, paroleta. Ito pala yun, old lang sign. Pandalawa tayo doon sa 200. Yun ba yun? Hindi. Ayun nga yun. Sige na lang, old lang. Yan natin yung magkapaswerte sa akin. Para ma-CPR tayo, i-play natin yan. Pinili. Gusto CPR. CPR talaga. Yun na, gwapo ka sa'yo! Gwapo ka sa'yo! Gwapo ka sa'yo! Gwapo ka sa'yo! Gwapo nga sa'yo, ano ka na? Ayan! Congratulations kay Gwapong Haseyo. Galing, Congratulations galing talaga naman kay siya. Gwapong Gwapong Haseyo. Dinasalan yung roleta. Dinasalan muna. Gwapong Haseyo. Congrats! Third na ba, Uncle? Next? Pantatlo na. Welcome po, Madam JKB Features. Yan, salamat po sa pag-support sa akin. winner. Good evening po sa iyo, Madam JKB Features. Okay, magandang music dito. Ayan, pantatlo na tayo, bro. Pantatlo I-try ko tong 200. Christmas Energy. Let me play the Christmas Energy. Ayan pala. Gwapo nga sa'yo ulit. Joke. Malayo ako, sayang. Malayo ako, sayang. Ate Rosette Herrera. Ayan, Rosette Si Ate Herrera. Rosette. Grabe. Oh, yes, Mga pinabigyan bago na kong ako. member, nanalo. Ayan. Okay, Ate Rosette, third. Congrats. Ayan, 200 Gcash. Pangatlo. Ayan, pang-apat na magandang tayo, music bro. Let me play the Christmas Soul. Lahat pinlay na. Ayan. Okay. Sige, third. Ay, Hello fourth po no, at Uncle. Simply Love Lot. Yan, Ninang. Mami. Fourth- Ayan, sabi fourth na ni ba, Madam Uncle? Jessie Jewel. Pang-fourth na, Prof. Ayan. Pang-apat. Guwapong Haseyo. Guwapong... Malayo. Wala ako dyan. Wala, ang layo ko. Wala ako dyan. Prof. Naka. Sino to? Shaira. Ay! Si Kuya Mark? Shaira. Marcus Kayan! Marcus Kayan. Ayan. Sino kaya yun? Dapat uncle yung 500 Kaibigan present to eh. ni... Biglang ganun, gusto mo. Dapat yung 500 Naman, present. naman. Kasi malaki uncle. Biglang babago. Yung biglang binago natin yung rules Biglang binago eh. doon No? sa 500. Ayan. Marcus Kayan. Ayan. Nanalo Ang ilan na yan, ng, Uncle? 200. Yan, panlima na ito ngayon. Last na to, Prof, sa 200. So, Crispy mamaya, Snow. may dalawa pa tayong 500. Try ko tong crispy snow. Tinry na lahat eh.
Ayan, ibaba Okay. mo, Mark Allen Kaskayan, yung Gcash mo. Ayan, ibaba mo. Ayan, yan si Kuya Mark nanalo Allen. ka ng, Congrats at Kuya Mark Allen congrats, Kaskaya. Kuya. Nanalo kayo ng 200 Gcash. Yung 500 Ayan, ibaba mo. natin, Ibaba mo yung itatry kong Gcash i-convince number mo. dapat present. Okay, game. Wow! Si Tita Evangeline Rufiner. Madam Evangeline Rufiner. Ayan. Panglima nating winner congrats. ng 200 Gcash. Si, Tita Evangeline Rufiner. Yan, kasama rin namin yan, si Tita Evangeline Rufiner. Ayan. Okay. So, that's all for, yun na yung uncle, no? Yan na. Okay, so Dalawang ngayon meron 500 tayong na, 500. 2 times 500 na. Ayan, dalawang Okay, 500. so ito yan. Ito, yung may dalawa mananalo na 500. And if happen na yung dalawa na yon, lalaki, babae, at napansin ni Uncle na bagay sila, merong extra. Ang tawag doon couple bonus. Couple bonus. Couple Meron tayong bonus mga talaga. combo-combo. Couple bonus tawag doon. Okay, let's play the ano yan? Dre De La Song. Dre De La Song. Let's try this. Shuffle, shuffle, shuffle. Full screen, 60 seconds to, 1 minute to. So yung first 500 natin, ang rule natin dito kahit wala sila dito. So baka tulog sila ngayon, pagising nila may 500 sila. Aba. Walang katalo-talo Swerte. yun. Walang katalo-talo yun. Couple bonus. All couple bonus. Tapos na yung song, di pa rin tapos yung ruleta. Ngayon, sino yung candidate? Gwapong Haseo, hindi ko makita. Ang layo pa ni Gwapong Haseo, malabo to. Ayan. Parang si Argenix ata. Dalawang Or si Meme Jelly. Engineer, wait. Baka si Argenix ata manalo. Aba, swerte naman. Siya nga. Argenix. Aba. Argenix. Yan, Argenix, congratulations. Meron kang Congrats 500 sa'yo. Ayan, magaling, China Argenix. oil. Argenix, balato 500 naman. peso. Ayan. Sige na, Argenix, Balato balato. na dyan, Argenix. Yan, nanalo ka ng 500. So, meron na tayong nakuha isang babae. Ngayon, pag meron tayong kasunod dyan, yung kasunod ni Argenix, pag may nakuha tayong na lalaki dyan, tapos parang bagay sila, magkakaroon tayo ng couple bonus. Couple bonus. Couple Ayan. bonus yan, couple bonus. Couple bonus talaga. Meron tayong couple bonus na tinatawag. Ngayon, shuffle ulit natin. Let's see kung mabigay ni Uncle yung kanyang tinatawag na couple bonus. Shuffle natin at iikot na natin to. Gwapo nga sa'yo, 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 gwapo nga sa'yo. Ang kulit eh. Gwapo nga sa'yo, ano na? Ay, lalagpas. Lalagpas. Parang city office ata.
Or si Madam Estrella? Madam Estrella? Madam Estrella, wow. Alright. Congratulations kay... So, hindi po natin magagawa yung sinasabi kong couple bonus dahil ang second winner natin ay si Madam Estrella Byfield. Congratulations po. Yan, congrats sa'yo, Madam Estrella Byfield. Nanalo po kayo ng 500 Kasi pesos. if happen na si Argenix tapos si Richard Kua, pwede nating i-apply yung tinatawag nating couple bonus. Tapos, lokohin natin silang dalawa. Okay. Niloko. Lokohin talaga. Niloko. Biruin lang. Biruin lang. Hindi tayo manloloko. Biruin lang pala. Yeah, congrats, si Koy. Sabi ni Ate Simply Lotlot. Yan si Madam Estrella Byfield. Yan Okay. ang Jenny. Yan sila po ang nanalo ng tig-isang 500 gikat. Ayan. So, ano nang gagawin natin? Let's get active participants or may question kayo about sa channel nyo, Active Uncle? na lang siguro, Prof. Mayroon pa tayong natitirang 800 pesos para doon sa active na... Ito po, ang gawin nating policy sa active, yung mga kanina pa nandito, sana. Yep. Yan. Yung mga nakatutok sa LS na. Sa LS Yung ayan. active natin, guys, yung mga alam nating Yung nandito nandito lang. kanina pa. Kanina Oo. pa. Ayan. Yan Kasi naman yung nanalo. mga kakapasok lang, hindi naman fair kasi yung iba nandiyan na, kanina pa nanonood dito. Kahit sure win, kahit wala dito, nandiyan pa rin. So yun yung kunin natin na participants. Type, Yung mga bagong pasok, hindi na po natin i-count yun. Yung mga kasama natin mula kanina. Ayan, magpa-type na lang tayo, Prof. Yan, Sige, 37 yan ngayon. Ayan, type 1, tapos kunin natin yung mga nandyan ngayon. Type 1 sa lahat ng nakatutok sa LS ko kanina Game. hanggang ngayon. Ayan, type Let's 1 go, lang let's po, go. isang beses lang po. Isang beses lang, beses oh. lang po. Wait Isang lang, maraming beses lang po stick. para- Yan, isang Okay. beses lang po. Yan, ililista kayo. Tapos bago natin iroleta, yan, i-check niyo yung pangalan. Yan, nandiyan si Prof. Para kung sakali man ay maihabol po kayo. Isang beses lang po, isang beses lang. Type 1. Make it a better place for you and for me and the entire human race. There are... Well, pwede ka naman sila i-type na 2 beses kasi buburay ko naman yung mga duplicates. Still enough for the living. Yung mga ano lang po ay yung mga kasama pa natin mula kanina dito. Kagaya ni Panda, kaya na natin kasama yan. Ate Myra Burdensen, Myra B, Ate Malin, Ate Zenny, Ate Raida, Tito Dan, Ma'am Kat, Ate Rosette. Pag nadoble ko po yung lagay nyo, mabubura ko rin yan kasi yung mga duplicates inaalis ko. Jelaine is here. Ate Emang. Ganda Emang. SLL. Yan si... Sino ba to? Admin Rose. Admin Rose. Wait lang ha. Admin Rose, Maygene, Aldes. Pro Nilo Gaming, sama ko na dito. Kahit iba yung sinasabi niya. The Shakas. The Shakas, maganda siguro yung may-ari niyan, yung The Shakas. RJ Nix. Na mag-12-12 mamaya. Kuya Anthony. Anthony L. Bell. Maan Season. Tsaka si Camille. Awit. Si Awit naging member. Si Kuya Alan. Ate Rosette, okay na yan. Ate Nem. Ate Aiza. Ate Violet. Amazing. Lock na lang. Lock. Madam Estrella. Si Ate Eileen. MGO. Jelay, nalagay ko na yan. Rentin. AJ Kusinit.
AJKS. Ay, KC pala. Kuya Renz, Teofis. Sino pa? May paruleta tayo, Madam Camille TV. Yan, may 800 tayong paruleta dyan. Okay. Chris Sindol, nakasama ka na. Sort natin. Ito po yung mga nanlista ko in alphabetical order. Admin Rose, Aiza, JK, AJ Cusinet Channel, Anthony L, Argenix, Awit, Bell, Camille, Cory, Chris, Dan, Aldes, Elaine, Emang, Estrella, Jelaine, Hansel, Jenny, June, Katie, Loklok, Malin, Marilu, Meijin, MGO, Maan, Mamkat, Myra B, Nem, Panda, Pronilo Gaming, Rentin, Renz, ayun Rosette na dalawa ko, isang Rosette lang. Raida, Saudi, SLL, Tell the Word, Teofis, The Sheikas, Violet, Welay, Zenny. Ate, Tell the Word, okay na po kayo. Okay na, ito na yan. Yes. Yan. 8 yan, Prof. 800 yan. 800? Ah. Meron bang explanation kung bakit 8 Uncle? Kasi yun ang putal eh. Kasi sponsor yan ni Prof. Paing Ocampo. Oo pala. Ako pala Ayan, tama ba, bro? So, Tama ba? ako ba mag-load nito, Uncle? Hindi. Nandun na yan kay... Hingin mo na lang sa akin. Kyra. Yeah. Okay, sige. Sisingilin na Okay. lang kita, Prof. Sa sponsor Okay. mo na yan. Let's use the Jolly Old Saint Nicholas, kung ano man yun. Mga 30 seconds na lang, masyadong matagal. Okay, first. 8 po mananalo, 8. Wait lang. Wala po mananalo dyan. Ay, gusto ko pala doon. Medyo bet ko. Friend official ko mananalo. Parang wedding song. Kakasal na yarn. Yan. Ate Zenny, first winner. Check ko lang si si Ren Official. Yan, Ate Zenny, congrats. Wala pa ba si Ren Official dito? Rentin. Okay. Ren Official. Sorry. Ayan, Zenny. Shuffle siya. Ate Zenny, congrats. Hindi naman kailangan ng attendance. Ayan, nanalo. Ito na lang, yun ang gagamitin ko music. Gusto ko Hindi yun. na, nandiyan na yan. Kung okay lang, gagamitin ko yung music na yun continuously kasi Joang-jowa na. So, gawin natin yan. Argenix na naman ba? Hindi. Argenix na naman. Ba, siniswerte to ah. Siniswerte ka Argenix. ata, Argenix. May jowa ka na ba? Argenix. Ba't parang siniswerte ka ngayon? Ako malas eh. Okay. Ayan, congrats sa'yo, Congratulations kay Argenix. Nanalo ka ng 100. Gikas. Oo. Ayan, pangatlo. Okay, pangatlo tayo. Angkal, kasi para sa akin, bitin yung 8 100. So, pwede natin gawin 5 100 tapos yung isa 300 makuha. Pwede ba yun? Ikaw. Sige, okay Pwede lang din. rin. Pwede rin naman, Kaya lang, maganda Pwede rin rin naman. kasi yung 8, medyo mas marami kaysa doon sa isa lang sabagay. talaga doon. So, Wala lang, ginawa natin. para lang medyo exciting yung magiging last. Ganun. Pwede rin, para medyo pa-excitement. May ganun, may pa-excitement. Excitement. Okay, next.
May nanalo tayong kaibigan na Aba, jowang-jowa aba, na aba. ata to. Aba? Pagkakaalam ko, jowang-jowa na to. Oo nga, kay Jane. Ginudge. Paeng na mahilig sa excitement. Congratulations Jowang-jowa kay talaga. May Jean. Pangatlo Ayan, siya. na pangatlo, pangatlo. nanalo si Megan Black. Okay. Ayan, pangatlo, pang-apat tayo. Apat na. Sige, sige. Ayan, ginamit ni Argenix yung dalawang Carabao. Next. Grabe. Mukhang kasama yan doon sa aking munting bubog. Carabao. Ate Raida! Yan si Ate Raida. Congratulations kay Ate Raida. Pang-apat po natin Raida yan out channel. of 8. Ayan. Nalo po kayo, Reddit channel. Ayan, ilapag nyo na yung Gcash niya. Nandiyan na ba? Nanalo na rin kanina. Ate Ito si Madam Raida! Reddit. Ayan, kay Ate Raida tayo. Okay, pang-apat na po yan. Ang sabi ni Apat, Simple yun. Lotso, puro Panlima na 100 na tayo. lang ito ibigay natin. Huwag natin gawing exciting. yes. Gawin na lang nating consistent. Consistency over excitement. Ate Marilu! Congratulations kay Ate Marilu Latigay. Ang dami rin panalo ni Ate Marilu no? Tahimik lang yan pero ang dami niyang panalo. Marvel. Ayan. Ayan, panglima natin yan si Ate Marilu. Oo nga. Kanina pa to. Tapos, Panlima, si Marilo. Ayan. okay, so we're Marilo down to the Latigay. final 3. Present pa siya. Ito gagawin natin Ayan. Kukuha tayo ng 6th winner tapos yung 7 and 8, if happy na lalaki at babae yun, meron magkakaroon ng parang couple bonus. Wala Open talaga bonus umanap na talaga. couple, kanina pa ako naghahanap. Tignan natin. Pang-anim muna tayo, pang-anim muna. Pang-anim, pang-anim. Ay, ba't wala pala ako dyan? Ano ba yan? Hindi ko sinabi sa sarili ko. Wait lang, di ko lang kasama. Ate Aldes. Eldes Amposta. Hindi pala ako kasama. Kanina Okay pa na, ako Prof. ikot-ikot Sponsor ka dito. naman dyan. Hindi, Uncle. Kailangan ko kasi yung combo, yung couple bonus. Couple bonus. Gano'n ba? Kailangan ko yung couple bonus. Badly needed. Ayan. Sige na nga, Badly hindi na ako needed sa... talaga. Kailangan ko talaga yung couple bonus Badly needed ako dun Wait lang. Shuffle natin yung ating last 2 winners. Last 2 winners ng ating... Wait lang, sama ko na yung pangalan ko Kasi kailangan ko ng couple bonus. Malaki daw yung binibigay ni Uncle pag naging couple yung nakuha. Sama natin. Okay, game. Ate Jenny! Yan si Ate Jenny.
Jenny P. Congratulations kay Alcano. Ate Ayan, nanalo Jenny. ka. Tapos pag may lumabas na lalaki, for example, si Richard Congrats sa'yo. Cua, magkakaroon kayo ng couple bonus kay Uncle Celso. Mga couple bonus. Kasi pag couple Couple bonus, bonus. times 2. Nagka-times 2 yung price. Pag maganda, pag good couple, nagiging times 2. Pag hindi masyado, plus 20 lang, ganun, plus 20 lang. Okay. Kunwari, nakuha Ayan. si Last. Jesse Jewell. Tapos, after nun, nakuha si Richard Cua. So, medyo mataas yung combo Yeah. bonus nun. Kasi, ang tawag doon, perfection. So, tag 200 agad yun. Tama ba, Uncle? Yung couple bonus natin. Matik ah. Next. Last pala, Ayan. last. At Jenny P. Alcano. Yan, congratulations kay Madam Estrella Ayan, Byfield. Australia Byfield. Ayan, nanalo ka Grabe. uli, madam. Ayan, So wala na buenas naman na tayong buenas. couple bonus, hindi talaga makakuha ng magandang couple Wala, dito. wala. Ang hirap. Ayan. Ang hirap makakuha ng couple. Nice. Alright. So wala Ayan. na po 'yan. Ayan, Wala na, okay wala na. na. Uncle, Okay ano na. na bang gagawin ni Uncle? Mukhang nakakapitong oras na tayo at 20 minutes. Ayan, mukhang talagang inabot na tayo ng 7 oras ngayon. Grabe. Ginabi Ayan, na tayo, marami. Uncle. Ginabi na. Oo, anong oras na? Alam mo mga prof, pauwi pa rin kami sa Cavite mamaya kasi bukas dapat ang schedule namin kaya lang may caravan dito sa area ng Ross Boulevard bukas. So, napilitan tayo na umuwi mamaya para hindi tayo ma-traffic bukas. So, mamaya, after nitong Grand LS ko, uwi pa kami sa Cavite. Ayan. Tito Dan, hello. Argenix, Carabao. Ayan. Hansel, thank you so much po, Yahoo. Hey. So, I think marami naman tayong winners para sa LS na to. Talagang dinistribute talaga namin. Pinarami namin yung 50 para maraming panalo. Para at least kahit Ayan. paano, uy, nanalo ko ng isa. Nanalo ko ng isa. Kagaya ni Gwapo nga sa'yo, buti na lang. Ayan. Wait lang. Basa lang tayo ha. Basa lang tayo. Thank you so much po from Ate Hansel. Meijin Vlogs, congratulations sa lahat ng winners. At sa mga hindi na nanalo, meron pa tayo next year. Next year. Next year. Tama yun. Chris Prof. Sindol, pa Jollibee na paeng. Kuya or Ate Chris, isang beses lang po ata ako nanalo. Okay, Tito Dan, Kuya Renz, Argenix, Tito, may dalawa na 500 pa po. Tsaka isa na 1,000 sa entry. Angkin, meron pa raw. Mayroon pa ba? Wait lang, Ay, oo wala nga, po oo muna. nga. Meron pa pala. So wait lang, wala pala Oo muna nga. aalis. Oo nga. Naku, umalis na. Meron pa tayong 1,000 pala tsaka 500. Oo nga, 2,500 pa. Tama ba, MGO? Tama ba yung sinend ko? 2,500 saka Wala po isang munang 1,000 aalis pa? ha. Para doon Kasi sa meron pa pabungot palang natin. 1,000. Ayan, meron Kailangan pa ko palang yan. natitira. May pag-asa pa pala ako. Basa lang po tayo. Thank you po from Ate Welay. Thank you so much from Ate Zenny. Meijin Vlogs, thank you. Okay, hindi ko mabasa sa StreamYard. Thank you po from Ate Violet. Wag po naman tayong alis dahil meron pa palang 500 tsaka 1,000 na hindi pa na-distribute. Okay? Tama ba, Kasi MGO? pag May natitira pa? Okay, i-clarify lang po natin. Sayang yan, ibigay na natin yan. SLL lang sa kalam from Ate Cory Estrada. Medyas lang malakas from Ate Hansel. Yes.
Sabi ni Camille's TV, thank you so what? Thank you so what? Or thank you so much ba? Nabitin si Camille's TV, nakat. I think, lumabas kasi si MGO, medyo nahiya siya. Ayan, thank you po from Majin Vlogs. Si iba puro, hindi ko mabasa sa StreamYard kasi yan. Ate Malin, congrats ulit Kuya CNS Vlogs PH sa chill at successful na Grand LS. Thanks much for sharing your blessings. Ayan. Ang daming sinabi ni Ate Malin, si Uncle Cesar parang nagta-type lang sa gilid, okay. Hindi yata naririnig ni Uncle. Pero at least nabanggit na dito yung message. Ate Aiza, salamat po. Again, yung mga may entry po sa atin, pwede pa po kayo manalo. Hindi po namin ililipat sa sa members dahil yung budget na yon para talaga sa ayan, nahulog si Uncle Celso. Ayan na, nabitin tayo, wait. Meron pa po tayong winnings dyan. Hindi pa po pala na-distribute. So, i-distribute na muna natin. Congratulations to all from Mama's 5 Kiddos. Maraming salamat Mama's 5 Kiddos for being with us from start till now. Ako po, Bokya pa. Ate Arya, ito na yung pag-asa mo. Meron pa tayo, not for members though. Hindi, Ate Arya, nanalo ka. Nanalo ka, Ate Arya. Nakailang panalo ka ata. Pero, nakalista na po yun. So, yung mga members na nandito, yung iba sa inyo nanalo, although kakarating nyo lang, tanong nyo na lang po kung meron kayo napanalunan kasi, sure win yun kahit wala dito. Okay. So, mga emoji, yan. Emoji. Nakuha na po ba ang number ko po? Ayan, paki-confirm na lang po sa ating Wag mo na nga, bye everyone from Camille's TV. Camille's TV, baka manalo ka. May 1,000 pa tayo dito. Pamusko ko, reserve mo na. Thank you po. Ayan. Maraming salat po, Kuya Celso. Christmas tree from Jessie Jewel. Si Mama yung 1,000 Chris. Sorry. pa daw? Sorry, Mama. Si Mama pala yung Chris. Ay, hindi Wow, siya. talagang marami kayong mapapasaya. Akala ng ko mga kasi bata yung host. Ayan, maraming extrang- salamat po. Akala ko yung sobra, ipaparaffle na lang din sa mga sa dulo. Tapos yung dinagdagan sa entry kanina, isang 200 lang. Yun yata yung pagkaintindi ko kanina nung hindi pa kami nag-uumpisa ni Tito Celso. Iwan natin yung verdict kay Uncle CNS Vlogs PH. Pero kung ako yung magde-decide para dun sa 1,000 tsaka 500, ang gawin natin, hingin natin yung GCash ni Gwapong Aseo, tapos doon natin ilagay. Tapos Ay, mag-end na. naku. Ayun, sige, 1,500 pa pala. May 1,500 Kala ko pa doon na tayo. siya idadagdag kasi parang 800 lang yung sa mga Simple diba? Lot. Kay Simple Lot sa December 18, ulit tayo. Yes. We'll do the same. Yan na, nawawala na yung sombrero ko. Yun yung sasabi ko pag suot, ko to. Nawawala. Okay. Santa Medias Carabao. Okay. Tell the word. Tell the word. Yan, meron silang mga, dyan, mga emoji. Just back from Ma'am Kat. Nandito na, Prof. Oh, yan ang papanalunan ni Dan TV. Ayan. Nagbanggit na, nagsalita na si Tito Dan TV. 1,500. Yan daw ang mapapanalunan ni Dan TV Vlog. Tig 100 na lang para 15 ang Binanggit winners. na, oh. Yun nga, So, bali, ang bubunutin natin, 2,500 pa. Sabi saka ni isang- Ate Aiza Litigay, 1,000? 15 na roleta. Po ulit, para 1,500, marami. may 1,500 pa raw po, Tito Celso. Manalo, oo, marami Ibig sabihin, panalo. nakapagbunot na tayo na isang 500. Tig 100 na lang daw para marami ulit manalo from SLL. Oo, ang gawin natin ganito, tig 100 sa GCash ni Gwapong Aseo. Yan. Magandang suggestion yun. Ang nakalagay dito, 2,500. Tama ba? Wala pa po tayong binunot na 2,500. So, dapat 2,500 pa saka isang 1,000. Tama Ay, may ba? 2,000 pa pala tayo. So, May 2,000 pa po tayo. Saan po yan? Sa members? Sa Bunot. sa bakas to, description box, sa bunot. Sa bunot. Paeng na yan. Ito, agree ako kay Maan Season. Hindi ko na Paeng na yan.
Paing na yan. 2,000 pa pula yung budget, hindi lang 1,500, it's 2,000. 2 times 500 and Isang 1,000. 1 times 1,000. Tama ba, Okay. MJ? Hindi pa natin nabubunot. Yan, nandiyan So bunot si na MJ. lang, bunot yan, bunot. Bunot yan, Prof. Sa mga papel-papel pala yun. Okay. Sa papel. Okay, sige. Sige. Kung ganon, let's, so be it. Okay, let's go. Kasi ano na lang naman to, 3 na lang naman yung bubunutin 2 times 500 and 1 times 1,000. Kasi meron silang sinasuggest. Hindi ko Ayan, alam kung it's good to be Yan, changing. kung 20 na Agree. tig 100 na lang, sabi Gawin namin. daw na tig 100. Pero again, ano po Ayan. to ano to, bunot. So meron Bunot tong, ito, bunot. merong timer to kung bunot tayo. Merong timer to kung bunot. Pero feeling ko marami na kasing nag-exit na. Kasi alas 9 na ngayon, going 10 o'clock na tayo. Best we do is just stick to the plan na 3 na lang. Oo. Ito talaga Kasi yung ang hirap- plano natin. Mahihirapan tayong kumuha ng present eh. Feeling ko kung 20 pa. So, Matagal I pa to. think so. Ito talaga yung plano natin. Magbibigay tayo ng 2,500 pa saka isang 1,000. So let's stick. So swerte yung mga nandito pa kasi ano po yan kasi yun po yung napagdesisyonan. And ang policy natin pag bunot, dapat present. Tama. Okay, so medyo nag-forfeit na yung mga nauna. Medyo nagkamali. Yun pala, meron palang plano na save the best for last. May mga parang ganun pang pakulo. Hindi ko nakalimutan nila at ako, hindi ko talaga alam kung ano nangyayari. Yep. But anyway, meron pa tayong 3 winners. Last- Ibubunutin na natin. Hindi Ayan, ko na-note yung 2 times 500. Meron yan. Team. Anyway, simulan na natin. 500. Mhm. Nood na ako. Kasi yung una natin, 40 na 50. Pag si Gwapo kasi, alam ko na lang. 20 na 100, 5 Bawing-bawi ako. 200. So, wala pa tayo nabubunot ng 2,500. Wala Saka pa po. Wala pang Wala po binunot na munang tag aalis. 500. I highly suggest na wala po munang aalis dahil ang ating entry draw is present-based. Yan. At Kailangan mag-present we're only dito. looking for 3 winners na lang. 3 winners tatlo na lang naman na hinahanap natin. So mabilis na to, mabilis na to. Kung 20, medyo matagal pa eh. Mabilis. Mabilis lang to. Mabilis na lang to. So Ayan, sa mga mabilis kaibigan na natin talaga nandyan pa to. rin po, kunting kapit na lang. We're almost Magbubunot there. na tayo. Habang Okay. magbubunot May sombrero tayo. na ayan si Angel. Ayan, sombrero. Ayan. Ito, 2,500 na ito. Labas Ayan. natin ang tambiolo. Ayan, tambiolo ni si Ines. Yan. Yan, bunutin na natin to. Ayan ha. Alugin na natin. Ayan. Tanggalin na natin tong takip na ito. Ayan, 2,500. Present kayo pag natawag. Yan, nandyan si Ma'am Kat. Nandyan si MGO. Orasan kayo. Ayan ha. Ayan. Gwapo nga 500 si to you, ha. Chris. Ayan. Gwapo nga si you. Ayan. Sino kaya maswerte? Hasiyo. Ayan, nandito. May isa na. Hasiyo. Gwapong hasiyo. Gwapong hasiyo. Ayan. Emang and Balong Adventure. Ay, wow! Ayan. Ate Emang! Ate Emang! Ate Emang! Nalo ka. Yan, say present. Say present lang po. Ayun kapag wala dito, yun lang. Ayan, nag-present na. Andyan, Uncle. Congratulations, Ate Emang! Ate Emang, Aba! congrats! Congrats, Ate Ayan. Emang! Ayan, Yan, 500. Congratulations! 500 pesos yan. Congratulations! Walang forever, walang forever, wala. Tapos, isa pa uli. Congratulations, Ayan. walang forever. Congratulations. Ayan, salamat walang po. Ayan. Yan. Okay, gwapong Galing naman, Ate Emang. Gwapong Ayan, isa pa. haseyo. 500. Gwapong Ayan, ito na. haseyo. 500. Ito, may isa na ako dito. Gwapong haseyo, gwapong haseyo, gwapong haseyo, gwapong haseyo.
Gwapo nga sa'yo. Hindi. Amazing Ay, wow! Loklok. Amazing Ayan. Loklok! Amazing Loklok, wow! Amazing Loklok! Yan, marami rin talagang entry sina Ninang, kaya talagang Amazing Loklok. mataas talaga yung chance na mabunot sila. Amazing Loklok! Yan, let's wait for Amazing Loklok. Antayin lang po natin si Amazing Loklok. Ayan, tama po tita, sabi ni Marinong Gala Official. Ayan. Tama daw. Last 1,000. Wala ata si Amazing Loklok. Nako. Kumakapit. Kapit kayo, kapit. Wait lang. We are waiting Kapit sa 500. for Amazing Loklok. Merry Christmas, Ate Emang. Ayan, nandyan na. Nandyan na, Prof? Ayan, yan. Ayan, nandyan. Ayan. Ayan. Okay. Congratulations. Ayan, last na to, 1,000 na. Ito na. Ito na yung hinihintay. 1,000. Yes, ang Hinihintay. pang-finale. Ito yung Gwapong pang-finale natin sa mga nagbakas doon sa description box. Ayan, sa mga bagong member, nandito kasama. Ayan. Gwapong haseyo. Gwapong Ito na yung 1,000, bubunutin na ni si Ines. Yan, umiikot. Congratulations. Gwapong haseyo. Ayan, sino kaya itong basura? Ayan na. Ayan, ah. Gwapong haseyo. Ito na, sino kaya ito? Gwapong haseyo, Yarn. Ayan. Hindi. Mukhang hindi ako. Nako, mukhang hindi ko kilala ito. Hindi Ayan, kilala. magbasa nito. Hindi ko kilala ito. Yan. Miss, ano to? Miss Linji. Linji. Linjin. Ayan, Miss Linjin. Mukhang wala ito. Ngayon ko lang siya nakita. Oo. Oy, may pag-asa pa. Wala. Mukhang may pag-asa Pag-asa pa. pa, wala ata si Miss May Linji. pag-asa pa. Mukhang wala ito si Bilangan Miss po natin si Miss Linji. Yung bilangan nyo na Congratulations. si Gwapong Linji. haseyo. Gwapong haseyo. Miss Linji, kung nasan ka man, Yes. diyan ka lang. Char. Yes. Mami Chris. Bilangan nyo na, bilangan nyo na. 1,000 po sa akin. 1,000 ito. 1,000. Nagbilang na si Aiza Latigay. Bilangan na. Oh. Ayan, binilaga na. Matik Seven. eh, matik. Ayan na, batik na. Wala na ata ito. Kapit Ayan. pa Ingso. Yes. Miss Linji, diyan ka lang Oh. kung nasan ka man. Ayan, steady ka Mami na lang dyan. Chris. Yes, Huwag may ka 1K po ako mag-present. mamaya. Antayin po natin. Akin yan. Si Ate Wela, Ayan, yung taon walay, na ko. walay. Ate Ayan, Wela, wala, kapit wala. lang tayo dyan. Ayan, Ay, wala wala. ah. Okay, Ulitin final na natin. yan. Yan, kung OMG, sino man si wala, Miss binabana ni CNS. Linji na yun. Ayan, Sayang. Wala na. Ito na. Ayan. Okay na, ito na. 1,000, pinali. Ito na. Congratulations. Sisit, pansit. Gwapong haseyo. Ito na, nakakuha ng Congratulations sa'yo, gwapong haseyo. Congratulations. Isa nagdadasal na. Gwapong Kinakantahan haseyo. Napakaswerte nitong tao nito. Ayan, shout out Sino Team yan? Alliance. Team Alliance Sino ito. yan? Ayan, ayan. Kayo na magbasa. Mahala! Ay, Sino yan? grabe. Visit! Mahalas Gala Official. Ayan. Congratulations, Marinong Ayan, Gala congratulations, Official. Visit! Ayan, ikaw natalo na 1,000. Ayoko na! Visit yan! Ayan. Ba't ganun? Hindi makatarungan to. Yan, si Marinong Ayan. Gala Official ang nag-uwi ng congrats kay corona. Marinong Gala Official. Ayan. Bad trip! Ayan. Ano ba yan? Congratulations po. Ayan. Bad Ayan. trip, asar. Type sana all. Bilis. Mag-type. Ay, kainis. Sino ba nanonood? Ba't ganun? Type sana all. MDO 1,000. Sino Kainis. pa na? Kainis naman si Gwapo kasi yun, ha? Congratulations. Ayan. Sino pa yung dalawa na?
Kasi gwapo nga si yun, hindi na nanalo. Ayan, congrats Ayan, sa mga bonggang-bongga, nanalo mga kay prizes. NBO. Maraming salamat po. Ayan, tapos na ang ating pabunot at ayan, magpapaalam na tayo. Okay, oo. Ayan, Di pa po congrats kumakain kay ng hapunan si NBO. CNS Vlogs. Grabe! Kaya pala mananalo. Ayan, shoutout sa 44. Ang pangit ng gabi ko? Oo, aminin ko na, medyo pangit yung gabi ko ngayon. Bakit Huwag kang bakit? ganon. Pangit ang gabi ko. Si NBO nanalo. Ayan, congratulations mo si Akala ko gwapo nga si yun, ha? Swerte Ano, gwapo nga si yun, ha? Grabe. Ayan. Ayan, magpapaalam Gwapo na nga ako. si yun. Ayan, yan na, papaalam na tayo. Kain na. Kain na. Yan, maraming salamat po sa lahat ng tumutok sa ating Natalo tayo, tita. Talo tayo. Grand LS. Natalo kami Ayan. ni Mami Chris. Aksi time. Aksi na. Move on. Ayan, Talo? maraming salamat po sa inyo. Ayan, maraming salamat sa aking co-host. Yan, aking Bad pamangkin, si Producer Paing Ocampo na hindi nanalo ng 1,000 Akin bad dapat trip yun. daw. At Bad ito trip. lang, Christian Kelly. Ayan, maraming salamat You're sa iyo, welcome Madam po. Christian Kelly. Ayan, it's your turn para magpaalam na rin kayo. Ayan. Yes. Isa na naman tong Congratulations lahat. epic na LS. Si Uncle talaga nag-enjoy pag Grand LS eh. Oo nga. Siguro by next year. Next po is Prof. December 18. Ayan. Siguro yung kay CNS baka next year ulit. At abangan nyo si Ate Lot dyan sa December 8. Ayan, may Grand LS din yan. Alright. Ayan, Yes, Prof. Grand LS sa December 18 ni Engineer sa Singapore at Simply Lotlot. Ayan. At magpapasalamat muna ako sa mga guest singer ko. Yan, si Malena Emanel, si Prof. Paing Ocampo, at siyempre, Ganda Yorn, Median Vlog. Ganda Maraming ngayon. salamat. At sa aking sponsor, yan, si Paing Ocampo, tumangkin, yan, nag-sponsor din yan, Madam AJ Casinet Channel at si Madam Estrella Whitefield. Ayan, maraming salamat. At salamat din sa aking mga kakulab LS, si Ate Simply Lotlot, si Gamo Production. Yan. Shoutout sa iyo, Mami G. Salamat. At kay Engineer sa Singapore. Ayan. Salamat din sa aking moderator. Ayan, si Ma'am Kat, si Marinong Gala Official, at si Bunso, si Ira D. The Shikat. Ayan. Maraming salamat. At maraming salamat din sa mga nagpa-member sa akin ngayon. Ayan, umabot si CNS. Yes, umabot si Uncle ng 60, ilan yun? Ilan ba, Bunso? Ang aking member? 60 plus? 62? 62? Yes, Yan, mga the ganun, unbeatable, CNS Vlogs okay. PH. At hindi po kayo nagkakamaling magpa-member kaya CNS dahil po ang kikitain natin dito, yung kikitain, ang magiging Ay, mapupunta kay Gwapong Haseo. inunahan ako ni bro. Inagaw. Ayan, ibibigay natin to, ayan, dun sa aking operation sa Gipilog, dun sa amin. Ayan, abangan nyo next year yung mga kaganapan ng aking Proyekto. proyekto. Yes. Ayan, abangan nyo, ayan. At maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, Madam Estrella. Madam Estrella Whitefield. Ayan. Gagawa rin po kasi ako ng, ina-announce ko na sa lahat, gagawa rin po kasi ako ng advocacy. Like, Ay nako. ano yung, kay Uncle, Operation Sagip Ilog ba yun? Yes. Ako naman, Operation Sagip Girlfriend. Wow. So yung pondo mapupunta sa pang-date para ma-push na. So sa mga willing po mag-support sa aking advocacy, ang Operation Sagip Girlfriend, Pinatawaran ka ni Mama. pwede niyo pong Ayos mo ba? Okay, good. Good idea. Yun. Good idea. Ayan, magpapasalamat na ako. Yan yung mga naka-live pa. Ayan, nakatutok pa sa LS. Yan, si Madam Estrella Whitefield. May nahanap na siya, Nahanap na ba? na. Nahanap na, Prof? Mayroon na ba? Mayroon ng something na kanya, nagpapahiwatig. Nagpapahiwatig talaga. Operation Sagip Girlfriend. So, sa mga willing po mag-support,
Gagawa rin po ako ng video, bababa ko doon yung number ko, tapos, ayun, sa mga, sana mas marami mag-support sa akin kaysa kay Uncle. Inagaw. Inagawan. Ayan, ang ganda po ng aking advocacy. Talaga po ng, may plano po talaga ako yan. I-share ko na po sa inyo. Yung paggawa na po natin. Yung operation na ilog yan, babawala natin na pagtapon ng mga basura sa ilog yan. Gagawin natin yan. At mag-o-organize siya sa Pilipinas ng aking mga magiging katulong para mapatupad itong proyekto nito. Ayan, tama-tama naman. Ayan, may mga punong kawayan tayo na pwede nating ipunla doon sa aking puno. Ayan. Alabangan nyo na yan. Wow. Mga susunod na kaganapan yan by next year. Papapatupad natin yan. At gusto ko pag uwi namin yan, makakaligo uli kami doon sa ilog ng katulad ng dati. Yan si Ren Official na kasama namin noon. Ayan, nakaligo kami at gaganda yung ilog doon sa amin. At magkakaroon uli ng mga isda na makikita mo doon. Hindi lang direktang maibibigay ko sa tao yung aking advocacy, pero ito na may pag tawag nito na gawa ko ito, malamang gaganda ang aming ilog at magkakaroon ng magandang yung mga tao magkakaroon ng kaunting hanap buhay. Ayan, pwede na silang mangisda uli. Ayan. Maraming salamat. At hinihintay That's ko pa yung nice, mga, super nice. ayan, mga magpapa-member pa uli sa akin at magpapa-super chat. Doon mapupunta lahat ng ating tayo sa YouTube. So yun po yung kay Uncle. Sa akin naman, Yarn. ayun na nga, meron ng si Ma'am Kat na binigay na title. Sabi niya, Operation Sagip Love Life. Sagip Love Life. Sagip Love Life talaga. Ayan, maraming nag-support niyan. Ayan. Si Kuya Renz nagbanggit na siya ng kanyang allegiance doon sa aking advocacy. I support you, sir. Yan, maganda daw yan, yung idea ko. Ang daming sinabi ni Uncle, Kuya Renz, bakit ako yung sinuportahan mo? Okay. Ayan. So, ayan. Ayan, mag-end na po ang ating LS. Yan, maraming salamat po sa lahat. Yan, invite ko po kayo by December 18, yan 2 p.m. may Grand LS din ng aking kapatid na si Simply Lotot. Yan, huwag po kayong mawawala at maraming pajikas din ng bubunutin doon. Ayan. 2 p.m. Ayan, Pinas time, December 18. Ayan. Puntahan po natin. Tama ba, Prof? Yes. Tama. Akit ka rin doon, Tama. Uncle. Yes. Oh, siyempre, di tayo mawawala si CNS Vlog CS. Ayan. Magiging co-host din yan si CNS Vlog CS. Nandun tayo. Nakasuporta sa Okay. Grand LS si Ate Kilot. Ayan, congrats sa mga winners. Ayan, Prof, yung outro ko. Yan, unahan mo na ako, Prof, kung magpapaalam ka. Ayan, maraming Ayan. salamat sa lahat, lalo na sa mga sumama sa atin mula simula hanggang ngayon. So, thank you and congratulations sa lahat ng mga nanalo. Salamat po sa mga nag-sponsor, sa mga nag-support, sa mga nag-member, at saka, sa mga hindi nabanggit, ayan, maraming salamat. And special shout out dun sa nanalo ng 1,000 kahit hindi niya deserve. Biglang ganun. Grabe. Galit. Grabe Ayaw ka sa kanya siya. ibigay. Ayun, yung galaw ayan. official. Okay. Grabe. So ayan, Swerte, kita-kits po ulit. Kita-kits ulit next week if you are free sa bahay naman ni Simply Lotlot. So I think nandun pa rin kami ni Uncle. Nagsabi na si Uncle, kasama ako. And then yung ibang tao, let's see. Pero within the week siguro magpapatamasak na kami ng schedule. Ayoko muna i-schedule ngayon. Ano na lang, sa ibang araw natin schedule. Yep. We have the weekdays naman for the thumbs up and everything. So ayun, maraming salamat again and see you all next time. Ayan, maraming po salamat sa inyong lahat, Madam Kristen Telly at Prof. Paing Ocampo. Ayan, mag-enda po ang ating Grand LS ni CNS Vlog CS. Ayan, God bless po sa inyong lahat. Ayan,
Maraming salamat muli. Ayan, stay safe, stay home. God bless. Yo! Mabanood. Ayan, mag-end na po ako. Maraming salamat. God bless. Sabi ka ni Ate Lot, bye-bye. Sinama yun. Tawa si Prof. Ayan.